That song was brought to you by Stress Tubs. When stress goes, beauty shows. Mambayar ka ni utang mo. Antis kan man lastog. Nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 11:18 na. That time check was brought to you by V-Fresh. Sigaw ng Bayan, Kapayapaan. That time check was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. On board is KZ Sandalan. Mga best friends! Narinig nyo nga ang song number 10, I Just Fall in Love Again, ni Sarah Geronimo. Number 9, Ikaw Lang Ang Mamahalin. At number 8, Tula sa Lonely People ni KZ Tandingan. Oo, nagmamadali ako. Kaya bilisan na natin. Ito na ang song sa number 7, 6 at 5 dito sa paborito mong programang Bullseye. Number 7. Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor-made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you never on my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Si te pido un beso, vendámelo. Yo sé que estás pensándolo. Llevo tiempo intentándolo. Mami, esto es dando y dándolo. Sabes que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabes que esa beba está buscando de mi bam bam. Me pruebas de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero ver cuánto amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empezamos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza.
esa, oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo, que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, this is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Pasito a pasito, suave, suavecito, lo vamos pegando poquito a Que le poquito. enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Pasito a pasito, suave, suavecito, lo vamos pegando poquito a Hasta poquito. provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito. Number 6. Your face lights up the sky on the highway. Someday you'll share your world with me. Someday you mesmerize me with diamond eyes. I try to fool myself to think I'll be alright, but I am losing all control. My mind, my heart, my body, and my soul. Never in my life have I been more sure. So come on up to me and close the door. Nobody's made me feel this way before. You're everything I wanted and more. Not to, where to begin? A great dilemma I'm finding myself in. For all I know, you only see me as a friend. I try to tell myself, wake up, fool, this fairy tale's got to end. Never in my life have I been more sure. So come on up to me and close the door. Nobody's made me feel this way before. You're everything I wanted and you're everything I wanted and more. Never in my life have I been more sure. So come on up to me and close the door. Nobody's made me feel this way before. You're everything I wanted and more. Nobody's made me feel this way before. You're everything I wanted and more. Number 5.
isang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man ay sana'y maalala mo. Kailanman saan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking iibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Hindi malilimutan mga araw natin kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man, sana'y maalala mo. Kailanman pangako di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Saan ka ba, sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Bugnoy! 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 Opo, Lolo Kulas. Asan na ba yung lola mo? Yung babes ko? Mag-aalmusal na kami. Nandun po si Lola, nagpi-Facebook pa po. Babes! Babes! Halika na nga dito! Huh?
Grabe ka talaga, Lolo Kulas. Napaka-sweet mo talaga. Hanggang ngayon, babes pa rin ang tawag mo kay Lola kahit 60 years na kayong nagsama? Hey, bagay. Bakit po, Lolo Kulas? Huwag kang maingay. Kaya babes ang tawag ko dyan sa lola mo kasi nakalimutan ko ng pangalan niya. Ayay! Ang classic talaga. Classic! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. BCYF, Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF, Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, Search for Hometown Heroes. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Naghahanap ba kayo ng maagang regalo? Ha? Saan? Worry no more! Dahil hatid sa atin ng Magic Department Store ang Early Holiday Sale. Magic Department Store Early Holiday Sale. Regalong napakaganda, dekalidad at napakamura pa. Dahil sa laking diskwento, mapapa-worry no more ka talaga. Big discounts sa men's and ladies R2Ws, footwear and accessories, glassware and plasticware, kids items and toys at marami pang iba. Kaya't sugod na at mag-early shopping na tayo sa Magic Department Store Early Holiday Sale. Magic Department Store Early Holiday Sale, September 1 to 10, 2017. Available at all Magic Department Stores near you. Petix Photography captures the beauty of life. They specialize in photo and video coverage of weddings, debut, birthdays, family reunions, and other corporate events. Petix Photography offers trusted photographer for your lifetime memories. You can contact them at 0917-569-6830 and look for Mr. Phil Diaz or visit them at www.petixphotography.com. Petix Photography captures the beauty of life. Eto na naman! Mga parol, kumukuti-kutitap na ilaw, Belen, Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto,
magkukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 5 ng umaga, Lunes hanggang Sabado. Dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! On board is KZ Sandalan. Ate, pansinin mo na si Kuya kanina pa yan, oh. Kanina pa yan nakapila, gutom na yan. Bigyan mo na ng ulam. Ay nako, mamaya ikaw kainin yan. Ikaw kagatin yan, alak ka. Uy mga best friend, eto na ang ating songs. Number 7, 6 out of 5. 7, Despacito. Number 6, Subali Song. At number 5, ay Hiling. Hindi ko na patatagalin pa. Gaya ng pagkain mo ngayon. Eto na ang ating songs. Number 3, 2, ayan, mali ako. Number kasi weakness ko yan. Songs number 4, 3 at 2 dito sa paborito mong programang Bullseye Daily Top 10 Countdown. Patigil-tigil. Ito ang programang Bullseye kasamang nag-iisa mong sandalan at KZ Sandalan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Bullseye. Number 4. I just wish I had more time. Yeah, oh, yeah. I just wish I had more time. You know I've been working hard and late, I got a show. But I've been thinking about you now, I don't wanna go. If I come pick you up, we'll get on round about 4. Baby, close the door, don't let us see what's going on. Lay back, take a sip, hold your breath, let's take a dip, and just sink into the blue. Lay back, take a pic, where do you want me to kiss? Ain't nothing I'd rather do. In the afternoon, not much that I wanna do except you. I think I'm way too in love with you. Can we just lay by the swimming pool now? Cause I need to cool down. Ooh, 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 I need to cool down. Baby, it's getting hot, I think we should take it inside. I feel this liquor kicking in, I'm feeling about right. I cancel my birth today just for my princess. Put her on my checklist, it's time to get down to business. Lay back, take a sip, hold your breath, let's take a dip, and just sink into the blue. Lay back, take a pic, where do you want me to kiss? Ain't nothing I'd rather do. In the afternoon, not much that I wanna do except you. I think I'm way too in love with you. Can we just lay by the swimming pool now? Cause
'cause it needs to cool down. Ooh, I need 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 to cool down. Number 3. It's beautiful life. Forever I'll stay by your side. It's beautiful life. Always standing right behind you. Beautiful love. 'Cause we're standing under the same sky. Even though we are worlds apart. Beautiful life, beautiful day. Though I am only living in memories. Beautiful life, beautiful day. Won't you let me inside your heart? Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. It's beautiful life. It's a beautiful life. Is it forever, you and I? It's a beautiful life. I hope we'll never say goodbye. No, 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 no. Beautiful love. Your tears, your smile, it completes me. And always will until the end of time. It's beautiful life, beautiful day. I've never felt like this, it's crazy. Beautiful life, beautiful day. I will never wanna lose you. Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. Every moment spent with you stays in my heart, never fading. Even though we're space and time apart, memories of you. It keeps my heart beating. Sorrowful night, sorrowful day. I cannot take all this sadness without you. Sorrowful life, sorrowful day. How can I ever? It's beautiful life. Number 2.
pag-ibig mo. Nagtatanong, sana ngayon kay tagal na lumiban, puso ay nasanay ng maghintay. Kung ayaw mo na, sana man lamang ay sinabi mo. Nang di na naghintay ng kay tagal ang puso kong ito. Umasa tapos iniwan, lumisan di nagpaalam. Umasa tapos iniwan, nagmahal, nasaktan, naghintay. Umasa tas iiwan mo lang. Umaasa, babalik ka, kahit tila malabo, puso ay nasanay ng mag-isa. Lalaban ka, kahit hanggang sa dulo'y puso'y di pa sumusuko, sinta. Kung ayaw mo na, sana man lamang ay sinabi mo. Nang di naghintay ng kay tagal ang puso kong ito. Umasa tapos iniwan, lumisan di nagpaalam. Umasa tapos iniwan, nagmahal, nasaktan, naghintay. Umasa tas iiwan mo lang. Tapos iniwan, lumisan di nagpaalam. Umasa tapos iniwan, nagmahal, nasaktan, naghintay. Umasa tapos iniwan,
That song was brought to you by V-Fresh, Sigaw ng Bayan, Kapayapaan. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Libra. Mahirap magkasakit, lalo na pagdating sa pag-ibig. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Kung makabagong trabaho ang hanap mo at ikaw ay isang residente ng Bugalyon, well, sakto! Sa mga nagnanais maging online tutor or online teacher, mag-submit na ng iyong resume sa Bugalyon Municipal Hall upang maging parte ng makabagong proyekto ng Bayan ng Bugalyon. Hatid sa atin ni Mayor Jomel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon in cooperation with Department of Information and Technology. Maunlad na mamamayan, lalo na't may kaisahan. One Bugalyon! Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 11:55 na. This time check is brought to you by the great Samsung sale. Get 2 gadgets for the price of 1. On board is KZ Sandalan. Sa lahat ng mga best friend nating may bisita. Uy, kami rin, may bisita. Hello, Kila Tolitz at Robert na nasa ating studio ngayon. Uy, mga best friend, ang narinig nyo nga ay ang ating song sa number 4, 3 at 2. Nasa 4 ang Cool Down, number 3 Beautiful at number 2 UTI. Uy, mga best friend, samahan nyo ako dahil mamaya-maya mayroon tayong Arman News at ay sa tanghalian. Kakaiba ang ating tanghalian ngayon dahil ako magluluto. Ipapatikim ko yan sa inyo, kaya huwag kayong mag-alala mga best friend. Hindi ko na patatagalan. Eto na ang ating song number 1 dito sa programang Bullseye. Bullseye. Number 1. Number 1. Naalala ko pa nung nililigawan pa lamang kita, dadalaw tuwing gabi. Masilayan lamang ang iyong mga ngiti at ika'y sasabihan bukas ng alas 7 sa dating tagpuan. Buo ang araw ko, marinig ko lang ang mga himig mo. Hindi ko maalam kung nasaan ka. Wala man tayong komunikasyon. Maghihintay sa'yo buong magdamag dahil ikaw ang buhay ko. Kung inaakala mo ang pag-ibig ko'y magbabago, itaga mo sa bato. Dumaanan ang maraming Pasko
maabot ang sahig kahit na di mo na ako marinig, ikaw pa rin ang buhay ko. Naaalala ko pa nung pinapangarap pa lamang kita hahatid, susunduin kahit mga bituin aking susungkitin. Kung inaakala mo ang pag-ibig ko'y magbabago, itaga mo sa bato, tumaan man ang maraming Pasko kahit na di mo na abot ang sahig, kahit na di mo na ako marinig, ikaw pa rin. Araw-araw kita diligawan, haranahin ka lagi. Kita diligawan, haranahin ka lagi. Kung inaakala mo ang pag-ibig ko'y magbabago, itaga mo sa bato, pumuti man ang mga buko. Kung inaakala mo ang pag-ibig ko'y magbabago, itaga mo sa bato, tumaan man ang maraming Pasko kahit na di mo na abot ang sahig, kahit na di mo na ako marinig, ikaw pa rin ang buhay ko. Bullseye. IFM ay aking best friend. IFM. On behalf of our Chairman and President, Mr. Eric S. Canon, ang radyoman ng RMN, maraming salamat po sa inyong NBI, inatasan po ng Department of Justice na imbestigahan ang isa pang kaso ng AJK sa Caloocan City. Kasama natin sa balita, Joyce Adra. Inatasan na ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre II ang NBI na magsagawa ng investigasyon sa sinasabing pagkakapatay ng pulis Caloocan sa isa na namang dating estudyante ng University of the Philippines. Ayon kay Aguirre, inatasan niya ang NBI na magsagawa ng case build-up hingil sa pagkakapatay kay Carl Angelo Arnaiz. Batay sa report, pinagbitangan ng mga pulis Arnaiz na nang hold up sa isang taxi driver sa C3 Road. Sinasabing nalabas sa mga pulis ang 19 anyos na biktima, kaya binaril ito ng mga otoridad. Tinanggap na sa pwesto ang mga sangkot sa pulis na silang PO1 Jeffrey Perez at PO1 Ricky Arcelita. Una ng dibulog sa Public Attorney's Office ang pamilya ng biktima. Ayon kay Chief Attorney Priscilla Costa, sa linggong ito o posibleng sa darating na Webes ay mag-aayos sila ng kaso sa Department of Justice laban sa mga pulis ng Caloocan City na sangkot sa panibagong kaso ng pamamaril. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Department of Justice, Joyce Collantes Adra, RMN. RMN News, the sound of the nation. Sa kaugnay na balita, PNP nanindigang nanlaban ang binatang napatay ng pulis Caloocan matapos iturong suspek sa pang-hold up ng isang taxi driver. Kasama natin sa balita si Rhea Mamogay.
Nanindigan ang Philippine National Police na nanlaban o nakipagbarilan sa mga pulis ang 19 na taong gulang na binata na si Carl Angelo Arnaiz na naaresto ng mga pulis Caloocan kamakailan dahil sa pang-hold up umano. Taliwas ito sa naging pahayag ng Public Attorney's Office na hindi nanlaban ang binata batay sa kanilang ginawang autopsy. Lumalabas pa sa autopsy ng PAO na pinahirapan o tinorture pa ang binata at nagtamo ng tama ng bala ng baril sa kadibdib, likod at kanang braso. Ayon kay PNP Chief Ronald Bato de la Rosa na ngayon huwag na munang husgahan ang kanyang mga tauhan dahil iba ito sa kaso ni Kian de los Santos. But the police version really is very clear. Nag-respondi sila dahil nga may hinuld up at pagdating doon sa area, tinuro nung taxi driver. Yan sir ang nag-hold up sa akin. Nung akmang iakos, nakipagbarilan. So yun ang report na nakarating sa atin. Kahapon, sinibak sa pwesto ni NCRPO Chief Police Director Oscar Albayalde ang 3 pulis na sangkot sa pagpatay sa binata kasama na ang Police Community Commander habang iniimbestigahan pa ang kaso. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Campo Crame, Rhea Mamogay, Tatak RMN. Isusumiti bukas sa pagdinig ng Senado ng Public Attorney's Office ang autopsy report sa pagkamatay ng 19 anyos na si Carl Angelo Arnaiz. Sa interview ng RMN kay PAO Forensic Team Chief Erwin Erpe, posible maungkat din sa pagdinig ng Senado nangyari sa binata. Batay sa forensic report ng PAO, bukod sa tinorture, sinadyang pinatay si Carl matapos siya magtamo ng 3 tama ng baril sa dibdib. Intentional killing talaga to. Ang mga tama niya, indicate na talagang gusto siyang patayin. Puro sa dibdib po to, sa may puso eh. Grouping ang tawag doon sa mga practical shooters. Talagang patay ka pagka tinamaan ka dito. Plano naman ang pamilya ng biktima na magsampa ng kaso laban sa mga pulis Caloocan na muli nasa likod ng pagpatay kay Arnaiz. RMN News, the sound of the nation. Report. Ang VACC, Volunteers Against Crime and Corruption, nakialam na rin sa kaso ni Carl Angelo Arnaiz. Kasama natin sa balita si Mike Guyagoy. Nag-alok na rin ng tulong ang Volunteers Against Crime and Corruption ng VACC sa pamilya ng 19 anyos na si Carl Angelo Arnaiz na napatay ng mga pulis nang hold up umano ng taxi driver sa Caloocan City. Sinabi ni Dante Jimenez, chairman ng VACC, na hilingin nila ngayon sa NBI na magsagawa ng parallel investigation para matiyak na walang mangyayaring pagtatakip o whitewash sa kaso. Dapat anya makita ang pattern ng 2 kasong ito sa Caloocan, lalo pat katulad ito sa nangyari kay Kian de los Santos. Idinagdag ni Jimenez na isang walang kinikilingan at mabilis na investigasyon ang kinakailangan gawin dahil naniniwala siya na hindi ito pulisiya ng Duterte administration. Hindi rin anya ito makabubuti para sa mga pulis na matino namang ginagampanan ng kailang tungkulin sa bakpaka laban sa illegal na droga. Kinakalap na ngayon ng VACC ang kumpletong investigasyong isinagawa sa kaso ni Carl Angelo at nakatagdali silang makipugnayan sa kanyang pamilya ngayong araw na ito. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa VACC, Magkuyagoy, Tatak, RMN. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News, nationwide, the sound of the nation. Alas 12 sa ACE, mga kasama sa RMN News Nationwide, the sound of the nation. Bahay po ni Puerto Princesa City Vice Mayor Luis Marcaida III. Hinalughog ng PIDEA kanina umaga. Ilang pakete ng shabu at granada na kumpiska. Kasama natin sa balita Mark Tamayo ng RMN Palawan. Sinalakay ng Operatiba ng Philippine Drug Enforcement Agency o PIDEA National ang bahay ni Vice Mayor Luis Marcaida kaninang alas 4:30 ng umaga sa Jacanab, Barangay Bangkaw-Bangkaw, lungsod ng Puerto Princesa. Sa paghahalughog ng PIDEA, na-recover mula rito ang 30 pakete ng hinihinalang shabu, 4 na caliber 45 na baril, isang 22 caliber pistol, 3 rifled propelled grenade at isang augmentation grenade. Sa kasalukuyan ay nasa pangangalaga na ng Puerto Princesa City Police Office si Marcaida na mahaharap naman sa kasong paglabag sa Section 2 ng RA 9165 at violation of firearms. Kasama mo mula dito sa RMN Palawan, Mark Tamayo, Tatak, RMN. Samantala mga kasama, pag-iimbestiga naman ng Malacanang. Puntahan natin ang ilang pang mga balita sa pagkakapatay kay Richard Prevendido, tinutulan ng isang mambabatas. Ang gobyerno dapat tumutok na lamang daw sa modernisasyon at pagsunod sa due process. Kasama natin sa balita si Conde Bata.
Babalikan natin parts, makasama si Conde Batak. Samantala, Davao City Vice Mayor Paulo Pulong Duterte at bayaw na si Attorney Mans papaharapin sa pagdinig po ng Senado sa September 7. Sama natin sa balita, Grace Mariano. Grace. Ngayong darating na Huwebes na, September 7, ang ikapitong pagdinig ng Blue Ribbon Committee ukol sa mga anomalya sa Bureau of Customs. Pangunahin dyan ang paglusot ng 6.4 billion pesos na shabu galing sa China at ang TARA system. At ayon kay Senator Richard Gordon na chairman ng komite, papaharapin na niya sa pagdinig sina Davao City Mayor Vice Mayor Paulo Duterte at bayaw na si Attorney Mans Carpio. Diin ni Senator Gordon, ipapatawag niya sina Pulong at Attorney Mans kahit pa hearsay lang ang pagkakadawit sa mga ito sa mga anomalya sa BOC. Umaasa si Senator Gordon na tutugunin ni Pulong at Attorney Mans ang imbitasyon sa kanila para hindi mapahiya ang Senado. Sabi pa ni Gordon, ang pagpapatawag niya kina Pulong at Attorney Mans ay patunay na hindi niya hinaharang ang pagharap ng mga ito sa investigasyon ng Senado kahit kapamilya sila ni Pulong Rodrigo Duterte. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Senado, Grace Mariano, Tatak Arremet. At balikan natin si Conde Batak, yung investigasyon ng Malacanang sa pagkakapatay kay Richard Prevendido, tinutulan ng isang mambabatas. Ang gobyerno raw dapat tumutok na lang sa modernisasyon at pagsunod sa due process. Kasamang Conde. Hindi na nga dapat imbestigahan ng palasyo ng Malacanang ang pagkakapatay sa most wanted drug lord ng Western Visayas na si Richard Prevendido. Ay kay Magdalo Porteles Representative Gary Alejano, maaari namang i-assess ng PNP ang kanilang mga isinagawang operasyon upang malaman at matuto kung saan ang mga pagkukulang at pagkakamali ng mga otoridad. Sa assessment din ginagawa kung ano pa ang pwedeng i-enhance sa operasyon sa kampanya kontra illegal na droga, kaya hindi na kailangan magsagawa pa ng investigasyon ng Malacanang. Hindi na rin anya bago mga operasyon laban sa illegal na droga, totoo namang anya peligro ito, kaya hindi na dapat panghimasukan pa ng palasyo. Pinayuhan ni Alejano ang PNP at Malacanang na tiyakin na nasusunod ng mga pulis ang rules of engagement at due process ng batas. Ang peligro sa buhay ng mga pulis sa war on drugs ay may iwasan kung may pagsasanay at sapat na kagamitan ang mga pulis para magawa ang kanilang mandato. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa kamera, Conde Batak, Tatak, RMN. Dinig sa buong bansa. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Mga kasama, si Hapilon ay pinabayaan na ang kanyang mga tauhan sa Marawi City sakaling totoo ngang nasa basilan na ito ayon sa palasyo. Kasama natin sa balita, Deo de Guzman. Inihayag ng palasyo ng Malacanang na sakaling wala na nga sa Marawi City, si Estelon Hapilon ay nangangahulugan lamang ito na pinabayaan na niya ang kanyang mga kasama sa lungsod sa harap na rin ng nalalapit na pagtatapos ng bakbakan sa Marawi City. Ito ang sinabi ng Malacanang sa harap na rin ng balitang lumabas na namataan sa basilan si Hapilon. Ayon kay Presidential Spokesman Ernesto Abella, hindi pa rin naman nabeperipika ang naturang balita, pero patuloy itong kinukumpirma ng Armed Forces of the Philippines. Pero batay niya sa pinakahuling balita na nakarating mula sa intelligence community ay nasa Marawi City pa rin si Hapilon. Samantala, tahimik din naman ng Malacanang kaugnay sa binunyag ni Pangulong Rodrigo Duterte na mayroong namumuong kaguluhan sa Buldon, Maguindanao na sinasabing spillover ng kaguluhan sa Marawi City. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa palasyo ng Malacanang, Deo de Guzman, Tatak RMN. At drug-related killings, posibleng tumaas pa dahil sa dagdag na pondo sa Oplan, Tukang, plenary deliberation sa budget. Inumpisahan na ng Kamara. Kasama natin sa Kamara si Conde Batak. Umaalma itong sibayan mo na Representative Carlos Isagani Zarate sa mahigit 4,000 o 4,000% na itinaas ang budget para sa Oplan Tukang sa 2018. Tumaas ng 4,400% ang Oplan Tukang budget sa susunod na taon. Mula sa 20 million ay umakyat ito sa 900 million pesos. Ayon kay Zarate, nakakatakot anya na baka lalo pang dumami ang drug-related killings and deaths dahil dagdag na budget sa anti-drug operation ng pamahalaan. Ang kasalukuyang 12,000 na mga napapatay sa war on drugs ay posibleng dumoble pa at nakakapangambang may ilang kaso pa ni Kian de los Santos ang mauulit. Sinita pa ng kongresista ang sobrang atensyon sa paglaban kontra illegal na droga dahil napapabayaan na ng gobyerno ang ibang aspeto sa paglaban sa kriminalidad. Samantala, inumpisa na sa plenaryo ang deliberasyon para sa 3.7 trilyon na pambansang pondo para sa susunod na taon. Sa sponsorship speech ni Appropriations Chairman Carlo Nograles, sinabi nito, ito ang kauna-unahang budget na gawa sa ilalim ng Duterte administration. Nakatutok ang budget sa mga pangunahing programa na
sa reforma, pag-alis sa inequality, sustainable development ng ekonomiya, pagtaas ng growth potential ng bansa at maayos na pamamahala. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa kamera, Conde Batak, Tatak, RMN. RMN News, the sound of the nation. Report. Alas 12:13. Ito naman sa probinsya, mga kasama, yung 6th Infantry Division at Philippine National Police itinangging may nakapasok na mga Mauti member sa Buldon, Maguindanao. Kasama natin sa balita, Amer Sinsuat ng RMN Cotabato. Amir. Mariing pinabulanan ng mga otoridad at local government unit ng Bayan ng Buldon sa Maguindanao na merong nakapasok na miyembro ng Mauti sa kanilang bayan. Wala umanong mga terorista sa nabanggit na bayan ayon kina 37th Infantry Battalion Commander Jun Pulitud at Buldon Chief of Police Chief Inspector Sandro Ampad. Agad namang binantayan ng otoridad ang mga liblib na bahagi ng bayan upang walang makapasok ng mga armado. Samantala, pinabulanan din ni 6th ID Commander Major General Arnel de la Vega ang ulat na mayroong presensya ng multi-group sa Buldon. Matatanda ang inihayag ni Pangulong Duterte sa harap ng mga opisyales at elemento ng Eastern Mindanao Command o ISMINCOM na may posibilidad na maaring magkaroon ng spillover sa ARMM at kanyang tinukoy ang bayan ng Buldon sa maaring puntahan ng multi-group. Dahil dito ay nanawagan si Mayor Abulais Manalo sa kanyang mga kababayan na maging mapagmatsyag. Report bunsya sa Cotabato City, Amir Sinsuat, Tatak, RMN. Samantala, ilang pa sa mga balita, mga kasama, alas 12:14 na ng tanghali, confirmed cases ng Japanese encephalitis sa bansa na dagdagan pa ho. Kasama natin sa balita si Raquel Bayan. Kasamang Lourdes, nadagdagan pa nga ang tala ng Department of Health ng kumpirmadong mga kaso ng mosquito-borne disease na Japanese encephalitis sa buong bansa. Ayon kay Health Secretary Pauline Gindo Salodial, mula Enero hanggang Agosto ngayong taon, nasa 57 kaso na ng Japanese encephalitis na naitala ng DOH, kung saan 29 sa mga ito ay nagmula sa Pampanga. Nasa 5 taon na rin ang namatay dahil sa Japanese encephalitis ang naitala ng ahensya. Gayunpaman, ayon sa kalihim, kung ikukumpara sa kaparehong panahon noong 2016, 72% na mas mababa ang bilang na ito. Sa kasalukuyan, ayon kay Udial, bukod sa isinasagawa nilang surveillance para matukoy ang pattern na binubuo nito, pinag-aaralan niya yung DOH na maging bahagi ang vaccine nito sa mga itatamahaging bakuna ng ahensya sa 2018. Inaantay na lamang anya ng DOH na mairehistro sa DFA o sa FDA ang mga bakuna para sa Japanese encephalitis dahil sa kasalukuyan, bukod sa limitado lamang ang supply nito sa bansa ay may kamahalan rin ang presyo nito. Ang Japanese encephalitis ay sakit na nakukuha sa kagat ng lamok. Ilan sa mga sintomas nito ay ang sakit sa ulo, lagnat at pagsusuka. Karamihan sa mga kaso ng Japanese encephalitis ay may mild cases lamang, ngunit mayroong ilang kaso na nagdudulot ng komplikasyon kabilang ang pamamaga ng utak na nagiging sanhi ng kamatayan. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, Raquel Bayan, Tatak, RMN. 1,200 reserve passport slots kada araw na ibinibigay po sa mga travel agencies. Tinanggal na ng DFA. Kasama natin sa balita, Silvestre Labay. Inihayag ngayon ng Department of Foreign Affairs na ibinalik na ang mga passport appointment slots sa publiko upang makapagbigay ng maraming appointment slots sa publiko para sa kanilang passport application. Ayon kay Ricarte Abihuela III, Acting Director ng Passport Division ng Office of Consular Affairs, tinanggal na ng Department of Foreign Affairs ang fixed appointment slots ng mga travel agencies para sa passport application at renewal ng kanilang mga kliyente. Anya, tinanggal ang 1,200 na slots na araw-araw nakareserba sa mga travel agency at mga ito'y ginawang karagdagang slots para sa mga regular na aplikante. Paliwanag ng opisyal, sinimulang ipatupad ang patakarang ito noong Agosto 1, taong kasalukuyan, kung saan ang mga kliyente ng mga travel agency alinsunod sa bagong patakaran ng DFA ay dapat dumaan din sa prosesong dinadaanan ng iba pang mga aplikante na nais mag-apply o mag-renew ng kanilang pasaporte. Dagdag pa ni Abuela, hindi lamang mga travel agency ang kinakailangan mag-adjust, mismong mga kawani ng DFA ay kailangan ding mag-adjust matapos tanggalin ang kanilang pribilehiyo na gamitin ang courtesy lane simula noong Agosto 1, taong kasalukuyan. Sa ilalim ng bagong sistema, tanging mga miyembro lamang ng immediate family, magulang, asawa, anak, kapatid, lolo at lola, mga apo at parents-in-law ng mga empleyado ang maaring magamit ng courtesy lane. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa DFA, Silvestre Labay, Tata, RMN. RMN News, the sound of the nation.
Report. Magandang balita na isang namin ibahagi sa inyo mga kasama. Nasa 2,500 samplings o mga punla ng puno ang naitanim sa isanagawang tree planting activity ng mga empleyado po ng RMN dyan sa Ipo Watershed sa Norsagaray, Bulacan. Sapling yata to. Oo. Bahagi pala ito na ika-65th anniversary po ng RMN, katuwang ang Maynilad. May tema ito na Plant for Life, na bahagi ng inisyatibong i-rehabilitate at paramihin pa mga puno sa Ipo Watershed. Ayon kay Engineer Sara Duroy, Corporate Quality Environment Safety and Health Specialist na Maynilad, layon po ng aktibidad na mapigilan anumang insidente ng landslide o flash flood lalo na ito may bagyo. At bilang isa sa paunahing pinagkukuhanan po ng tubig, nais silang matyak na malinis na may susupply ito sa ating lahat. Nagpasalamat naman si Miss Carmela Kabatkan, CSR Head ng RMN Foundation, sa pagkakataong ibinigay ng Maynilad para maging bahagi po ang RMN sa layuning mapangalagaan ng ating kalikasan. Kabilang sa mga itanim na puno ay tibig, nara, kupang at akasya. Target ng Maynilad na makapagtanim ng 130,000 mga puno ngayong taon. Balita sa Ibayong Dagat. Nagsagawa ng emergency session ng United Nations Security Council matapos ang hydrogen bomb test ng North Korea. Sentro ng pagpupulong ang magiging aksyon ng UN. Samantala nagsagawa naman ang South Korea ng live fire exercise kaninang umaga lamang kung saan nagpakawala ng surface-to-surface ballistic missile at nagpalipad pa ng F-15K fighter jets mula sa East Coast. Ito'y para lampasan ng mas malayo ang target ng nuclear test ng North Korea. Sa mga taga-Dagupan, ngayon pong pananghalian, pakinggan nyo ang programa na susunod dyan sa DWPR, ang Gusting Goes Anything. Sama si Gusting Tamayo sa DWPR RMN Dagupan. Kasama nyo sa bagong tunog ng pagbabalita. Ako po si Buddy Oberas. At Lourdes Escaros. Mga kasama ito ang RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. IFM ay aking best friend. No amputin singkit chinito. No anda ka balat, aprito. Nahiyari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 12:22 na. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That time check was brought to you by V-Fresh. Sigaw ng bayan, kapayapaan. On board is KZ Sandalan. Mga best friends! Tanghali na nga at eto na, lulutuan ko na kayo. Syempre, dapat ang mga dalaga nagluluto yan, di ba? O, eto na, luto-luto na! Uy, mga best friends! At eto sa ating pagluluto, ang ating lulutuan na breaded chicken cordon bleu! Woo! Eto ang mga ingredients. Huwag na nating patagalin pa. Ang chicken breast, syempre. Uy, mga best friend, kaya manok ang ating ulam. Kasi ang dami nga may stigma ngayon, di ba, sa Pilipinas na napaka-ano raw. Yung chicken, mura na nga, ayaw pa rin kainin, pati itlog. Pero safe naman daw bago mapunta sa merkado. Safe na yan, mga best friend. Eto, chicken breast, syempre, quick melt cheese, cooked ham slice, at fresh bread, basil na leaves dapat, egg, bread crumbs, ano pa, all-purpose flour, bread
Oo, breadcrumbs. So, ayun lang mga best friend. Napakadali lang. At syempre, ang mustard at saka oil. Wag niyong kakalimutan yan kasi magpiprito tayo. Unang-una, ito na mga best friend. Yung chicken breast, ipa-flat ninyo, tapos lalagyan ninyo ng salt and pepper. Tapos brushan nyo ng mustard. Pagkatapos mga best friend, diba nalagyan nyo na ng mustard. Lalagyan nyo ngayon ng ham slice at saka lalagyan nyo ng crushed basil leaves sa loob. Pagkatapos iro-roll nyo yun Tapos lalagyan nyo ng toothpick o kaya naman ng bamboo stick para hindi magkalat, hindi lumapad, para bilog lang siya best friend. Pagkatapos, lalagyan nyo na ng flour, okay? And then, ibababad nyo sa beaten egg. And then, ipapaligo nyo sa breadcrumbs. Ganon. I-shake nyo with the breadcrumbs. At pagkatapos, magpainit na sa ating frying pan ng oil. O, diba mga best friend? Oo. At ayan, habang tayo ay nagpapainit, best friend, ilagay muna ang ating na cordon bleu chicken. Pagkatapos best friend, huwag mong hayaan na konti lang yung oil. Dapat kasi dito parang french fries, dinidip fry talaga para even yung pagkaluto at hanggang loob yung luto. Huwag masyadong malakas best friend yung iyong, tawag dito? Yung iyong apoy. Kasi masusunog yan sa labas tapos hilaw sa loob. Kaya dapat tamang-tama lang, okay? At pag naluto na yan best friend, makikita mo naman kasi medyo brown na. Huwag pagka sobrang brown na, alam mo na, sunog na yan ay. Tapos, ikakat mo na siya sa dalawa. Pagka-cut mo, syempre best friend, maganda kung may tissue ka, yung tissue na pang food para ma-absorb yung mga oil. Konti lang yung oil na makakain ninyo. At pagkatapos, best friend, lalagyan mo ngayon ng creamy cheese. Sarap! So, ayan lang. Grabe, diba? Napakadali lang. Lalagyan mo lang siya ng, kumbaga, palaman, best friend. At mamaya, ipapatikim ko yan sa inyo. Kaya naman, isave mo na ang numerong dapat mong tawagan dahil best friend, mamaya, matitikman mo na yan sa ating pagbabalik, Kaya naman, isave mo na ang numero 0919-411-7714 or 0915577523. Yan ang mga numero dapat mong tawagan best friend para matikman ang ating breaded chicken cordon bleu. Muli, ako ang iyong sandalan sa radyo, KZ Sandalan. Best friend mo at best friend ko. IFM. Best friend mo at best friend ko. Minsa'y pinagtagpo, magkalayo, ngunit di papatalo. Sundin lang ang puso, di kailangang pilitin, mas kailangang piliin lang natin tayo. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may paghari. Magkaiba man ang mundo, walang bumagyo, pangako, ikaw pa rin at ako. Sa ating panaginip lang, sa bawat araw at gabi, ala-ala ayoko at ikaw. Pero huwag kang mabahala, ako'y umiling na
best friend. Since we were 16, we want the same things, we dream the same dreams, alright. I got it all, cause she is the one. Her mom calls me love, but dad calls me son, alright. Alright. I know for sure. So mean, and every jaw drop when she's in those jeans, alright. Alright. I don't exist if I don't have her. The sun doesn't shine, the world doesn't turn, alright. Alright. But I know for sure. I never let her down before. She knows that I'm never gonna let another take a love from me now. Everybody wants to steal my girl. Everybody wants to take her love away. Being in the whole wide world, we'll find another one 'cause she belongs to me. Everybody wants to steal my girl. Everybody wanna take her heart away. Couple billion in the whole wide world, find another one 'cause she belongs to me. Oh yeah, she belongs to me. She belongs to me. IFM. Isang araw, umorder ang mayaman na vampira. Waiter! Yes, sir. Isang ang order ng fresh blood. Sunod na umorder ang ordinaryong vampira. Waiter! Yes, sir. Bigyan mo nga ako ng isang kalderong dinuguan. At huling umorder ang mahirap na vampira. Waiter! Yes, sir. What is your order? Bigyan mo lang ako ng isang tasang mainit na tubig. Bakit yan ang pang-order niyo, sir? Nakapulot kasi ako kanina ng isang napkin. Kaya magtsaan na lang muna ako. Ang classic talaga. Classic!
Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Ano ang pangatlong kumain-ment, Mang Moy? Kumain-ment number 3. Kumain ng gulay at prutas araw-araw. Sa almusal, tanghalian at hapunan. 3 times a day? Oo ba? 5 servings o higit pa kada araw. Kailangan ito para humaba ang buhay. Mahilig kayo sa prutas at gulay, no? Correct ka dyan, Elmer. Paborito ka ang malunggay at kangkong. Panghimagas ko, saging, mangga. Minsan, papaya. Pampakinis pati ng kutis, di po ba? Napansin mo, ha? Sundin ang 10 Kumain-ments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Save the date this coming September 8, 2017. The new TJR is moving to their new location. Yes, you heard it right. The new TJR Catering Buffet and Fast Food Restaurant is now located at 74 Paris Boulevard, San Carlos City, Pangasinan. The new TJR is giving away 50% off on lunch and dinner this September 8 to 10. Eat all-you-can buffet from 11 to 2 p.m. and 6 p.m. to 9 p.m. Bring with you your family and friends and enjoy the new TJR ambience. The new TJR Catering Buffet and Fast Food Restaurant also offer catering services, function and conference room, private KTV room, dessert, cocktails corner, catering buffet, and fast food restaurant. For more info, call 0925-531-2777. Mga parol, kumukuti-kutitap na ilaw, Belen, Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang tukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Puto at suman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko. Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 5 ng umaga, Lunes hanggang Sabado. Dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, at 12:38 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Di kita malimutan.
Dinadama katotohanan, nagkatagta na yata sa aking masaktan. Bawat patak ng ulan, lalo ko nararamdaman. Mga luha sa mata'y tumaraan. Silipin mo kalagayan ko, puso'y nasugatan nang di mo pinaglaban. Bale, wala na lang, wala na bang katapusan ng pagmamahalan na mauuwi rin sa wala. Bale, wala na lang, lagi na lang nasasaktan. Dapat pang paulit-ulit pa para matauhan ang puso ko. Bale, wala na lang. Umiwalay na ng daan ang ating nakaraan. Ngayon wala na akong pagsisilbihan. Wala ka bang matandaan sa ating mga bulungan na kailan may wala nang iwanan? Silipin mo ang kalagayan ko, puso'y nasugatan nang di mo pinaglaban. Bale, wala na lang, wala na bang katapusan ng pagmamahalan na mauuwi sa wala. Bale, wala na lang, lagi na lang nasasaktan. Dapat bang paulit-ulit pa para matauhan ang puso ko? Bale, wala na lang. Matulog na lang at di na gumising sa mundo. Bale, wala na lang, wala na bang katapusan ng pagmamahalan na mauuwi rin sa wala. Bale, wala na lang, lagi na lang nasasaktan. Dapat bang paulit-ulit pa para matauhan ang puso ko? That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Scorpio, mahirap talaga kapag magkalayo, no? Tiis lang, best.
Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, at 12:50 na. That time check was brought to you by V-Fresh. Sigaw ng bayan, kapayapaan. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. On board is KZ Sandalan. Mga best friends, kasama niyo pa rin ako sa Ayos sa Tanghalian na KZ Sandalan. At maraming salamat best friend sa pagsama sa akin sa pagluluto ng breaded chicken cordon bleu. At saka syempre kanina sa bulsa. Yung mga best friend, magkarinigan po tayo muli mamaya sa ating Confessions, ang programang ginawa para makinig, dumamay at tumulong sa'yo. Ha, best friend? At syempre, Dear IFM na. Excited ka na bang umiyak, best friend? Balita ko, grabe. Madami daw ang makaka-relate ngayon sa istorya ng Dear IFM with Bessie J. Yan ha. Kaya susunod na yan, 1:00 hanggang 3:00 yan ang hapon, the best friend. Maraming salamat. At God bless sa mga kung ano pang gagawin mo dahil kalahati pa lang ng araw. Kung madami ka mang mali ngayon, may kalahating araw ka pa para itama ang buong araw mo. Kaya kaya mo yan, best friend. Fight lang. Go lang. Ito nga ang nag-iisa mong sandalan sa radyo. KZ Sandalan. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Times when you make me laugh. There are moments when you drive me mad. There are seconds when I see the light. There are many times you made me cry. There's something you don't understand. I want to be your man. Nothing to lose, your love to win. Hoping so bad that you let me in. I'm at your feet, waiting for you. I've got time and nothing to lose. There are times when I believe in you. These moments when I feel close to you. There are times I think that I am yours.
you. There are times I think that I am yours. There are many times I feel unsure. There's something you don't understand. I want to be your man. Nothing to lose, your love to win. Hoping so bad that you let me in. I'm at your feet, waiting for you. I've got time and nothing to lose. I'll always be around you. Keep an eye on you. Always keep an eye on you. 'Cause my patience is strong and I won't let you run. Are the only one. When you are the only one. Nothing to lose, your love to win. Your love to win. Hoping so bad that you let me in. I'm at your feet, I'm at your waiting for you. I've got time and nothing to lose. Oh yeah, I've got time and nothing to lose. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula, tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? Our Shop General Merchandise. Mapa-kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas at mga appliances ganang standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa Our Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of PDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa Our Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. Our Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. BCYF, Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF, Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes.
Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes. Ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, search for hometown heroes. Abless Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Abless Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand. Quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in Abless Glass Group Corporation. They also offers processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 099999-47420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. I-102 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, kape sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. This program is rated SPG. It contains scenes with themes, language, violence, sex, horror, or drugs which may not be suitable for children. Strong parental guidance is advised. Heto na ang mga kwentong makaka-relate ka. Mga kwentong siguradong may say ka. Tutok na sa tamang ramdam. Anybody could see all the changes in me by the look on my face. And you decorated my life, created a world where dreams are apart. By painting your love all over my heart, you decorated my life. Like a rhyme with no reason, unfinished song. There was no harmony, life meant nothing to me until you came along and brought out the colors. What a gentle surprise. Now I'm able to see all the things life can be, shining soft in your eyes. And you decorated my life, created a world where dreams are apart. Decorated my
I must be dreaming, or am I really lying here with you? Baby, you take me in your arms, and though I'm wide awake, I know my dream is coming true. And I just fall in love again. Just one touch and then it happens every time. And there I go by, just fall in love again. And when I do, I can't help myself, I fall in love with you. I fall in love with you. This song is brought to you by the Great Samsung Sale. Get 2 gadgets for the price of 1. That song was brought to you by V-Fresh. Sigaw ng Bayan, Kapayapaan. IFM ay aking best friend. Bali-bali cellphone to. Ang gapoy load to. Nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 1:13 na. Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That time check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. On board is Bessie J. Dear IFM.
Magandang tanghali sa ating lahat, mga best friend. At syempre, ngayong hapon na ito, isa na namang kwento ang ating tatalakayin. Pero bago ang lahat, hello muna sa lahat naman tagapakinig na masugid ng Dear IFM. At kada hapon talaga, inaabangan nila ang ating kwento. Maraming salamat po. At syempre mga best friend, hello din sa lahat ng mga best friend natin na nais magbahagi ng kani-kanilang mga kwento. Pwede nyo po yan i-message sa aking Facebook account na Bessie J, BESSY space J. At syempre kung hindi pa tayo friends, i-add nyo na ako mga best friend para updated kayo, diba? At syempre, mga best friend, hello sa lahat ng mga kaway-kaway tayo sa mga best friend natin na minsan nangarap na mangibang bayan. Diba? Karamihan actually sa atin gustong mangibang bayan maliban sa gustong makita ang mga lugar doon, gustong kumita ng malaking pera, diba? Kasi nga yung katuwiran nila, hindi mo tain yung kinikita mo doon sa kinikita mo dito, di ba? Pero mga best friend, hanggang saan mo nga ba ipaglalaban yung pangarap mo na makapunta sa ibang bansa? Tunghayan ang ating kwento ngayong hapon na pinamagatang Dream Abroad. At hindi ko na patatagalin, heto na ang unang bahagi ng ating kwento. Isang magandang hapon po sa lahat ng best friend natin. Isa po ako sa laging nakatutok sa programa nyo. Ako nga po pala si Loisa. Isa po akong teacher dito sa atin sa Pangasinan. Bago ako naging teacher, marami pa akong napasok na trabaho. Pati kuro po, nagpapalit-palit ako. Hindi po ako nagsisisi sa pagiging teacher ko ngayon. Mataas po ang expectation ng magulang ko sa akin. Bilang panganay, nasa balikat ko po talaga ang responsibilidad na maiangat ang pamilya ko. Kaya naman heto ko ngayon nangangarap na makapunta sa ibang bansa. Nag-umpisa po ang American Dream ko kasama ang aking boyfriend. Third year college po kami noon nung mapag-usapan namin na para saan ang hirap namin sa eskwelahan kung hindi kami makakakuha ng magandang trabaho. Opo, kaming dalawa po ang bumuo nun. Sabay na gumawa ng bucket list kung saang lugar kami pupunta pag nakarating kami sa Amerika. Han! Excited at legend American Dream ta! Ang ganiner ni Sulaan ta. Basta sang kaibatan doa, ang ganantutan, nagawan ta. Idarasal ko ya, kumon nagamoran tando katawan si kali ako lang si kaming dua. No parad si kami, yaya tawag mo da kairapan ni, ikumun umpasa kami. Si kalay bahala katawan. Manisya kaming dua, ya walay marakap ya plano yun si kaming dua. Nagawaan taya. Un, siyempre natuurtan. Tawalay passport ta. Natanta ni yung suko. Han, ayan laman eh. Umbantala. Han, ako anta kasi noon bilay suwalad si katadiman. Medyo kinakabahan kung paano agko kaya eh. Ang gala pa dyan, relax ka labat isubmit talay application ta. Let's go! Go, go! Naningning talay, Statue of Liberty. Okay. Siyempre, aside sa lugar, siyempre iri ka kanan, Han. Good luck at sikatahan. I love you, Han. Ibinalita sa akin ni Boyet ang resulta ng application namin. Hindi ko po agad natanggap na hindi ako pumasa sa application. Medyo nagtampo ako kasi willing siyang iwan ako para sa American Dream naming dalawa. Pakiramdam ko nung araw na yon, ang malas ko naman. Dahil mawawalan na nga ako ng boyfriend, hindi pa ako natanggap. Makalipas ang ilang buwan, aalis na po si Boyet at pumunta siya sa amin para magpaalam. Han, agma ka talaga katungtungan. Ginustuman eh. Siya labat. Pangarap tayo ay. Pangarap mo labat. Nilingunan mo la. Piyugagap tayo. Ang tinagagawat si ka.
Agka masaya parad siya. Malikatag parad si ka. Wala ba't kasi natanggap na agap masa? Di bale, no, wag man la. Tan medyo akaadya sa la. Alan takamat. Puro may saktanad si ka. Talaga? Tawatan? Hitan talalamat eh. Pitiwala mo siya ka ni. Alawan sa'yo man, balat labalabay ko talaga yamang kaibat Basta si kasum lang man. Agawang bibi Han, siyak labat. Mani siya ka siyak, alanta ka. Ita mo alabat oras. I love you, Han. Please, siyak subahalat si ka. On, Commander, kamapaga, ha? Si ka labat. Kabag mo umat, stick to one labat, ha? Han, unalis ka la. Namista ka, Han. I love you. Love you. Sayang ialis ko. Parad si Kataya. Parad si pamilya ta. I-chat mo yala na nga. Tawagan mo ak. Update mo ak. No, ibagam no angan kan maong. I-revitamins mo. Syempre, puna sa mutay lingat mo. Ha? Ag mo pupulyan ay sarilim di man, Han. So kiss me and smile for me. Tell me that you'll wait for me. Hold me like you'll never let me go. Nakaalis na si Boyet at pangako at tiwala ang pinanghahawakan ko sa kanya. Malayo siya kaya naman ako dito pinagbuti ko ang trabaho ko bilang teacher. Nag-iipon din ako para hindi ako maging pabigat kay Boyet. Tumagal ng halos 2 taon ang long distance relationship namin. Masasabi ko na matibay ang relasyon naming dalawa dahil kung ano kami nung magkasama kami, ay ganun pa rin kami hanggang ngayon. Pero minsan, hindi ko maiwasang mag-isip ng kung ano-ano, lalo na't napapadalas ang hindi niya pag-text at pagtawag. Han, ang nagkatimawag ka, Roman. Aalagaran ko. Ay, walaan kasi okasyon dyan ospital. Katon, aga-akatawag. Ipawit ko si Karay pictures mi, ha? Pian, nanangnang mo. Gwa-gwa-wag. Tan siyempre, sari ka arok. Ibagam labatad si siya, katapin agak manalagar. Han, wala nang picture na katrabaho ma. Sweet na sweet kayo. Talagang, single sulaman nyo. Insan say matam, singa ka nang nangad si Kato. Ay, matay, papos ng katampol. Uy, hindi ha. Nagsisilos ka mo. Han, si Karaso ang papapicture siya. Ay, guwapo ang mat. Nanamo, di akala ka. Han, mat, masibag-sibag ka. Ay, kakapila-kapi ha. I love you, Han. Tinupad ni Boyet ang pangako niya sa akin, best friend. Ongoing na pinaprocess ang papers ko, kaya tuwang-tuwa po ako. Hindi man sabihin sa akin ni Boyet pero alam ko na ilan sa bucket list ng American Dream namin ay natupad na niya. Malayo na po ang narating ni Boyet. Masaya ako para sa kanya. Hindi lang ako ang tinutulungan niya kundi pati na rin ang pamilya niya, kaya mas lalo ko siyang minamahal. Magbabalik ang programang Dear IFM pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. Dear IFM. You are a friend of mine, but is this all we'd ever be? I've loved you ever since you were a friend of mine, but babe, is this all we ever could be? You tell me things I've never known, I've shown you love you never shown. But then again, when you cry,
I'm always at your side. You tell me about the love you've had. I listen very eagerly, but deep inside you'll never see this feeling of emptiness. It makes me feel sad, but then again I'm glad. I've known you all my life. You are a friend of mine. I know this is how it's gonna be. I've loved you then and I love you still. You're a friend of mine. Now I know friends are all we ever could be. You tell me things I've never known. I've shown you love you've never shown. But then again, when you cry, I'm always at your side. You tell me about the love you've had. I listen very eagerly, but deep inside you will never see this feeling of emptiness. It makes me feel sad, but then again, I'm glad. IFM ay aking best friend. Too many billion people running around the planet. What is the chance in heaven that you'd find your way to me? Tell me, what is the sweet sensation? It's a miracle that's happened. Though I search for an explanation, only one thing it could be: that I was born for you. It was written in the stars. Yes, I was born for you. And the choice was never ours. It's as if the powers of the universe conspired to make you mine. Until the day I die, I bless the day I was born
Octavio! Oh, Kulas. Bakit? May tanong ako. Kailan ba ang birthday mo? Sa November to. Bakit? Wala naman. Anong taon? Siyempre, taon-taon. Ang classic talaga. Classic! Eto na naman! Mga parol, kumukuti-kutitap na ilaw, Belen, Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 5 ng umaga, Lunes hanggang Sabado. Dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! On board is Bessie J. Magandang tanghali pa rin sa ating lahat mga best friend at heto nga ang kwento ni Loisa na kung saan ay nangarap siya kasama ng kanyang boyfriend na mangibang bansa at sa kasamaang palad naman hindi siya naaprubahan. Ang naaprubahan lang ay yung boyfriend niya. Pero heto nga at naglakas loob siya na mag-apply muli sa kanyang visa abroad. At ngayon ay inaabangan natin kung ano nga ba ang kahihinatnan ng kanyang application. Kung makakasama na ba niya yung taong mahal niya sa ibang bansa kung saan nangarap sila na mamasyal. O hindi na naman ba? Ano kaya mga best friend, di ba? Kasi nga nakakalungkot nga naman kapag naiwang ka dito sa Pilipinas. Pero syempre mga best friend, heto pakinggan natin ang ikalawang bahagi ng ating kwento para syempre malaman natin at syempre sumagot kayo sa ating katanungan ngayong hapon na ito. Pwede kayo mag-text ng inyong mga pagbate sa 0949-614-0306 at syempre hindi na namin kayo pag-aantayin dahil heto na ang ikalawang bahagi ng ating kwento. Habang wala si Boyet ay siyang pag-aalaga ko naman sa aking sarili. Ayoko kasing isipin niya na losyang na ako dahil sa trabaho ko. Kung dati-rati ay wala akong healthy lifestyle, ngayon po ay meron na. Ito ang aking sinusunod ngayon bilang mag-aalaga. 2 beses sa isang linggo nagpupunta ako sa gym para ma-maintain ang aking pangangatawan. Binigyang pansin ko rin ang aking putis, bahagyang kuminis at pumuti ako. Nasa isip ko lagi na dapat maganda ako sa paningin ni Boyet sa muli naming pagkikita. Uy! Blooming ka natin ha! Don't tell me! Wad sila asawang! Siyempre alagang gym kayaya. Kasi Kian, ang tama. Stress aklat trabaho ka ton ay Kung wala ka gym, ka lang ko stress ko. Minsan no jaman? Ay, talaga mong paganggana ka. Ito limutan, friend, ay maganggana ka. Thank you. Go, Loisa! Pigarambulan kumot pinairap Go, Loisa! Kaya taya! Bago ako pumasok sa school, hindi ko maipaliwanag ang nararamdaman ko, best friend. Kinakabahan ako at hindi ko ito alam kung bakit. Ako po ay natataranta at wala akong maisip na dahilan kung bakit. Habang abala ako sa kwarto nang bigla akong katukin nang siyang magkahulog ng mga gamit ko. Mula sa taas, naririnig ko ang galak ng boses ng mga kapatid at papa ko. Tila may dumating kaming bisita. Oh, kuya! Uy, wadya ka na! Kumaingal. Si Atem. Surprise siya. Uy, Loisa! Utsab ka lapuram! Ano kasi itan? Akin na, manaapura kayon maunga. Sir, I'm a bit nervous about being here today. Still
still not real sure what I'm going to say. Boyet? Boyet? Wadya ka la. Ating, akin nagmaimbagad si Shak. Loisa. Magano ha? Ay, galaba talaga makangas. Ba't akin wadya ka la? Di ba yung bagatlat si kang pawilak? Wadya la. Sus, wala nire ang tamyoon niya. Sa atay lakap mo siya kay piling ko. Mismo ka mo nga. Si Kamanaya. Anto'y wala, Boyet. Loisa, jatad paway. Ibagam na kasi, anto. Makapabain nila ni. O, di ba, Loisa? May pormisa kat si ka. Wadya la. Tuurang ko la. Abayag tamatlan, walad. Suston, edad. Nabay ko lang gawan taya. Talabay ko, si kaso nanangnan ko kabangon ko. Si kaso mampapalikat at Shak. Inaraaro ta ka. Para at saray magmalaw ya, tatay tananay ko at future. Tan siyempre at saray agagi kat future. Nayaran ka rawang ko'y kamay ng Loisa. Kan magmaliw asawak. No, paunya na nyo arong ko'y Loisa. Lagay bilay ko. At siyempre napayal ang mo. Loisa, will you marry me? I swear to you with all of my heart, I'm gonna marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life. Give her the best of me. Yes, Boyet. Pakasalan ta ka. Magpakasal ta. Thank you. Make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile as she walks down the aisle on the arm of her father. Noong araw na yun, best friend, ako ang pinakamasaya. Dumaan man ang maraming pagsubok, ang reason namin nga pinagtibay naman kami nito. Natupad namin ang American dream ko, sabay naming napuntahan ang mga lugar na nasa bucket list namin. Masayang-masaya kaming mag-asawa. Masasabi kong ang tamang formula ng pag-iibigan namin ay dahil sa tiwala, pagmamahal, at pagpapatawad. Biniyayaan po kami ng 4 na anak. Nag-for good na kami dito sa Pilipinas. At mga anak naman namin ang mangingibang bansa. As she walks down the aisle on the arm of her father, on the day that I marry your daughter. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Dear IFM. Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man ay sana'y maalala mo. Kailanman saan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking iibigin. Walang ibang hiling kundi
mga araw natin kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man, sana'y maalala mo. Kailanman pangako di magkalayo. Ibigin, oh, walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Saan kembang, sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin, oh, walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin, walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. IFM ay aking best friend. I've danced alone 1,000 times to songs that no one else could into the flame of love. I couldn't hold it and it disappeared. I've lived to learn to hate the blues. I've lived with everything but you. I can't believe my eyes. I see you here, looking just the way you should. Oh, oh, so good, it's too good to be true. I've lived my life to be lying here with you. Oh, oh, I can't believe my eyes.
song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That song was brought to you by Our Shop General Merchandise. Presyong pangkaibigan. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM. Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Sagittarius, huwag daanin sa biro. Seryoso siya sa'yo. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-ata sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre, tatak Samstre ang tunay na placenta. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito? Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. On board is Bessie J. Dear IFM. Sa isang mundong talamak ang kabiteran, meron at meron pa ring happy ending. At syempre napatunayan yan ni na Loisa at syempre si Boyet, 'di ba? Dahil sa dulo ng kanilang kwento, nagkahiwalay man at matibay na tawag dito. Pinagtibay ang kanilang mga sarili sa pamamagitan ng long distance relationship. At finally, natupad nila ang kanilang pangarap na pumunta sa ibang bansa, sa lugar kung saan nila gustong makita yung Statue of Liberty. Ganyan. Well, mga best friend, maganda nga naman na puntahan ang mga bagay na pangarap nyong dalawa ng taong mahal mo, diba? Kasi nga naman, mga best friend, kung mamamasyal ka mag-isa, pwede rin naman. Pero nga kasi mas masayang kasama kapag kasama mo, syempre, yung taong mahal mo. At heto nga si Loisa na
teacher by profession ay natupad ang kanyang pangarap. At syempre kinasal siya, nagkaroon ng 2 anak. Diba? Dahil sa buhay natin mga best friend, halos lahat tayo gustong makapunta sa ibang bansa. Hindi lang para makita kung ano ang meron doon, kundi para mas palawakin syempre ang mundo natin. Diba? At heto nga, etong dream abroad nila, natupad nila dahil pinangarap nila to since college, ha? Take note, since college yan. At syempre mga best friend, samahan ako sa ating usapan ngayong tanghaling tapat. Mas tapat pa sa boyfriend mo. Heto, saang bansa ang pangarap mong mapuntahan? Saang bansa ang pangarap mong mapuntahan? Mga best friend, i-text na yan sa 0949-614-0306 o mag-comment sa aming FB page. Nakapost na doon at IFM Dagupan. Ayun mga best friend. At syempre, hello muna sa ati daw ni Peter Batrina na nagpapariband at ang nagre-reband daw na si Divine at kanyang assistant na si Cairo. At syempre, sa hipag daw niyang tinatrangkaso pero lending pa rin ang nasa isip. Tas si Jerry at Linlin na mga pinsan daw niya. Sito Jin na, sabi niya. Alam na kung ano ang tawag dito. Motibo na itong si Peter eh. Well anyways, my best friend, text pa rin ang mga pagbati nyo sa 0949-614-0306. Kasama nyo pa rin Bessie J dito lang sa programang Dear IFM. Magbabalik ang programang Dear IFM pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. Yes, I do. I believe that one day I will be where I was, right there, right next to you. And it's hard, the days just seem so dark. The moon and the stars are nothing without you. Your touch, your skin, where do I begin? No words can explain the way I'm missing you tonight. This emptiness, this hole that I'm inside. These tears, they tell their own story. Told me not to cry when you were gone, but the feeling's overwhelming. It's much too strong. Can I lay by your side next to you? I'll take care of you. Now don't want to be here if I can't be with you tonight. I'm reaching out to you. Can you hear my call? Missing you like crazy. Oh, can I lay by your side next to you? And make sure you're alright.
nasa R-Shop General Merchandise sa Best Friend. Affordable dito ang kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, at hindi rin sila magpapahuli sa mga appliances. Dahil meron silang Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka appliances. Sa R-Shop General Merchandise, dito, presyong pangkaibigan at swak na swak sa budget mo. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Mapa-wholesale o retail, bukas sila dyan. Kaya ano pang ginagawa mo, punta na sa R-Shop General Merchandise o tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444 o kaya naman sa 0925-56-2227. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Abeless Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Abeless Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand, quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in Abeless Glass Group Corporation. They also offer processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 099999-47420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. I-201 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tabi sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Dear IFM. On board is Bessie J. I was wrong when I hurt you, but did you have to hurt me too? Did you think revenge would make it better? I don't care about the past, I just want our love to last. There's a way to bring us back together. I must forgive you. You must forgive me. If we wanna try to put things back the way they used to be, 'cause there's no sense in going over and over the same things as before. So let's not bring the past up anymore. Out of all
forgive is to forget. How can you be mad if you don't remember? I must forgive you. You must forgive you. We've got to try. If we wanna try to put things back the way they used to be. 'Cause there's no sense in going over and over the same things as before. So let's not bring the past up anymore. It's the only thing that's left that we haven't tried to do. One thing I'm sure will work that we haven't tried before. Let's not bring the past up anymore. Honey, let's start again. IFM ay aking best friend. It's beautiful life. Forever I'll stay by your side. It's beautiful life, always standing right behind you. Beautiful life, 'cause we're standing under the same sky, even though we are worlds apart. Beautiful life, beautiful day. Though I am only living in memories. Beautiful life, beautiful day. Won't you let me inside your heart? Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. Beautiful life. It's a beautiful life. Is it forever, you and I? It's a beautiful life. I hope we'll never say goodbye. No, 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 no. Beautiful life. Your tears, your smile, it completes me, and always will until the end of time. It's beautiful life, beautiful day. I've never felt like this, it's crazy. Beautiful life, beautiful day. I will never wanna lose you. Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. Every moment spent with you stays in my heart. Never fading, even though we're space and time apart. Memories of you, keeps my heart beating. Sorrowful life, sorrowful day. I cannot take all this sadness without you. Sorrowful life, sorrowful day. How can I ever live without
Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. That song was brought to you by Stress Tubs. When stress goes, beauty shows. IFM ay aking best friend. Agto ni Antay Istorya, edsi ka to, walay ending la, layari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Kung makabagong trabaho ang hanap mo at ikaw ay isang residente ng Bugalyon, well, sakto! Sa mga nagnanais maging online tutor or online teacher, mag-submit na ng iyong resume sa Bugalyon Municipal Hall upang maging parte ng makabagong proyekto ng Bayan ng Bugalyon. Hatid sa atin ni Mayor Jomel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon in cooperation with Department of Information and Technology. Maunlad na mamamayan, lalo na't may kaisahan. One Bugalyon! For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 2:11 na. That time check was brought to you by V-Fresh. Sigaw ng Bayan. Kapayapaan. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. On board is Bessie J. Dear IFM. Saang bansa ang pangarap mong mapuntahan? Yan ang katanungan natin ngayong hapon, mga best friend. At syempre, kung ako ba naman ang pagpipiliin kung saang bansa ko gustong pumunta, para sa akin, gusto kong mapuntahan ang Korea. Kasi parang napakaganda ng culture nila doon, yung mga tao, mababait, at saka syempre, merong isa siya sa part ng Asia na merong snow, diba? Heto, basahin natin ang ilan sa mga kasagutan ng ating mga best friend. Mula kay Marvin Marbs, gusto ko rin pumunta sa Japan to see the cherry blossoms bloom. Here's what my sleepy head can think of as of now. Paris, gusto kong makita yung Louvre. At makapamili sa Harrods at pumunta sa mga deli at cafe, umorder ng coffee, kumain ng classic pasta, makipag-usap sa mga Parisian using French. Wow! Ang taray, ingat ka, bes, ha? Baka mamali ka. Heto, space. Before, when I was a kiddo, one of my dream is becoming an astronaut. Iba to si Kuya. Labanan ng Ingles. Gusto kong lumutang sa space. Zero gravity. I would want to sing I'm living on a jet plane. I don't know when I'll be back again, but I know that was just a dream far from becoming a reality. At naisip ko rin, mahirap ang physics. At sa isang side naman daw ng kanyang imagination, gusto niya makapunta sa Willy Wonka's factory. Gusto daw niya maamoy yung mga amoy ng chocolates niya at makilala siya in person. Ang taray, diba? Eto naman, basa tayo ng mga text natin mula kay
2212, sabi niya, gusto ko pong pumunta sa New Zealand para matikman ko po ang mga masasarap na chocolates doon. Hello sa lahat naman nakikinig mula dyan sa Maya Lingayen. Maraming salamat po. At heto, diba, chocolate ang pinag-uusapan kasi nga mas marami pa daw ang baka dyan kesa sa tao. Mas marami pa ang populasyon ng baka kesa sa tao sa New Zealand. Kaya mas marami, kaya mas napapanatili nilang masarap ang kanilang mga chocolates dahil sagana sila sa dairy industry. At eto naman, mula kay 4494, sabi niya dito, gusto ko pong makapunta sa Japan para makita ko na po ang aking mama. Hello po sa kuya ko na hanggang ngayon nakahiga pa din. Nako kuya, bangon-bangon na ha. Gayak-gayak ka din sa buhay mo. Pero well, anyways, may mga ganyan tayong pananaw sa buhay, ano? Yung gusto nating pumunta sa isang bansa dahil gusto natin makita ang isang tao. Mostly nangyayari ito sa mga anak ng mga OFW. Kasi nga, di ba, gusto nilang makapunta sa bansa na yon dahil nga may mga rason ng mga magulang tulad ng hindi ako makauwi sa Pilipinas kasi nandito ang trabaho. So kung hindi ka makauwi sa Pilipinas, ako na lang ang pupunta sa'yo. Di ba? May mga ganyan na pananaw ang mga anak ng mga OFW. Yung mga naiiwan dito ang mga anak. At heto, kabugera mula kay 1509, sabi niya dito, gusto ko pong makapunta sa Malaysia para makita ko na po at makasama ko ng muli ang aking boyfriend. O, diba? Kabugera, forever. Diba? Sa isang mundong puno ng kabiteran, merong mga ganitong gusto pa rin makasama ang kanilang mga boyfriend kasi doon sila masaya. Bakit ka ba nagmamahal mga best friend? Kasi simply because masayang magmahal. Yun mga best friend. Gusto mong maramdaman ulit kung ano yung naramdaman mo noong mga panahong kasama mo siya. Diba? Ayun. At syempre mga best friend, text pa rin ang inyong mga tawag dito, mga request, mga pagbate at syempre kasagutan sa ating tanong na saang bansa ang pangarap mong mapuntahan? Ayun, sabi dito magpapabida daw sila sa mga nandyan sa may Maluwad, si Florendo Nacionales, Lydia Nacionales, Yamandadangal, si Katayo ko no, mula kay Jepot Nagwapo. Ayun. Ate, ito, sabi dito, #IFM ang best friend mo. Ate, ako yung saang bansang gusto daw niyang puntahan, Israel. Kasi pangarap daw talaga niyang makapunta doon. Galing yan kay 5377. Wow naman, best friend, diba? Nako mga best friend, babasahin pa natin ang iba nyo pang kasagutan sa ating tanong na saang bansa ang pangarap mong mapuntahan? Siyempre kasama nyo pa rin Bessie J dito lang sa programang IFM Best Friend Club. IFM Best Friend Club. Dear IFM, sorry may hangover pa ako kanina, okay? Kasama nyo pa rin ako sa programang Dear IFM dito lang sa 104.7 IFM ang best friend mo, Tugatan. Magbabalik ang programang Dear IFM pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. Dear IFM. I've tried to live without you, though I found it hard to do. I thought of yesterday, how sweet the love we shared. And I just can't forget you, 'cause first the love never dies. Now I'm alone without you, don't know what I'm gonna do. You've been a part of me, without your love. I need you badly, baby. I'm down here on my knees. First love,
need you badly, baby. I'm down here on my knees. First love never dies. I just wanna say that I still love you. First love never dies. Through the years that come and go, I still will say, first love never dies. I just wanna say that I still love you. First love never dies. Through the years that come and go, I still will say, first love never dies. I just wanna say that I still love you. First love never dies. Through the years that come and go, I still will say, I love you. I found myself dreaming in silver and gold, like a scene from a movie that every broken heart knows. We were walking on moonlight, and you pulled me close. Split second and you disappeared, and then I was all alone. I woke up in tears with you by my side, breath of relief, and I realized, no, we're not promised tomorrow. So I'm gonna love you like I'm gonna lose you. I'm gonna hold you like I'm saying goodbye. Wherever we're standing, I won't take you for granted, 'cause we'll never know it when we run out of time. So I'm gonna love you like I'm gonna lose you. I'm gonna love you like I'm gonna lose you. In the blink of an eye, just a whisper of smoke, you could lose everything. The truth is you never know. So I'll kiss you longer, babe. Any chance that I get, I'll make the most of the minutes alone with no regrets. Let's take our time to say what we want, use what we got before it's all gone. 'Cause no, we're not promised tomorrow. So I'm gonna love you
visions around you bring tears to your eyes, and all that's around you are secrets and lies. I'll be your strength, I'll give you hope, keeping your faith when it's gone. The one you should call was standing there all alone. And I will take you in my arms and hold you right where you belong, till the day my life is through. This I promise you. This I promise you. I've loved you forever, in lifetimes before, and I promise you never will you hurt anymore. I gave you my word, I gave you my heart. This is a battle we won, and with this vow, forever has now begun. Just close your eyes, each loving day, and know this feeling won't go away, till the day my life is through. This I promise you. This I promise you. Over and over I fall when I hear you call. Without you in my life, baby, I just wouldn't be living at all. I will take you in my arms, hold you right where you belong, till the day my life is through. This I promise you, every word I say is true. This I promise you. Every word I say is true. This I promise you. Ooh, I promise you. Sa loob ng isang jeep, Hoy, mahal naman ang jeep na to! Grabe ang washing, pati yung driver hindi nag-washing! Oo nga! Ang ingay ng aking mga pasahero. Pwedeng i-push ang eject button. Kuya, bayad daw po! Uy, may chika babes. Huwag ka na mamasahe. Sagot kita. Labot po! Uy, isa-isa lang. Baka mabangga tayo. Mama! Para! Sandali. May bababa? Ay, hindi! May tatalon! Ang classic talaga. Klase! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit.
Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Ang kampiyon ng 10 Commandments, Mang Moy! Commandment number 4. Kumain ng isda, karne at ibang pagkain may protina. Ikaw, Elmer, anong alam mong may protina? Mga paborito ko, manok, itlog, tokwa. Ano pa? Ang mga butong gulay tulad ng... alam ko na! Sitaw, bataw, patane. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Naghahanap ba kayo ng maagang regalo? Ha? Saan? Worry no more! Dahil hatid sa atin ng Magic Department Store ang Early Holiday Sale. Magic Department Store Early Holiday Sale. Regalong napakaganda, dekalidad at napakamura pa. Dahil sa laking diskwento, mapapa-worry no more ka talaga. Big discounts sa men's and ladies R2Ws, footwear and accessories, glassware and plasticware, kids items and toys at marami pang iba. Kaya't sugod na at mag-early shopping na tayo sa Magic Department Store Early Holiday Sale. Magic Department Store Early Holiday Sale, September 1 to 10, 2017. Available at all Magic Department Stores near you. Eto na naman! Mga parol, kumukuti-kutitap na ilaw, Belen, caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman! ay Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang tukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 5 ng umaga, Lunes hanggang Sabado. Dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, 2:33 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Dear IFM. Sa bawat pag-ikot ng ating buhay, may oras
FM ay aking best friend. How can I convince you what you see is real? Who am I to blame you for doubting what you feel? I was always reaching. You were just a girl I knew. I took for granted the friend I have in you. I was living for a dream, loving for a moment, taking on the world. That was just my style. Now I look into your eyes, I can see forever. The search is over. You were with me all the while. Can we last forever? Will we fall apart? At times it's so confusing, the questions of the heart. You followed me through changes, and patiently you'd wait till I came to my senses through some miracle of fate. I was living for a dream, loving for a moment, taking on the world. That was just my style. Now I look into your eyes, I can see forever. The search is over. You were with me all the while. Now the miles stretch out behind me, loves that I have lost, broken hearts lie victims of again. Then good luck, it finally struck like lightning from the blue. Every highway's leading me back to you. Now at last I hold you. Now all is said and done. The search has come full circle. Our destinies are one. So if you ever love me, show me that you give a damn. We'll know for certain the man I really am. I was living for a dream, loving for a moment, taking on the world. That was just my style. Then I touched your hand, I could hear you whisper, the search is over. Love was right before my eyes. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Capricorn, ramdam mo na naman na wala siyang paki sa'yo, patuloy ka pa rin. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Busy
BCYF. Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF. Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for Hometown Heroes. Ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, search for Hometown Heroes. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 2:43 na. That time check was brought to you by VFresh. Sigaw ng Bayan, Kapayapaan. On board is Bessie J. Dear IFM. IFM, ang best friend mo, dugatan. Siyempre, magandang hapon na sa ating lahat mga best friend. At siyempre, hello sa lahat ng mga best friend natin na kasalukuyan natutulog sa kani-kanilang mga kabahayan. Diba? Hanggang ngayon tulog pa din. Paggabi tulog pa din. Pag umaga tulog pa din. Nakabilib ang buhay na ganyan. Sana meron din ako. Kaso wala. Well, anyways, etong katanungan natin ngayong hapon, saang bansa ang pangarap mong mapuntahan? Eto mula kay Heyon Mendoza. O, diba? Sa pangalan pa lang. Gusto ko sa Korea para makita ko ng ultimate love kong si Song Joong Ki sa Korea para makamove on na din sa sakit ng puso ko. Madaming magagandang view like Diamond Snow. Ano kaya itong Diamond Snow na to? Hindi ko nga alam to. May mga hanash kang ganito. At eto naman mula kay 4456, sabi niya, ang gusto kong puntahan ay katulad ng pinuntahan ni Loisa at ni Boyet. Gusto ko pong makapunta sa United States of America. At buong-buo niyang tinype yung United States of America. Hindi kita kinaya, te, ha? At eto, ako gusto kong puntahan ay Saudi para masundan ko na ang asawa ko. Baka may revelation, ha? Galing yan kay Rosaline. Eto, ang gusto kong puntahan na ay ano to? Czechoslovakia? Sige. Gusto daw niyang pumunta sa lugar na yon para makasama ko na ang aking mag-ama. Wow, nahiwalay si Mommy, ano. Pero, syempre, may mga ganyan talagang instances na may naiiwan dito. Syempre, kailangan bantayan yung bio, di kayo hindi naprubahan yung kung ano man dyan. Mga best friend, makakasama nyo din ang pamilya mo. Dahil wala din naman talagang silbi na pumunta sa isang lugar kung hindi mo makakasama ang taong mahal mo. Pero kung loner ka, di sige, mag-isa ka. Diba mga best friend? At syempre, magandang hapon sa ating lahat. Happy merienda time na sa lahat ng mga best friend natin na nakikinig. At syempre, maraming salamat po sa pagsama sa akin magmula alauna hanggang ngayong mag-aalas 3 na. Susunod na best friend Krisa Cancionera sa programang IFM Tambayan. At syempre, abangan nyo din best friend Dado Cancionero para sa Ay sa Gabi. At syempre, nag-iisang KZ Sandala naman para sa programang I Confessions. Tuloy-tuloy lang ang pakikinig dito lang sa 104.7 IFM, ang best friend mo, Tugatan. Ay, 2:46 na.
pinangarap-ngarap ko, simula nang matanto na balang araw iibig ang puso. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay ng kay tagal, ngunit ngayon'y nandito na. Ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko'y ikaw. kaya mapagbiro ang tadhana? Bakit kaya pagdating nyo ay sabay pa? Pareho ko kayong gusto, isa lang aking puso. Di ko naman kayang pagsabayin kayo. Bakit kaya sa tuwing nag-iisa, pareho ng mukha ang nakikita? Tinamaan nga kaya sa inyong dalawa, kaya ang puso ko ngayon'y sasabog na.
Ang puso ko'y nalilito, nalilito kung sino sa inyo. Ang isip ko'y gulong-gulo, gulong-gulo kung sino sa inyo. Sino ba sa inyo ang pipiliin ko? Talong sana ang puso nang di na malito. Bakit kaya mahal ko kayong dalawa? Kaya ang puso ko'y nahihirapan na. Ano ang aking gagawin? Sino ang pipiliin? Puso ko'y hatiin nyo nang wala nang iisipin. Ang puso ko'y nalilito, nalilito kung sino sa inyo. Ang isip ko'y gulong-gulo, gulong-gulo kung sino sa inyo. Sino ba sa inyo ang pipiliin ko? Dalawa sana ang puso nang di na malito. Ang puso ko'y nalilito, nalilito kung sino sa inyo. Ang isip ko'y gulong-gulo, gulong-gulo kung sino sa inyo. Sino ba sa inyo ang pipiliin ko? Dalawa sana ang puso nang di na malito. Ang puso ko'y nalilito, nalilito kung sino sa inyo. Ang isip ko'y gulong-gulo, gulong-gulo kung sino sa inyo. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Abeless Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Abeless Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand. Quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in Glass Group Corporation. They also offers processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 099999-47420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka.
JB Bagoong, the best lahat ng produkto. Tong tong tong, ito ang paborito kong alamang panas-patis ng JB Bagoong. Ang sarap ng bonus Bagoong, pang-export, pang-pasalubong. Tong tong tong, bonus Bagoong, alamang panas-patis ng JB Bagoong. Yung kalidad ang JB Bagoong, sa sarap ika'y magpapamormor. Petix Photography captures the beauty of life. They specialize in photo and video coverage of weddings, debut, birthdays, family reunions, and other corporate events. Petix Photography offers trusted photographer for your lifetime memories. You can contact them at 0917-569-6830 and look for Mr. Phil Diaz or visit them at www.petixphotography.com. Petix Photography captures the beauty of life. Okay sa Alright, ang iyong umaga kung IFM Best Friends na ang kasama. Alas 5 hanggang alas 8 ng umaga. Alamin na kung ano ang mga important reminders, balita at trending na pinag-uusapan ng bayan sa programang IFM Best Friend Club with Betsy J, Kabayan JJ, and Ella Lambingera. Pagsapit naman ng alas 8 hanggang alas 11 ng umaga, tuloy-tuloy ang enjoy na umaga sa mga usapang may kinalaman ka at games na super entertaining talaga. Ay sa umaga with Ella Lambingera, Dado Cancionero tuwing MWF at Krisa Cancionera tuwing TTH. Alas 11 hanggang alauna ng hapon naman, ihahain ng mga pasok sa ating Daily Top 10 Songs sa Bullseye at masayang cooking show na lahat welcome makapag-free taste with Casey Sandalan and Tita Ronnie. Wala ka nang hahanapin pa sa umagang ikaw ang bibida dahil sa saya dito sa 104.7 IFM, ang best friend mo. On behalf of our Chairman and President, Mr. Eric S. Canoy, ang radyoman ng RMN, maraming salamat po sa inyong pakikisa sa ika-65 anibersaryo ng RMN. Salamat sa mga naging sponsors ng ating IFM Vision 2017 handang tumulong sa iyo na ginanap noong August 28, 2017. Magic Group of Companies, Metro Plaza Commercial Complex, Public Employment Service Office Dagupan, Department of Labor and Employment Dagupan, Department of Foreign Affairs Calasiao, PhilHealth Region 1, Social Security System, Battle World Bake Shop, Diamond Salon and Spa, Jericho's Catering, Cupcakes, Maldita Spicy Gourmet Tuyo, Madrid, Philippines, DRX Sign Maker, Akabar Marketing International Incorporated, Farm Out Central InTouch Incorporated, Staff Search Asia Service Cooperative, ARC Refreshments Corporation, Panaderia Antonio Bakery and Restaurant, National Grid Corporation of the Philippines or NGCP. At sa lahat po ng aming mga tagapakinig, maraming salamat po sa walang humpay na suporta ninyo sa RMN. Asahan po ninyo ang aming tuloy-tuloy na pagbibigay ng total entertainment, news and public affairs at public service para sa masang Pilipino. Ay, 3:02 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tape sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. What's in at trending dito mo masasagaw. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera.
the time in my hustle and hurry world. Laughing myself to sleep, waking up lonely. I needed someone to hold me. Oh, it's such a crazy hometown. It can drag you down till you run out of dreams. So you party all night to the music and lights, but you don't know what happiness means. I was dancing in the dark with strangers, no love around me, when suddenly you found me. Oh, girl, you're every woman in the world to me. You're my fantasy, you're my reality. Girl, you're every woman in the world to me. You're everything I need, you're everything to me. You're every woman in the world to me. You're everything I need, you're everything to me. Girl, you're every woman in the world to me. You're my fantasy, you're my reality. Girl, you're every woman in the world to me. You're everything. IFM ay aking best friend. Adik sa'yo, awit sa akin, nilang sawa na sa'king mga kwentong marathon tungkol sa'yo at sa ligayang iyong hatid sa aking buhay. Tuloy ang bida sa isipan ko'y ikaw. Sa umaga't sa gabi, sa bawat minutong lumilipas, hinahanap-hanap kita, hinahanap-hanap kita. Sa isip at panaginip, bawat pagpihit ng tadhana, hinahanap-hanap kita. Sabik sa'yo, kahit maghapon na tayong magkasama, parang telesine ang ating ending, hatid sa bahay nyo. Sabay good night, sabay may kiss, sabay bye-bye. Sa umaga't sa gabi, sa bawat minutong lumilipas, hinahanap-hanap kita, hinahanap-hanap kita. Sa isip at panaginip, bawat pagpihit ng tadhana, hinahanap-hanap kita. Pilit ko mga ikailimutan. Lagi kong natatagpuan ang iyong tinig at awitin tuwing sasapit ang ulan. At libo pang pinagsamahan, mukha yatang nilimot na ang puso mong biglang lumisan. At may kapiling ng iba. Oh, sa umaga't sa gabi, sa bawat minutong lumilipas, hinahanap-hanap kita,
Hinahanap-hanap kita sa isip at panaginip, bawat pagpihit ng tadhana. Hinahanap-hanap kita, hinahanap-hanap kita. School sa class, ceremony, hanggang uwian araw-araw. Hinahanap-hanap kita, hinahanap-hanap kita. At kahit pa magkaanak kayo, magkatuluyang balang araw, hanap-hanapin ka, hanap-hanapin ka. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Our Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. IFM ay aking best friend. Feeling gwapo. Talupay kabayo. Nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Kung makabagong trabaho ang hanap mo at ikaw ay isang residente ng Bugalyon, well, sakto! Sa mga nagnanais maging online tutor or online teacher, mag-submit na ng iyong resume sa Bugalyon Municipal Hall upang maging parte ng makabagong proyekto ng Bayan ng Bugalyon. Hatid sa atin ni Mayor Jomel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon in cooperation with Department of Information and Technology. Maunlad na mamamayan, lalo na't may kaisahan. One Bugalyon! Anong oras na? Ay, at 3:16 na. Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That time check was brought to you by V-Fresh. Sigaw ng bayan, kapayapaan. What's in at trending dito, dito mo masasagaw. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. Kasama mo na ngayong hamon ang nag-iisang best friend ng radio station mo, IFM Dagupan at Dugatan. Naman, isang makulimlim pa rin na hapon sa ating lahat. Kanina po, sobrang init. Nag-iinit po, sumasabay po talaga sa init. Diba? Nako po ha, kayo mag-ingat po kayo, uminom po kayo ng maraming tubig. At syempre, ilakas mo yung radyo mo dahil ngayong hapon, babanatan natin yan ng programang IFM Tambayan. Mga best friend, pwede ka na bumati at bakit tambay sa akin? 0949-614-0306 at maya-maya hintayin natin ang mga kasama natin ngayong hapon. Alas 3 hanggang alas 6 tayo magkakasama. Kaya naman, eto, batiin natin si Manong Driver na. Eto, may nag-text sa atin ha. AVXA, biyaheng bunuan daw. Hello sa iyo, Manong na naka-blue. Lahat tatanong di ba mga driver naka-blue na polo? Pa talaga? Anyways, mga best friends, sa mga manong driver natin na talagang naman mula ulo hanggang paa, sinusunod ang proper uniform. Congratulations! Hindi pwedeng hindi nila sundin yun dahil ang alam ko doon is merong
Violation na tawag doon, violation. Ganun din. So, best friend natin na talaga namang pag-coding, hindi talaga hindi talaga pumapasada yan. Alam mo na ha. Sabayan ako ngayong hapon sa iyong meriendahan. Ano bang masarap na merienda ngayong hapon? Ikaw ba ay pumapak ng pipino? Dahil lang nagustuhan mo lang yung suka. Tamang lasa ng suka sa pipino. Ikaw ba pumapak ng suha? Hindi ka naman tamarind. Ano bang pinagpapapak mo dyan? Isa bang, yung mga iba gusto ng ngayong hapon kilawin. Ewan ko ba ba't gusto nila ng kilawin ngayong hapon? Nasasamahan nila yan ng golf. Kayo talaga. Kakabosan nga ngaram. Lunes sa Lunes. Sasabayan mo ng golf. Sana nung Biyernes na Sabado, diba? Sa mga best friend naman natin na naiinggit dahil may sakit at hindi nakapag-golf, ay okay lang ho yan. Para-paraan din po let's love our body. Kaya naman, let's love our body, our spirit. Totoo yun. Eto, batiin naman na natin #IFM ang best friend mo. Ate Chris, magandang hapon sa'yo. Pabati naman po kami dito na nakikinig ngayong hapon at nakikitambay po sa'yo dito po sa May Maluwad. Sabi niya magandang hapon po dyan sa May Maluwad. Kamusta po yung tubig natin dyan? Naway, wag po kayong magtampisaw dyan. #IFM Tambayan. Pabati naman po yung jowa ko na hanggang ngayon is nagtatampo pa rin sa akin. Bigyan mo ng kiss. Naman, parang ganitong kiss. So, itawag naman na kiss, asimot kiss. Batiin natin siya si Jeffrey daw. Sabi yan ni Anika. Kayo talaga. September 4, 2017. Araw yan ng Lunes. So wag kang tamarin, best friend. Kailangan mo imulat ng mga mata mo. Ilang subject na lang yan. At syempre sa mga nanay natin, kagigising lang. Pabati naman po kami dito sa bagong baryo na si Kuya Jody, Kuya Padjo, Papa Missing, kay Rico, kay Kupal at sa akin na gwapo talaga. Christian pala to ng San Fabian. Solid IFM kami dito. Magandang hapon po dyan sa may San Fabian. Makita kayo hanggang alas 6. Kasama na ngayong hapon ang nagigisang kakantahan mo sa radyo. Krisa Cancionera mula alas 3 hanggang alas 6 yan ng gabi. Ang tabera mo ng ating recap sa ating bullseye. At syempre ang ating mga kasama dito lang syempre sa ating sa programang IFM Tambayan. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko.
ay aking best friend. Follow the Moskwa down to Gonky Park, listening to the wind of change. August summer night, soldiers passing by, listening to the wind of change. The world is closing in. Did you ever think that we could be so close, like brothers? The future's in the air, can feel it everywhere. I'm blowing with the wind of change. Take me to the magic of the moment on a glory night, where the children of tomorrow dream away in the wind of change. Walking down the street, distant memories are buried in the past forever. I follow the Moskwa down to Gorky Park, listening to the wind of change. Take me to the magic of the moment on a glory night, where the children of tomorrow share their dreams with you and me. Take me to the magic of the moment on a glory night, where the children of tomorrow dream away in the wind of change. The wind of change blows straight into that phase of time, like a strong wind that will ring the freedom bell for peace of mind. Let your bala like I sing what my guitar wants to sing.
Father! Oy, sa Kristal, anong may paglilingkod ko? Father, may isang bulag po kanina. Pumunta po sa altar. Tapos, hinagis po yung tungkod niya at umalis. Ganun ba? It's a miracle. Tapos, ngayon, nasaan na yung bulag? Ayun po, nasubsob. Nagkasugat-sugat po yung muka. Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na. Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Naghahanap ba kayo ng maagang regalo? Ha? Saan? Worry no more! Dahil hatid sa atin ng Magic Department Store ang Early Holiday Sale. Magic Department Store Early Holiday Sale. Regalong napakaganda, dekalidad at napakamura pa. Dahil sa laking diskwento, mapapa-worry no more ka talaga. Big discounts sa men's and ladies R2Ws, footwear and accessories, glassware and plasticware, kids items and toys at marami pang iba. Kaya't sugod na at mag-early shopping na tayo sa Magic Department Store Early Holiday Sale. Magic Department Store Early Holiday Sale, September 1 to 10, 2017. Available at all Magic Department stores near you. Save the date this coming September 8, 2017. The new TJR is moving to their new location. Yes, you heard it right. The new TJR Catering Buffet and Fast Food Restaurant is now located at 74 Paris Boulevard, San Carlos City, Pangasinan. The new TJR is giving away 50% off on lunch and dinner this September 8 to 10. Eat all-you-can buffet from 11 to 2 p.m. and 6 p.m. to 9 p.m. Bring with you your family and friends and enjoy the new TJR ambience. The new TJR Catering Buffet and Fast Food Restaurant also offer catering services, function and conference room, private KTV room, dessert, cocktails corner, catering buffet, and fast food restaurant. For more info, call 0925-531-2777. Mga parol, kumukuti-kutitap na ilaw, Belen, caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Puto at suman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko. Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo. Ay, Pasko na!
ay Pasko na! Alas 4 hanggang alas 5 ng umaga, Lunes hanggang Sabado. Dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, 3:36 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. What's in at trending dito mo masasagaw. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. Ako'y nasasaktan sa tuwing ikaw ay nakikita kong ganyan. Sinasaktan ka lang naman. Nahihirapan sa iyong nakaraan. Bakit di mo siya malimutan? Ako'y lagi lang nakaabang. Eto ako, naghihintay lang sa'yo. Hindi lalayo kahit saan ka patungo. Iwawalay ang aking mga kamay kahit wala kang malay. Na ako'y tahimik na naghihintay. Ako'y makikinig sa bawat kwento at bigas ng iyong bibig. Baka ako'y iyong mapansin. Ang pag-ibig ko sa'yo'y maparating. Bakit di mo siya malimutan? Ako'y lagi lang nakaabang. Eto ako, naghihintay lang sa'yo. Hindi lalayo kahit saan ka patungo. Di wawalay ang aking mga kamay kahit wala kang malay. Na ako'y tahimik na naghihintay. Oo na, mahal kita. Hindi mo ba ito naririnig? Oo na, mahal kita. Ito ako, naghihintay lang sa'yo. Hindi lalayo kahit saan ka patungo. Di wawalay ang aking mga kamay kahit wala kang malay. Na ako'y tahimik na naghihintay. Eto ako, naghihintay lang sa'yo. Hindi lalayo kahit saan ka patungo. Di wawalay ang aking mga kamay kahit wala kang malay. Na ako'y tahimik na naghihintay. IFM ay aking best friend. Nagtanong ka pa,
wala namang epekto. Labas-pasok sa tenga mo, kahit anong sabihin ko, wag na tayo magsayang pa ng laway. Sige na, mali na ako, ayoko lang ng away. Pero teka lang, may sasabihin sana. Kung pwede bang manahimik ka muna. Walang saysay ang sinasabi, kaya hindi mo mawari kung imig pa ba. Mananahimik na lang at sa tuwing magpapaliwanag, pakinggan mo naman ito. Akala mo ikaw lang ang marunong tumama. Paminsan-minsan tama rin ako. May tama rin ako. Nagtanong ka pa, wala namang silbi. Wala ka kasing pakialam sa aking sinasabi. Sa susunod, huwag ka nang magtatanong. Kung may sagot ako, wala, parehas rin yun. Pero teka lang, may sasabihin sana. Kung pwede bang manahimik ka muna. Walang saysay ang sinasabi, kaya hindi mo mawari kung imig pa ba. Mananahimik na lang at sa tuwing magpapaliwanag, pakinggan mo naman ito. Akala mo ikaw lang ang marunong tumama. Minsan-minsan tama rin ako. May tama rin ako. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aquarius, gusto ko aura mo ngayon. Tuloy mo lang yan. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Anong oras na? Ay, 3:45 na. That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. This time check is brought to you by the Great Samsung Sale. Get 2 gadgets for the price of 1. What's in at trending dito mo masasagaw. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan.
Ngayong hapon, mga best friend, at sa lahat naman nakikinig, hindi magpapahuli ang recap sa ating bullseye na kanina lang is napakinggan mo si Casey Sandalan na, diba? Alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Eto na muna, recap tayo 10 down to number 6. Ang ating number 10 ay I Just Fall in Love Again ni Sarah Geronimo at number 9 naman ang Ikaw Lang Ang Mamahalin ni KZ Tandingan. Nasa number 8 din ang kanyang kanta na Two Less Lonely People. Nasa number 8 yan at number 7 ang Despacito ni Luis Fonsi, Daddy Yankee and Justin Bieber. Number 6 naman ang Balisong ng The One. So pwede kayo magpa-text ng pabati ninyo sa 0949-614-0306. Hi Ate Carissa, magandang hapon po. Babati naman po kami ng mga barkada ko na nasa study shed. Wow, mabait na bata. Kailangan nang bigyan ng clap-clap yan. Mary Ann, Judy, Melody at ako na rin po, salamat. Pa-request na rin ng kantang I'm the One. Looking at the truth, the man and never lie, no. Ano ba ang ating song number 5 sa ating bullseye? Eto na at pakinggan mo ang ating song number 5. Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man, sana'y maalala mo. Kailanman saan di magkalayo. Nasa ikalimang pwesto ang kantang Hiling ni Jake Cyrus. Nax naman, no? Napapahiling tayo talaga. Walang iba. Babati naman ko, kami dito sa, BPI Arellano habang umiinom ng hot choco. Sabi yan ni Dance Padilla de Leon. Eto na bes, habang kayo ay sarap na sarap dyan sa choco, hot choco ninyo. Sabayan ang ating song number 4. I just wish I had more time. Yeah, oh, yeah. I just wish I had more time. You know I've been working hard and late, I gotta show it. But I've been thinking about you now, I don't wanna go. If I come pick you up, we'll get on round about 4. Baby, close the door, don't let us see what's going on. Lay back, take a sip, hold your breath, let's take a dip and just sink into the blue. Lay back, take a pic, where do you want me to kiss? Ain't nothing I'd rather do in the afternoon. Yan ang kantang Cool Down ni James Reid. Nasa ika-4 na pwesto. Bago yan, bati naman na natin. Ate Carissa, like ka daw ni Kuya Jody, ang gwapo kong kaibigan. Mabait at higit sa lahat. Mahilig sa kabkab. Antikakabkabuntoy. Singakin siring ko lalatnit. Say ko lalatnit kasi managkabkab na. Anto ka man niya prutas. Eto na muna, IFM ang tambayan. Best pabati ang tatak IFM. Pabati din si mama na naka-confine ngayon. Dito ka sa Kasilagan at ako din na nagbabantay. It's me ni Choy. Get well soon, mami. At naway makauwi na kayo agad. Eto na muna, pakinggan ang ating song number 3.
beautiful life, always standing right behind you. Beautiful love, 'cause we're standing under the same sky, even though we are worlds apart. Beautiful life, beautiful. Ay, sarap mag-emote. Kahit naman walang ka-emote-emote, nag-imagine lang. Ay, nako. Ang number 3 natin, kanta ni Daryl Ong, ang kanyang English version ng Beautiful. Official soundtrack ng programang or ang palabas na Goblin. Ito na best, mag-enjoy sa ating song number 2. It's beautiful life. Nagtatanong, bakit ganon? Ba't di maramdaman ang dating init ng pag-ibig mo? Nagtatanong, sana'y nang maghintay. Kung ayaw mo na, sana man lamang ay sinabi mo. Nang di na naghintay ng kay tagalang puso kong ito. Umasa tapos iniwan. Diyan tayo magaling di ba? Yung nangiiwan tayo ay nagpapaasa din pala. UTI, umasa tapos iniwan na sa song number 2 na yan by Rocksteady. Ano bang ating song number 1? Eto na po, pakinggan mo na best. Nasaktan, naalala ko pa noong nililigawan pa lamang kita, dadalaw tuwing gabi. Masilayan lamang ang iyong mga ngiti at ika'y sasabihan. Bukas ng alas 7 sa dating tagpuan, buo ang araw ko. Marinig ko lang ang mga himig mo. Hindi ko maalam kung nasaan ka. Wala man tayong komunikasyon. Maghihintay sa'yo buong magamag, dahil ikaw ang buhay ko. Yan ang kantang Bukoy na version naman ito ni Inigo Pascual and Julian Estrada na nasa song number 1. Nako, nagustuhan talaga ng mga best friend natin kaya nasa number 1. Batiin muna natin to, Ma'am Grace, na nakakapagod humiga. O, dito tayo din muna tayo. Tumagilid po pag mga best friend nakahiga, tumagilid. Baka po, wag po tayong bigla-biglang tumayo. Makakaranas tayo ng
postural hypotension. Totoo yun! Maniwala ka sa akin! Mga best at namayanan na ang ating Army News, the Son of the Nation. At tuloy-tuloy yan. At syempre sa ating mga kasama ngayong hapon sa programang IFM Tambayan. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Sa tuwing ika'y nakikita, anong saya pag lumapit na kausap siya, natutulala. Ibang-iba ang nadarama. Anong ka ba? Aaminin ko na sa'yo na lagi na lang, lagi na lang, lagi kang nasa isip ko. Lagi na lang, lagi na lang, lagi kang nasa puso ko'y iyong-iyo. Huwag hayaan na masaktan. Asahan mo, di magbabago hanggang kailan. Ibang-iba ang nadarama. Anong ka ba? Aaminin ko na sa'yo na lagi na lang, lagi na lang, lagi kang nasa isip ko. Lagi na lang, lagi na lang, lagi kang nasa puso ko. Lagi na lang, lagi na lang. Sa'yo na lagi na lang, lagi na lang, lagi kang nasa isip ko. Lagi na lang, lagi na lang, lagi kang nasa puso ko. Lagi na lang, lagi na lang, lagi kang nasa isip ko. Ikaw ang puso ko. Lagi na lang, lagi na lang. Ay, 4 o'clock na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend.
aking best friend. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas mga kasama. Hapon po ng Lunes, September 4, 2017 at live din po tayo sa WRMN New York, USA. Live via satellite, RMN News, nationwide, the sound of the nation. Sa detalye ng ating mga balita, mga kasama ngayong hapon, matapos po ang kumpirmadong pagkamatay ng 2 tao sa San Fernando, Pampanga ngayong taon dahil sa Japanese encephalitis, mas pinaigting pa ng lokal na pamahalaan ang pagmomonitor ng kaso ng nasabing mosquito-borne disease. Sa interview ng RMN kay Dr. Renaline Tungkol ng City Health Office, sinabi niya na pinaigting nila ang information drive sa publikong kaugnay sa Japanese encephalitis. Mahigpit din anya ang surveillance sa mga lugar sa posibleng breathing place o breathing side ng mga lamok na carrier po ng Japanese encephalitis. Backyard poultry natin. So what we did is we mapped them out para po kasama siya sa surveillance namin. Kasama po sa minomonitor namin, most especially doon sa pag-dispose ng kanilang mga water sanitation. Nabatid na inaantay na po ng DOH na mairehistro sa Food and Drugs Administration ang mga bakuna para sa Japanese encephalitis. Ang Japanese encephalitis, mga kasama, ay sakit na nakukuha po sa kagat ng lamok. Ilan sa mga sintomas ito ay sakit ng ulo, lagnat at pagsusuka. Karamihan sa mga kaso nito ay mild cases lamang, pero mayroon ilang kaso na nagdudulot ng komplikasyon, kabilang na ang pamamaga ng utak na nagiging sanhi ng kamatayan. Samantala mga kasama, ethics complaint laban kay Senador Antonio Trillanes, suportado ng mayorya. Ayon po yan kay Senador Richard Gordon. Kasama natin sa balita, Grace. Tiniyak na ni Senator Richard Gordon na isasampa niya ngayong araw ang ethics complaint laban kay Senator Antonio Trillanes IV. Ayon pa kay Senator Gordon, nasa 10 hanggang 14 na mga senador na ang tiyak na susuporta sa ihahain niyang reklamo laban kay Trillanes. Ang pahayag ay ginawa ni Gordon matapos ang mahigit 2 oras na caucus ngayong hapon ng mga senador na miyembro ng mayorya. Sabi pa ni Gordon, ayaw na niyang makipag-usap at makipagsasundo muli kay Senator Trillanes. Ipinaalaala pa ni Gordon na minsan na niyang tinanggap ang pagsasori ni Trillanes, pero patuloy ito sa mga aksyon at pahayag laban sa mga kasamahang senador. Samantala, hindi naman matutuloy ang plano ni Senator Gordon na ilabas ngayong araw ang partial committee report ukol sa investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee sa paglusot sa Bureau of Customs ng 6.4 billion pesos na halaga ng shabu galing sa China. Ayon kay Gordon, wala pa siyang tulog kagabi dahil sa nabanggit na report at kailangan pa niya itong papirmahan sa mga senador na miyembro ng komite. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Senado, Grace Mariano, Tatak RMN nationwide, the sound of the nation. Ang PNP naman sinisiguro ang kaligtasan ni Puerto Princesa Vice Mayor Luis Marcaida III. Ang kasama mo sa balita mula RMN Palawan. Kasama mo, Raymond Almodal. Ang Puerto Princesa Police Office na hindi manganganib ang buhay ni Vice Mayor Luis Marcaida III sakaling sa kanila mapunta ang pagkustudiya sa naturang opisyal. Hinihintay kasi ng mga otoridad kung magsusumite ng waiver ang opisyal upang sa kanila pansamantala ikustudiya. Ayon kay Police Superintendent Ronnie Bacuel ng CTPNP, hindi nila hahayaang matulad si Marcaida sa ibang mga opisyales ng gobyerno na nasangkot sa ilegal na droga na pinaslang matapos na maaresto. Kaugnay nito sa ngayon ay isila sa ilalim na si Puerto Princesa City Vice Mayor Luis Marcaida III sa drug test upang malaman kung ito ba ay gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. 3 kaso naman ang kakaharapin ng opisyal, partikular na paglabag sa Section 11 ng Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act at ang violation of firearms law and explosive. Ihahabol naman na maisampa sa piskalya mga ito ngayong araw habang magpapatuloy pa ang ginagawang investigasyon ng mga otoridad
sa mga nakumpiskang kontrabando ng halugugin na pinagsanib na puwersa ng PNP, Drug Enforcement Group at PIDEA ang tahanan ni Marcaida sa bisa ng search warrant kaninang madaling araw. Kasama mo sa Puerto Princesa, Palawan, Raymond Almudal, Tatak, RMN. Samantala mga kasama, DOJ nagtakda na ng petsa sa pagdinig sa kaso ng pagpatay kay Kian Lloyd de los Santos. Kasama natin sa balita, Joyce Adra. Kinumpirma ni Public Attorney's Office Attorney or naghahain ang nagtakda na itong Alright, kasama Joyce, go ahead. Yes, nagtakda na ng RMN News Nationwide. The sound of the nation. Mga kasama, aminado po si PNP Chief Ronald De La Rosa na wala siyang sinisibak na PNP Police Provincial Directors at PNP Regional Directors sa harap ng maigting na kampanya ng pulisya kontra illegal na sugal. Paliwanag ni De La Rosa, kailangan muna niyang matukoy ang mga lehitimong small town na lottery operator sa bansa. May mga natatanggap daw kasi siyang impormasyon na ang mga ilang lehitimong STL operators din ang mismong bookies o nagsasagawa ng illegal na sugal. Sa ngayon, tanging mga Chief of Police ang nasisibak sa kanilang pwesto dahil sa malamyang kampanya kontra illegal gambling. Karamihan sa mga nasibak ay mga taga Region 4A. Halos nasa 50 billion pesos naman ang nalulugi sa gobyerno taon-taon dahil sa illegal na sugal ayon sa PCSO. Pebrero nang inilabas ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Executive Order No. 13 para paigtingin ang kampanya ng gobyerno laban sa illegal na sugal. Kasama, balikan natin si kasamang Joyce Adra. Ang DOJ nagtagda po ng petsa para sa pagdinig sa kaso ng pagpatay kay Kian Lloyd de los Santos. Kasamang Joyce, go ahead. Nagtakda ng panel of prosecutors ng Department of Justice ng preliminary investigation sa kaso ng pagpatay kay Kian Lloyd de los Santos ay kay Justice Undersecretary Erickson Valvez. Itinakda ang pagdinig sa September 12 at September 19. Inaasang dadalo sa mga pagdinig ang mga magulang ni Kian na sina Saldi at Lorenza. Gayon din ang Public Attorney's Office at mga kinatawan ng NBI na kapanaghain ng hiwalay na kaso. Inaasahan din ang pagdalo ng mga kinasuhang pulis ng Caloocan na sina Chief Inspector Amora Acerio, PO3 Arnel Uwares, PO1 Sherwin Cruz at PO1 Jeremiah Pereda. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Department of Justice, Joyce Collantes Adra, Tatak RMN. RMN News, the sound of the nation. Report. Samantala, 14 anyos na kasama umano ni Carl Angelo Arnaiz, hindi pa rin ang matagpuan. Kasama natin sa balita, nagbabalik po si Joyce Adra. Kinumpirma ng Public Attorney's Office Chief Persida Acosta na nawawala pa rin ang 14 anyos na binatilyong hiling kasama ni Carl Angelo Arnaiz, ang 19 anyos na sinasabing napatay ng mga pulis ng Caloocan City. Ay kay Acosta, ang naturang binatilyong kasama ni Arnaiz nang mawala ito sa loob ng 10 araw hanggang sa matagpo ang patay sa morgue. Sinabi ni Acosta na hirap din silang makakuha ng kopya ng CCTV footage ng pagpatay kay Arnaiz na hindi niya tulad ng nangyari kay Kian Lloyd de los Santos kung saan na-preserve agad nila ang CCTV footage. Ayon pa Acosta, iniimbestigahan na rin na kung may iba pang mga pulis ang sangkot sa krimen bukod kina PO1 na Jeffrey Perez at PO1 na Ricky Arquelita. Hindi pa rin matukoy ng Public Attorney's Office ang pangalan ng 14 anyos na missing dahil bagong lipat lamang daw ito sa lugar ni Arnaiz sa Cainta, Rizal. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Department of Justice, Joyce Collantes Adra, Tatak RMN. Sa kaugnay na balita pa rin mga kasama, nanawagan po si Philippine National Police Chief Ronald De La Rosa na huwag namang husgahan kaagad po ang mga pulis na naradawit sa pagpatay sa 19 anyos na si Carl Angelo Arnaiz sa Caloocan City. Sa isinagawang press conference, sinabi ni De La Rosa na magkaiba naman kasi ang kaso ni Kian de los Santos sa kaso ni Arnaiz. Iginit pa ni De La Rosa na rumesponde lang naman ang mga pulis matapos makatanggap ang mga ito ng reklamo mula sa isang taxi driver na na-hold up niya.
Anya. Matatandang batay po sa affidavit ni na PO1 Jeffrey Perez at Ricky Arquilita, sinabi nilang nang hold up ng taxi driver si Arnaiz at pinalo ito ng barila. Bukod dito, Anya, ay nakuhanan din ng marijuana at shabu si Arnaiz. Pero mariin naman itong itinatanggi ng mga kamag-anak ni Carl Angelo. Mga kasama, PNP IAS, nakitaan ng probable cause ang 16 na pulis na sangkot sa pagpatay kay Kian Lloyd de los Santos. Kasama natin sa balita, Rhea Mamogay. Kasamang Rhea. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Caloocan Police pinanindigan na walang kasama ang napatay na 19 anyos na si Carl Angelo Arnaiz. Kasama natin sa balita, Raquel Bayan. Kasamang Jane, pinanindigan ng Caloocan Police na walang kasama si Carl Angelo Arnaiz, ang 19 anyos na napatay ng mga pulis pagkaraan umanong mang-hold up ng isang taxi driver. Ayon kay Police Chief Inspector Ilustre Mendoza, OIC Chief ng Caloocan Police, bagamat kiniklaim nga ng ina ni Carl Angelo Arnaiz na mayroon nga itong kasamang 14 na taong gulang na binatilyo para magmerienda, wala umano siyang hawak na impormasyon na magpapatunay dito. Bukod anya sa ina ni Carl Angelo, wala nang iba pang lumapit sa kanilang tanggapan upang maghanap ng 14 na taong gulang na kasama nito. Ang pinagbabasehan lamang anya niya ay ang spot report na hawak ng pulisya kung saan nakasaad nga sa na noong Agosto 18 ay nang hold up ng taxi si Arnaiz sa kahabaan ng C3 route at mag-isa lamang ito. Napatay umano ito makaraang gumating magpaputok ang mga sisita sana na pulis na sila PO1 Jeffrey Perez at PO1 Ricky Arquilita na sa kasalukuyan ay sinibak na sa pwesto. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, Raquel Bayan, Tatak RMN. Ang PNP IAS naman nakitaan po ng probable cause ang 16 na polis na sangkot po sa pagkamatay ni Kian de los Santos. Kasama mo sa balita, Rhea Mamogay. Nakitaan ng PNP Internal Affairs Service ng probable cause ang 16 na pulis na sangkot sa pagkamatay ng minor de edad na si Kian de los Santos na nasawi sa operasyon ng illegal na droga ng PNP sa Caloocan. Ito ang kinumpirma ni PNP IAS Inspector General Attorney Alcigar Trayambulo. Anya dahil sa circumstantial evidence o dahil sa mga ebidensyang nakuha sa crime scene, maging batay sa mga statement ng mga testigo kung kaya't nakitaan ng probable cause ang mga pulis. Dahil sa nakitang probable cause, sasampahan ng kasong administratibo ang mga ito. Matatandang 4 sa 16 na pulis na sinibak sa pwesto habang nagpapatuloy ang investigasyon laban sa kanila dahil sa mga kasong grave misconduct, serious irregularity in the performance of duty at serious neglect of duty. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Kampo Krame, Rhea Mamogay, Tatak RMN. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Sa iba pang balita mga kasama, nagpakilalang anak ni dating Senador Ramon Revilla Sr. ang nahulian po ng Cytotec drugs sa NAIA. Kasama natin sa balita, Silvestre Labay. Hawak na ng mga tauhan ng Bureau of Customs Ninoy Aquino International Airport ang nagpakilalang anak ni dating Senador Ramon Revilla Sr. at isa pang lalaki matapos mapigil ng mga custom police sa NAIA 3 dahil sa tangkang pagpuslit ng gamot na Cytotec regulatory drugs na iniligay sa malaking itim na bag. Sa umanong paunang impormasyong nakalap mula kay Lieutenant Reggie Tuaso ng hepe ng Custom Police sa Paliparan na batid na dumating sa NAIA Terminal 3 alas 11 kagabi galing sa Singapore. Kabilang sa mga inaresto ay sina Ruben Bautista, nagpakilalang anak ni Senador Ramon Revilla Sr. at Glenn Gadi habang dala ang bag na puno ng Cytotec. Kasalukuyan ang inimbisigahan ng mga nasabing individual habang sinasabing aabot naman sa 24 na milyong pisong halaga ang nasabat na mga gamot. Nakatakdang i-inquest sa Pasay City Prosecutor's Office ang naturang mga naaresto. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa NAIA, Silvestre Labay, Tatak RMN.
DSWD Undersecretary Malu Toralde at Gabriela Representative Arlene Brosas. Buboltahan po ang DSWD Pasig na pumigil sa kanila na mabisita mga menor de edad na dinampot po matapos ang marahas na dispersal sa Pasig. Kasama po sa balita, Mike Goyagoy. Nag-aaralan ngayon ni DSWD Undersecretary Malu Toralde at Gabriela Party Representative Arlene Brosas na sampahan ng mga kasong administratibo ang mga opisyal ng Pasig Social Welfare na hinadlangan o na humadlang sa kanila na magsagawa ng spot check sa mga menor de edad na pinagdadampot matapos ang dispersal sa floodway sa may barangay Santa Lucia, Pasig. Sinabi ni Toralde at Brosas na babalikan nila muli ang bahay Aruga para maasistihan ang mga magulang na hindi makalapit sa kanilang mga anak. Balak din ni Brosas ang paghahain ng resolusyon sa Kongreso para imbestigahan naman ang naging marahas na dispersal at naging pamamaraan ng panguhuli sa mga nagrarally. Ito anay kahit tapos ng protesta at dispersal at kahit wala ang warrant of arrest. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Quezon City, Mike Guyagoy, Tatak, RMN. Malacanang nakiusap sa Kongreso na payagan si Pangulong Rodrigo Duterte na ituloy ang negosasyon sa pagbabalik ng mga umano'y nakaw na yaman ng mga Marcos. Kasama natin sa balita, Deo de Guzman. Pumapila ang palasyo ng Malacanang sa Kongreso na bigyan ng kapangyarihan si Pangulong Rodrigo Duterte na ituloy ang pakikipagnegosasyon sa pamilya Marcos para maibalik ang mga umano'y nakaw na yaman ng mga ito sa pamahalaan. Ayon kay Presidential Spokesman Ernesto Abella, ito ay para tuluyan ng matuldukan ng usapin at makamit ang katarungan para magkaroon ng closure sa issue. Pero hindi din naman makapagbigay ng detalye si Abella kung ano talaga ang magiging eksaktong papel ng Kongreso sa proseso ng pagbabalik ng nakaw na yaman ng mga Marcos at sinabi nito na kailangan talaga ng approval ng Kongreso para maituloy ni Pangulong Duterte ang negosasyon. Pero tiniyak din naman ni Abella na tutuparin ni Pangulong Duterte ang negosasyon sa pagitan ng gobyerno o ang pangako nito sa negosasyon sa pagitan ng gobyerno sa Marcos na transparent para na rin sa kapakanan ng mamamayan sa pamamagitan ng Globe Telecom. Kasama mo sa palasyo ng Malacanang, Deo de Guzman, Tatak, RMN. Underspending tiniyag na hindi po mangyayari sa ilalim ng 2018 budget. Kamara naman kampante na mahahanapan po ng pondo ang free college education bago ipasa sa Senado ang budget. Ang kasama mo sa balita, Conde Batak. Tiniyak na ng Department of Budget and Management na wala ng underspending o pagtitipid sa ilalim ng Duterte administration ngayong taon, lalo na sa 2018. Ayon kay House Appropriations Committee Chairman Carlo Alexei Nograles, hindi na mangyayari ang underspending dahil sa katunayan ay 40.98% na ng 2017 budget ang nagagastos ng gobyerno. Dagdag pa nito, siniguro ng DBM na magugugol ng administrasyon ang buong 2017 budget sa pagtatapos ng taon. Itinuturing na malaking kasalanan para sa ehekutibo kung may matitirang unobligated funds sa pambansang pondo. Samantala hanggang ngayon ay hinihintay pa ng Kamara kung magkano naman ang kakailanganin para sa libreng matrikula sa kolehiyo sa susunod na taon. Iginit ni Nograles na determinado ang Kamara na hanapan ng pondo ang free higher education para sa 2018 bago ito maipasa sa Senado. Ilang ahensya na ang tinarget ng Kamara na pagbuhaan ng pondo, partikular ang mga underperforming at underspending government agencies. Kasama mo sa Kamara, Conde Batak, Tatak, RMN. Samantala mga kasama, Departments of National Defense ang naaalarma na rin po sa ginawang hydrogen bomb testing ng North Korea. Kasama natin sa balita, Rhea Mamoga. Naalarma ang Department of National Defense sa hydrogen bomb testing na ginawa ng North Korea. Ayon kay Defense Secretary Delfin Lorenzana, dahil sa ginagawa ng North Korea, lalong lumalala ang tensyon sa Korean Peninsula at lalong maaapektuhan ang peace at security sa buong Asia. Sa kabila ng walang direktang epekto sa Pilipinas ang hydrogen bomb testing, sinabi ni Lorenzana na nakamonitor pa rin ng Department of National Defense. Nakaalerto pa rin ang Office of Civil Defense bilang pagtalima na rin sa standard operating procedure. Matatanda ang nagsagawa kahapon ng ang North Korea ng ika-6 na nuclear test. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Campo Aguinaldo, Rhea Mamogay, Tatak, RMN. RMN News, the sound of the nation. Report. Samantala, balita sa Bataan, ang mayor ng San Felipe Zambales ang maswerteng nakaligtas matapos pagbabarilin ng riding in tandem.
Kasama natin sa balita, Mike Sigarat. Maswerteng nakaligtas ang mayor ng San Felipe, Zambales na si Attorney Caroline Fariñas makaraang pagbabarilin ng riding in tandem suspects ang sasakyan nito kaninang mag-aalas 8 ng umaga. Sa report ng pulisya, lulan si Attorney Fariñas ng Toyota Innova na may plakang SHW625 na minamaneho ng driver niyang si Raul Rosete na bahagyang nagalusan sa tinamaang windshield. Kasama rin ito ang kanyang administrative staff na si John Ray Ramil Feria. Base sa report ng pulisya, nakasakay ng motorsiklo ang dalawang salarin at matapos ang krimen ay may sinakyan itong tricycle at nagpakilalang mga miyembro ng New People's Army o NPA. Sa ngayon ay nagpapatuloy ang investigasyon ng pulisya sa naturang tangkang pamamaslang sa banggit na alkalde. Si Attorney Fariñas ay nasa ikatlong termino na bilang alkalde ng naturang bayan at napapabalitang tatakbo sa mas mataas na posisyon sa naturang lalawigan. Kasama sa Bataan, Mike Sigaral, Tatak, RMN. Pagtaas naman ang bilang ng rape cases ang muling naitala sa Bicol Region. Mula RMN Legazpi, kasama natin sa balita, Leo Barceliano. Pagtaas ng bilang ng mga biktima ng mga panghalay o rape cases muling naitala sa Albay at Bicol Region ng PNP Counseling. Inaling na ito'y paigtingin sa bawat pamilya na nabibiktima ng DSWD ngayon. Sa datos ng Philippine National Police, ganoon din sa datos ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Tumasampilang ngayon ang mga biktima ng mga panghalay, partikular sa lalawigan ng Albay, kumpara sa nakalipas na taon. Ngayon anya'y umakyat na ito sa mahigit 30. Umpisaan niya ng buwan ng Enero hanggang sa kasalukuyan kumpara naman itong nakalipas na taon. Sa talaan ng PNP at ng DSWD, ito ay kalimitan ay walang mga privacy ang kanilang mga tahanan at magkatabi-tabi lamang sa tulugan ng kanilang ama't ina. Maliban niya dito ay nakita ng PNP at ng DSWD na minsan ang ina ay malayo ang trabaho at umiwi lamang ng lingguan. Samantalang natitiraan niya ang kanilang tatay at ito naman ay lasinggero. Ang iba naman niya dito ay biktima dahil rin sa ipinagbabawal na gamot na droga. Inikayat ngayon ng Philippine National Police at ng DSWD na pagtingin ng kampanya para anya panawakin counseling sa mga naging biktima nito, 10 sa magulang na maragdagan ang kanilang kaalaman may kaugnayan pa heinous crime. Aring sa Regional Legazpi Provincia ng Albay, Bicol Region, Leo Barceliano, Tata, RMN. At Koreano, arestado ng NBI-7 dahil sa kasong theft at syndicated estafa. Mula RMN Cebu, kasama natin sa balita, Ken Galinea. Inaresto ng National Bureau of Investigation 7 ang isang Korean national na inireklamo ng qualified theft at syndicated estafa. Ang Korean national na nakilala si Park Jung-kwan, inaresto ng NBI-7 matapos ireklamo ng ilang individual kabilang na dito ang kapwa mga Koreano. Ayon kay NBI-7 Regional Director Patricio Bernales, nasa kustodiya na nila ngayon si Park habang nagpapatuloy ang investigasyon para idetermina kung magkano ang halaga na nakuha ni Park mula sa mga nagreklamo laban sa kanya. Kauban nimo sa RMN Cebu, Ken Galinea, Tatak, RMN. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Balita sa Ibayong Dagat. Mga kasama, nababahala si US President Donald Trump sa pinakawalang hydrogen bomb ng North Korea. Sa mga pinost na tweet ni Trump, sinabi nitong masama at mapanganib para sa Estados Unidos ang panibagong major nuclear test ng Nukor. Una rito, kinondena rin ng ilang bansang hydrogen bomb test ng Nukor. Sabi ni Japanese Prime Minister Shinzo Abe, hindi nila babaliwalain ang ginagawa ng Pyongyang. Habang nagpatawag naman ng emergency meeting si South Korean President Moon Jae-in para magbigay ng alerto sa Sokor military. Hinihikayat naman ng China ang Pyongyang na tigilan na nito ang mga mali nitong ginagawa. At tinawag namang reckless ni UK Foreign Secretary Boris Johnson ang nuclear test ng Nukor. Yan mga kasama ang kabuuan ng mga balita natin ang ngayong hapon ng Lunes. Kasama niyo po sa bagong tunog ng pagbabalita, kasama si Rod Marcelino, ako po si Jane Martin. At ito ang RMN News Nationwide, the sound of the nation. IFM ay aking best friend.
sasabot ang taagto antay pantutungtungan? Nayari ka? Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Isang panawagan mula po sa B-Fresh. Sama-sama tayong Pilipino. B-Fresh, sigaw ng bayan. B-Fresh, malamig sa bibig. B-Fresh, presko sa hininga. Kapayapaan, ibigay natin sa kapwa. Sa kalayaan, sabay-sabay nating abutin ng saganahan. Respeto't paggalang sa tao, ang ating kailangan. B-Fresh, sigaw ng bayan. B-Fresh, malamig sa bibig. B-Fresh, presko sa hininga. B-Fresh, kapayapaan. B-Fresh. V-Fresh, sigaw ng bayan, kapayapaan. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Abeless Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Abeless Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand. Quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in Abeless Glass Group Corporation. They also offers processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 099999-47420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. What's in at trending dito mo masasagaw. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. IFM, ang best friend mo, dugatan! Habang na-stranded ang ating best friend. Pwede ka muna makitambay sa akin. 0949-614-0306. Batiin natin ang mga best friend natin nagsapag-text sa atin. #IFM ang best friend mo. Tambayan Ate Krisa, bati nga po kami na mga kaibigan ko dito na nakahiga habang nakikinig po sa inyo. Paplay na rin po ng kantang One Last Cry. One last cry. One last cry. Yan ba yun? Before I leave it. Ay, oo. Ay, hindi, mali. #IFM ang best friend mo. Isang makulimlim na hapon sa'yo, best friend Krisa. Pabati naman po yung best friend ko na hanggang ngayon is magkaaway pa rin kami. Gusto ko na po siyang suyuin, pero talagang ma-pride po siya, ate. Pabati na lang po si Ginaline, ate ng Dagupan. Ay, kung sakali nakikinig si Ginaline, yung sa best friend mo, magbati na kayo. Meron kasi na magkaaway yung dalawang mag-best friend, diba? Pa-play naman po ng Like a Rose, sabi ni Christian ng San Fabian. Like a rose, like a rose. #IFM ang best friend mo. Natawa naman ako doon. Pabati naman po kami Ate Carissa. Sabi niya dito na nagkakape dahil po makulimlim. Nakakapagod po. Sabi niya magtrabaho sa kantin ni Aling Jen. Ay, okay lang yan. Basta libre yung kape.
Sino ba ang mga kasama ngayon? Ako, hintay mo na stranded eh. Ay, hintay ko din. Sabi ko, saan ka na? Dito na me. Where na you? Eh, sabi ko, prom. 0949-614-0306 at syempre hanapin ang aming official fanpage at IFM Dagupan at syempre yung page ko, Krisa Cancionera, that's KRISSA. Magbabalik ako maya-maya, best friend, at syempre kasama na natin siya. Dito lang yan sa programang IFM Tambayan. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko, o aking giliw. Di ba din ako makapaniwala na ang dati kong pangarap ay katotohanan na. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban. Para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Minuto naghihintay ng tawag mo, marinig ang boses mo, masaya't kontento na ako. Wala nang iba pang hahanapin, basta't ikaw ang aking kapiling. Lahat magagawa dahil kasama ka. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban. Para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Pinagdarasal ko ng sobre na sana'y tanggapin mo aking inaalay. Napasasalamat sa pagliliwanag ng buhay kong ito'y na dati-rati din ganito na kay ligaya. Oh, tanggapin ang regalo, oh, mga rosas at choco. Liliwanag din ang buhay mo pag nilabas ko na ang puso ko. Ikaw ang tanging inspirasyon sa bawat araw na harapin. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban. Para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. IFM ay aking best friend. I met you in the dark, you lit me up. You made me feel as though I wasn't enough. We danced the night away, we drank too much. I held your hair back when you were throwing up. Then you smiled over your shoulder. For a minute I was stone cold sober. I pulled you closer to my chest.
And you asked me to stay over. I said I already told you. I think that you should get some rest. I knew I loved you then, but you'd never know. 'Cause I played it cool and I was scared of letting go. I knew I needed you, but I never showed. But I wanna stay with you until we're grown old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I'll wake you up with some breakfast in bed. I'll bring you coffee with a kiss on your head. And I'll take the kids to school, wave them goodbye. And I'll thank my lucky stars for that night. When you looked over your shoulder, for a minute I'll forget that I'm older. I wanna dance with you right now. Oh, and you look as beautiful as ever, and I swear that every day you'll get better. You make me feel this way somehow. I'm so in love with you, and I hope you know, darling, your love is more than worth its weight in gold. We've come so far, my dear, look how we've grown. And I wanna stay with you until we're great old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I wanna live with you, even when we're ghosts. 'Cause you were always there for me when I needed you most. I'm gonna love you till my lungs give out. I promise till death we part like in our vows. So I wrote this song for you. Now everybody knows that it's just you and me till we're gray and old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Oh, just say you won't let go. IFM. Kuya, magkano po tong blouse nyo? Para sa'yo, 20 na lang. 20 na halik. Ay, ganun po ba? Sige, babayaran po yan ng lola ko. Lola, halika! Oh, apo! Sino ba yung hahalikan ko? Ay! Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan?
ganito. Manghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Pucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. Oh, we love, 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 love. Cheesy, melt. Cheesy, melt. Like us on Facebook. Kung cheesiness ang pag-uusapan, dito ka na sa Cheesy Melt Cupcake. May cheesy cake, may cheesy toppings, and cheesy strings. Cheesy Melt Cupcake. Cheesy ang bawat kagat. Eto na naman! Mga parol, kumukuti-kutitap na ilaw. Belen, caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 5 ng umaga, Lunes hanggang Sabado. Dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Young money, young money, young money, young money, young money, young money. Love in 1,000 different flavors. I wish that I could taste them all night. No, I ain't got no dinner plans, so you should bring all your friends. I swear that to all of y'all my type. All you girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Freaky, freaky, yeah. My freaky, freaky, yeah. Shimmy, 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 yeah, shimmy, yeah. Bad girls gon' swalla la la. Bust down on my wrist in it, bitch. My pinky ring bigger than this. Matter how I'm Beverly Hills. Dollar got too many girls. Matter how I'm Beverly Hills. All she wears red bottom heels. When she back it up, put it on the top. When she drop it low, put it on the ground. DJ pop it, she gon' swallow that. Champagne pop it, she gon' swallow that. All you girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Freaky, freaky, yeah. My freaky, freaky. Hey, bad
wellness, swallow nothing. Word to the Dalai Lama, he know I'm a fashion killer. Word to John Galliano, he cupping that Valentino. Ain't no telling me no, I'm that bitch and he know. How your wife in these thoughts, you don't get wins for that. I'm having another good year, we don't get blimps for that. Pussy gang still cold, we don't get minks for that. When I'm popping them bananas, we don't link chimps for that. I gave these bitches 2 years, now your time's up. Bless her heart, she throwing shots, but every line sucks. I'm in that cherry red foreign with the brown guts. My shit slapping like dude did LeBron nuts. All you girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a seat, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Young Money, Swalla la la. Jay-Z, Freaky, yeah. Swalla la la. My freaky, freaky, yeah. Swalla la la. My freaky, freaky, yeah. Swalla la la. My freaky, freaky, yeah. The roll on. IFM, King Best Friend. Mesdames et messieurs, s'il vous plaît, soyez prêts pour Aaron Chupa et Albatraoz. C'est parti! Let me tell you all a story about a mouse named Lori. Yeah, Lori was a mouse in a big brown house. She called herself the with the money, money flow. But who's that little mouse? 'Cause I'm an albatross. I'm an albatross. I'm an albatross. Yeah, Lori said she was a mouse. Smoked the cheese and like the owl. The money, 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 oh. Chinka, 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 blow. Lori was a witch. Yeah, a sneaky little bitch. Who's that little mouse? 'Cause I'm an albatross. I'm an albatross. Mesdames et messieurs, s'il vous plaît, soyez prêts pour Aaron Chupa et Albatraoz. C'est parti! I got it. Ooh, I say yeah. Ooh, I say yeah. Ooh, I say yeah. I'm an albatross. So stop. I got it. I'm an albatross. This is albatross, yeah. That song was brought to you by Cheesy Melt Cupcake. Cheesing cheesy ang bawat kagat. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's her toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. IFM, aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Hi sis, lagi na lang ganyan ang rason mo. Nahahalata niya na. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango
desisyon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. BCYF. Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF. Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for Hometown Heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, search for Hometown Heroes. Isang panawagan mula po sa BeFresh. Sama-sama tayong Pilipino. BeFresh, sigaw ng bayan. BeFresh, malamig sa bibig. BeFresh, presko sa hininga. Kapayapaan, ibigay natin sa kapwa. Sa kalayaan, sabay-sabay nating abutin ng saganahan. Respeto at paggalang sa tao, ang ating kailangan. BeFresh, sigaw ng bayan. BeFresh, malamig sa bibig. BeFresh, presko sa hininga. BeFresh, kapayapaan. BeFresh. BeFresh, sigaw ng bayan, kapayapaan. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 4:52 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. What's in at trending dito, dito mo masasagaw. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. Mga best, sa mga nakikitambay ngayon ha, eto dahil na-stranded lang ng konti. Kasi syempre naman, nakalain mo, hindi pwedeng walang tatambay sa akin. Kaya nga po na dahil na-stranded tayo, eto na ha, oo. Makikitambay na ang best friend nating si Lorraine de Guzman ng Bunuan. It's like I've been awakened. Every rule I had you breaking. It's the risk that I'm taking. I'm never gonna shut you out. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can feel your halo. You know you're my saving grace. Halo, halo, halo. I can feel your halo, halo. Next naman, nakalain mo sample lang yun, napahilo na siya ha. Hello sa'yo, Lorraine. Hello po. Ayan, si Lorraine ay taga-Bunuan. Opo, Bunuan Gusot. Gusot, tira taga-Bunuan Gusot. Bate ka muna dyan sa Bunuan Gusot. Hi po dyan sa mga taga-Bunuan Gusot, sa may malapit po sa LFC. Ayan po, hello po ah. Mga nagpi-fishball dyan. Magandang hapon po sa inyo. Ito ay si, matanong lang natin, estudyante. Opo. Ay, saan tayo nag-aaral? Senior high school student po ng University of Pangasinan. Ayun, napagtanto ko talaga, kumakanta naman talaga tong batang ito. Ilang taon mo bago na-discover na maganda pala yung boses ko? Kanta nga ako. Ang bali, 2 years old pa lang po kasi ako, kumakanta na po ako. Talaga? Kapag 2 years old, medyo bulol-bulol pa sala. Medyo bulol-bulol pa po, pero... Kumakanta na talaga, ang gusto mo lang kumanta, Incy Wincy Spider, ganun.
Ano yung mga Tapos, kailan lang siya na-develop? Kumbaga, talagang naano mo na yung voice mo. Kasi may puberty stage tayo eh. Doon nag-change yung boses natin eh. Opo. Kailan mo na na parang, ito na yung range ko, ganyan. Na-discover ko lang po na ganito na yung range ko nung mga bandang 16 years old. Lately lang Opo, din. Lately. Ano ba yung, matanong ko lang, ano ba yung genre ni Lorraine? Ang genre ko po usually is R&B and soul po. Yung kinata mo kanina R&B yun, no? Opo. Ay, yung soul naman, pwedeng pa-sample kami ng konti. Sige po. Sige. Looking out on the morning rain, I used to feel so uninspired. And then I knew I had to face another day. Oh Lord, it made me feel so tired. Before the day I met you, life was so unkind, but you're the key to my peace of mind. 'Cause you make me feel, you make me feel, yes, you make me feel like a natural woman. Ay, gusto ko yun. Alam mo, favorite song ko yun. Tsaka, ganun yung mga kinakanta mo. Opo, usually ganun po. Yung mga pang-negra, ganun. Ay, ganun. Hindi kasi yung boses mo medyo may kakapalan ng konti. Opo, diba? So, yung mga ganun kasing race. Talaga race. Bawal kasi huwag tayong racist. Talaga makakapal ang kanilang boses. Ikaw ba isa kang sumasali ng contest, choir member, gano'n? Sumasali po ako ng mga amateur singing contest. Talaga? Opo. Ilan na yung napanularan mo nga, talagang ikaw talagang nanalo? Marami-rami na rin po sa mga barangay, gano'n po. Pero yung mga malalaking contest po, yung Magic Idol, Season 4 po, ako po yung champion. Wow! Season 4, ikaw ang champion. Ano yung piece mo doon? Stand Up for Love po. Stand up! Hanggang doon lang ako eh. Love, charot. Anyways, ikaw ba kinukuha ka as eto gusto ko to sa sa kasal ko. Gusto ko kantahin mo. Adu-du. Opo, minsan po kinukuha rin po ako sa kasal. May gig din po ako. Ay, ganon. Opo, nagigig din po. Sige, mamaya sabihin natin kung pwede kang diba, tawagan. Opo. Itong pagkanta mo ito, paano siya nakakatulong sa iyo? Bilang estudyante, syempre. Opo, bilang estudyante, minsan po kapag kumakanta ako sa mga events, po, yung nakukuha ko po na talent fee, inaano ko po sa tuition fee ko. Mabait na bata. Maganda yun kasi at the early age, di ba? Bata ka pa, alam mo na kung paano tumulong at the same time sa yung parents. At the same time, dyan na exercise ang ating vocal. Paano ba ma-exercise ang ating Meron po kasing vocalization po. Ganun, di ba? May humming pa, di ba? Mga hum-hum chuchu bells. Alam ko din yun. May alam akong isa. Ano ka ba? Paano ba yun? May morning, gabi, afternoon? Pinakamaganda po na mag-vocalize po every morning po pagkagising. Pagkagising. Opo. Tapos, yung tubig, malamig, maligamgam, ano ba? Warm water? Warm water po. Oo. Kasi po yung malamig, nakakasira po ng voice. Ano yung dapat i-avoid ng mga best friend? Tulad ko. Number 1 po na dapat iwasan yung pagpupuyat, nakakababa po ng boses. Ay, ganun? Paano yan? Estudyante ka. Natural na magpuyat ka. Opo, pero... How do you manage yung puyat para maiwasan yung damage ng voice natin? Lang po, pag inom po talaga ng mga malalamig, ganun. Ay, iwasan na lang natin. Iwasan po talaga. Ang pagkakalam ko, ganun din ng sweets. Pati diba? Sweets po, chocolates, ganun. At saka yung medyo, alam mo yung peanuts kasi makita sa lalamunan. Opo, sumasabit po sa lalamunan. Try mo ba yung yung pagpa-practice ni dati, ni Regine Velasquez na... Yung sa tubig po? Hindi po masyado eh. Pero sa tingin mo, nakakatulong yun? Sa tingin ko naman po, para sa kanya siguro nakakatulong. Pero sa'yo, yung pag-iwas sa mga talagang pagkain, puyat, ganon. Opo, puyat po talaga. Puyat talaga. Ano na yung unforgettable na achievement mo? Kasi bata ka pa lang 17 years old. Yung achievement talaga na naiuwi mo, naging proud ang magulang mo sa'yo. Ang pinakamalaking achievement na po siguro yung sa Magic Idol po. Kasi po yun eh. Buong Region 1 po yun. Naks naman! So,
Walang by age ba yun? Ano po yun? 9 years old pa lang po kasi ako nun. Tapos ikaw na yung nag-champion. Opo, sa bulilit category po. Ay, bulilit category. Opo. Ano yung piece mo nun? Stand up. Ay, stand up. Stand up. Oo, mostly kasi ganun ang mga bata, no? Opo. Pero maya-maya mga best friend, pwede ka magtanong sa amin. Kasama si Lorraine de Guzman sa 0949-614-0306. Magbabalik kami. Dito lang yan, syempre, sa IFM. Ang best friend mo, Dugatan. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Saturday morning, jumped out of bed and put on my best suit. Got in my car, raced like a jet all the way to you. Knocked on your door with heart in my head to ask you a question, 'cause I know that you're an old-fashioned man. Yeah. Can I have your daughter for the rest of my life? Say yes, 'cause I need to know. You say I'll never get your blessing till the day I die. Tough luck, my friend, but the answer is no. Why you gotta be so rude? Don't you know I'm human too? Why you gotta be so rude? I'm gonna marry you anyway. Marry that girl. Marry you anyway. Marry that girl. Yeah, no matter what you say. Marry that girl. And we'll be a family. Why you gotta be so I hate to do this, you leave no choice. Can't live without her. Love me or hate me, we will be boys standing at that altar. Or we will run away to another guy to say you know she's in love with me. She will go anywhere I go. Can I have your daughter for the rest of my life? Say yes, 'cause I need to know. You say I'll never get your blessing till the day I die. Double up with my friend, 'cause the answer's still no. Why you gotta be so rude? Don't you know I'm human too? Why you gotta be so rude? I'm gonna marry you anyway. Marry that girl. Marry you anyway. Marry that girl. No matter what you say. Marry that girl. And we'll be a family. Why you gotta be so Can I have your daughter for the rest of my life? Say yes, 'cause I need to know. You say I'll never get your blessing till the day I die. Tough luck, my friend, but no still means no. Why you gotta be so rude? Don't you know I'm human too? Why you gotta be so rude? I'm gonna marry you anyway. Marry that girl. Marry you anyway. Marry that girl. No matter what you say. Marry that girl. And we'll be a family. Why you gotta be so rude? Yeah. Why you gotta be so Why you gotta be so rude? Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Hi! After the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank
Thank you! Smart dishwashing. Tanggaling-galing! Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. A-Bliss Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories. Only here at A-Bliss Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand. Quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in A-Bliss Glass Group Corporation. They also offers processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 099999-47420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. Oh, we la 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 la. Cheesy melt. Cheesy melt. Like us on Facebook. Kung cheesiness ang pag-uusapan, dito ka na sa Cheesy Melt Cupcake. May cheesy cake, may cheesy toppings, and cheesy strings. Cheesy Melt Cupcake. Cheesing cheesy ang bawat kagat. Petix Photography captures the beauty of life. They specialize in photo and video coverage of weddings, debut, birthdays, family reunions, and other corporate events. Petix Photography offers trusted photographer for your lifetime memories. You can contact them at 0917-569-6830 and look for Mr. Phil Diaz or visit them at www.petixphotography.com. Petix Photography captures the beauty of life. Okay, so right ang iyong umaga kung IFM Best Friends na ang kasama. Alas 5 hanggang alas 8 ng umaga. Alamin na kung ano ang mga important reminders, balita at trending na pinag-uusapan ng bayan sa programang IFM Best Friend Club with Betsy J, Kabayan JJ, and Ella Lambingera. Pagsapit naman ng alas 8 hanggang alas 11 ng umaga, tuloy-tuloy ang enjoy na umaga sa mga usapang may kinalaman ka at games na super entertaining talaga. Ay sa umaga with Ella Lambingera, Dado Cancionero tuwing MWF at Krisa Cancionera tuwing TTH. Alas 11 hanggang alauna ng hapon naman, ihahain ng mga pasok sa ating daily top 10 songs sa Bullseye at masayang cooking show na lahat welcome makapag-free taste with Casey Sandalan and Tita Ronnie. Wala ka nang hahanapin pa sa umagang ikaw ang bibida dahil sa saya dito sa 104.7 IFM, ang best friend mo. On behalf of our Chairman and President, Mr. Eric S. Canoy, ang radyoman ng RMN, maraming salamat po sa inyong pakikisa sa ika-65 anibersaryo ng RMN.
Salamat sa mga naging sponsors ng ating IFM Mission 2017 handang tumulong sa'yo na ginanap noong August 28, 2017. Magic Group of Companies, Metro Plaza Commercial Complex, Public Employment Service Office Dagupan, Department of Labor and Employment Dagupan, Department of Foreign Affairs Calasiao, PhilHealth Region 1, Social Security System, Battle World Bake Shop, Diamond Salon and Spa, Jericho's Catering, Cupcakes, Maldita Spicy Gourmet Tuyo, Madrid, Philippines, DRX Sign Maker, Akabar Marketing International Incorporated, Farm Out Central E-Touch Incorporated, Staff Search Asia Service Cooperative, ARC Refreshments Corporation, Panaderia Antonio Bakery and Restaurant, National Grid Corporation of the Philippines or NGCP. At sa lahat po ng aming mga tagapakinig, maraming salamat po sa walang humpay na suporta ninyo sa RMN. Asahan po ninyo ang aming tuloy-tuloy na pagbibigay ng total entertainment, news and public affairs at public service para sa masang Pilipino. Ay, 5:11 na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best yung magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friends sa lungkot at saya. Anong mang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. What's in at trending dito, dito mo masasagaw. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. Nitong umaga lang, pagkalambing-lambing ng iyong mga matang, hayop kong tumingin. Nitong umaga lang, pagkagaling-galing ng iyong sumpang walang aawat sa atin. Kay bilis naman maglaho ng pag-ibig mo, sinta. Daig mo pa ang isang kisat mata. Kanina'y nariyan lang mo, ba't bigla namang nawala? Daig mo pa ang isang kisat mata. Kani-kanina lang, pagkakanda-kanda ng pagkasabi mo, sana'y tayong mga. Kani-kanina lang, pagkasaya-saya ng buhay kong bigla na lamang nagiba. Kay bilis naman maglaho ng pag-ibig mo, sinta.
I-FM ay aking best friend. Kahit ano, basta ikaw, walang problema. Kahit buhay ibibigay, ito'y pangako ko sinta. Dahil ayokong malayo sa'yo, magmukha man akong gago. Pagkat minamahal kita o giliw ko. Kahit ano, basta ikaw ay aking susundin. Kahit bituin, susungitin, wag lang akong mapipitin. Siguro ay wala na akong dapat pang ipangamba. Sa ganitong paraan, di mo na ako iiwan pa. Bexman, mamatay man, basta't iyong kagustuhan. Hindi magdadalawang isipin kaya aking pagbibigyan. Buong oras ko, iubol lamang sa'yo. Bulaklak para sa iyo, piso tumpok ang bibig ko, may kasama pang lobo. Kahit ano, basta ikaw, matutupad ang pangarap. Kahit hirap ay sasarap, habang ako ay kayakap. Huwag ka sanang maniwala sa sinasabi nila. Hindi mo ba nakikita sa aking mga mata? Bexman, mamatay man, basta't iyong kagustuhan. Hindi magdadalawang isipin kaya aking pagbibigyan. Buong oras ko, iubol lamang sa'yo. Bulaklak para sa iyo, piso tumpok ang bibig ko, may kasama pang lobo. Bexman, mamatay man, basta't iyong kagustuhan. Hindi magdadalawang isipin kaya aking pagbibigyan. Buong oras ko, iubol lamang sa'yo. Bulaklak para sa iyo, piso tumpok ang bibig ko, may kasama pang lobo. Bexman, mamatay man, basta't iyong kagustuhan. Hindi magdadalawang isipin kaya aking pagbibigyan. Buong oras ko, iubol lamang sa'yo. Bulaklak para sa iyo, piso tumpok ang bibig ko, may kasama pang lobo. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's her toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. That song was brought to you by our shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. I-FM ay aking best friend. Nanbayar kay para sakay, sa yurong mo para talura, nahiyari ka. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique Toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim.
Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Isang panawagan mula po sa B-Fresh. Sama-sama tayong Pilipino. B-Fresh. Sigaw ng bayan. B-Fresh. Malamig sa bibig. B-Fresh. Presko sa hininga. Kapayapaan. Ibigay natin sa kapwa. Sa kalayaan. Sabay-sabay nating abutin ng saganahan. Respeto at paggalang sa tao. Ang ating kailangan. B-Fresh. Sigaw ng bayan. B-Fresh. Malamig sa bibig. B-Fresh. Presko sa hininga. B-Fresh. Kapayapaan. B-Fresh. V-Fresh. Sigaw ng bayan, kapayapaan. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. The great Samsung sale! The great Samsung sale is back! Buy a smartphone or tablet. Buy a smartphone or tablet And get a phone free. and get one free? Because great things come in pairs. Because great things come in pairs. Visit your nearest Samsung Experience store. From August 11 to September 17, 2017. For the great Samsung sale. For DTI FTEB permit number 10515, series of 2017. Save the date this coming September 8, 2017. The new TJR is moving to their new location. Yes, you heard it right. The new TJR Catering Buffet and Fast Food Restaurant is now located at 74 Paris Boulevard, San Carlos City, Pangasinan. The new TJR is giving away 50% off on lunch and dinner this September 8 to 10. Eat all-you-can buffet from 11 to 2 p.m. and 6 p.m. to 9 p.m. Bring with you your family and friends and enjoy the new TJR ambience. The new TJR Catering Buffet and Fast Food Restaurant also offer catering services, function and conference room, private KTV room, dessert, cocktails corner, catering buffet, and fast food restaurant. For more info, call 0925-531-2777. What's in at trending dito mo masasagaw. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. Mga best friend, ayaw kong mabitin ka. Kasama pa rin natin si Lorraine Jasmine de Guzman ng Bunuan. Ito na muna ha, sasampulan ulit tayo ni Jasmine. Fine light in the beautiful sea, I chose to be happy. You and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star, I see, a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. I knew that we'd become one right away. I saw the light inside, so shine bright tonight. You and I were beautiful like diamonds in the sky. I so alive. We're beautiful like diamonds in the sky. Yan naman! Naku, pinangarap ko din yung maganyang boses eh. Eto, matanong ko lang, dahil yung boses mo, parang, di ba sa 17, makapal na talaga siya. Opo. So, nag-enroll ka ba sa isang tutorial? Something na para ma-enhance pa, malalo tong boses mo?
Hindi po ako nag-enroll sa tutorial, pero kasi yung tita ko po, nag-aral po siya sa Center for Pop Music Philippines. Nung bata po ako, siya rin po yung nagtitrain sa akin kumanta. Ayun, kaya ganyan yung kinalabasan ng boses. Truly. Sana ganyan din ako, no? Anyways, dahil nasabi nga natin, ini-invite ka sa isang mga wedding. Opo. Saan pa ba? Bukod sa wedding? Sa mga events. Mga gig, gano'n. Gig, gano'n. Sino bang pwede, ikaw, pwede nilang i-contact, mga contact details na pwede nilang Pwede nyo po akong i-text kapag gusto nyo po akong kunin sa event or sa mga gig, gano'n po. Sa number ko po, 0906-543-9749. Or pwede nyo rin po akong i-add sa Facebook, Lorraine Jasmine po, L-O-R-E-I-N-E. Tapos yung Jasmine po, walang E. Ayun, Jasmine lang. Chat nyo na lang po. Ay, chat na lang. Chat na lang tayo. Sample mo naman kami ng last song mo. Sige. Sige na. Eto na ba? Ulit na natin si best friend nating Lorraine. And you got me like, oh, what you want from me? And I tried to buy a pretty heart, but the price too high. Baby, you got me like, oh, your love and I fall apart. So you can put me together and throw me against the wall. Baby, you got me like, don't you stop loving me. Don't quit loving me. Just start loving me. And babe, I'm just fighting with fire just to get close to you. Can we burn something, babe? And I'll run for miles just to get a taste. Must be love on the brain, yeah. Talagang, alam mo, pinangarap ko talaga maging ganyan Pero hanggang ganito lang. Anyways, anong ma-advise mo sa mga best friend natin na, alam mo, yung naglalak ng confidence pagdating sa kantahan? Ikaw, di ba, kasi sabi mo, ikaw hindi ka talaga biritera. May range ka. Ano yung masasabi mo sa kanila? Sa mga besi ko dyan na gustong kumanta, kanta lang kayo kasi isipin nyo lagi kumakanta kayo para sa mga pangarap nyo, hindi para sa ibang tao. At the same time, yung mga best friend natin na hindi naman nakukuha yan sa tutorial lang din. Opo. Diba? Meron ka bang maipapayo doon sa mga best friend natin na parang sa sarili lang nila gayang gawin, yung practice, ganon? Sa mga dyan, yung mga nagpa-practice lang sa bahay, tuloy-tuloy nyo lang yung pag-practice nyo. Kasi mag-i-improve kayo dyan. Basta iwasan lang yung talagang dapat iwasan. Yun na nga, mga best friend, nakasama nga natin si Lorraine de Guzman ng Buda. May papatiin ka? Ayun. Binabati ko po yung mga tropa ko dyan. Mga tropang kulets. Swag. Ayun. At syempre, best friend, makikita nyo to si Lorraine. Diyan lang po sa may Arellano yung dyan, matamis na bite. Makikita nyo siya dyan every Fridays and Saturdays po. Pero ngayon na-stop na muna kasi may isang event. Ayun, makikita nyo siya dyan, kumakanta siya dyan. At syempre kung gusto nyo siyang i-invita, yun na nga nasabi niya na nga yung number at kanyang Facebook. Kaya na nga, maraming salamat sa iyo, best friend Lorraine. Thank you po. Best friend, magbabalik ako maya-maya lang din sa programang IFM Tambayan. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Akala ko ay dagat, yun pala ay alat. Akala ko'y pumasok sa fly. Pigit ko ang aking
Maselang maghari sa aking isipan. Huwag kang mabahala, di kita manimutan. Paglipas ng ulan ay mapapangiti ang araw. Huwag sanang mawala. Maselang bahaghari. Akala ko ay kung ako may ulap na sa ulo. Akala ko ang pera'y tunay. Pikit mo ang iyong mata. Ano ang nakikita? Akala mo'y wala nang saysay. Maselang maghari sa aking isipan. Huwag kang mabahala, di kita manimutan. Paglipas ng ulan ay mapapangiti ang araw. Huwag sanang mawala. Maselang bahaghari sa aking isipan. Huwag kang mabahala, di kita manimutan. Paglipas ng ulan ay mapapangiti ang araw. Huwag sanang mawala. Maselang bahaghari. IFM ay aking best friend. Tingnan mo yung palad, kalyado mong kamay sa hirap ng buhay. Dami mong problema, naku mo pang ngumiti. No'y bigang na astig. Saan ka man naroroon, huwag kang matatakot. Sa baril o patalim, sa bakas na madilim. Hoy! Pinoy ako! Buo aking loob, may agimat ang dugo ko. Hoy! Oh, Pinoy ako, may agimat ang dugo ko. Sinisiko ang dagat, nalibot ko ang mundo. Nasa puso ko pala, hinahanap kong kulo. Ilang beses na akong muntikang mamatay. O alam ko ang sekreto, kaya't nandito ba't buhay. O sabi nila, may anting-anting ako, pero di nila alam na Diyos ang dahilan ko. Hoy! Pinoy ako! Buo aking loob, may agimat ang dugo ko. Hoy! Oh, Pinoy ako, may agimat ang dugo ko. Oh,
Isang araw, nag-usap ang mag-ama sa kanilang sakahan. Alam mo anak, proud na proud ako sa'yo. Dahil nakapagtapos ka ng agriculture. Siyempre tay, nagsikap ako para sa inyo. Siya nga pala, ano bang balak mo itanim dito sa ating farm? Flowers tay. As in, maraming flowers! Ang classic talaga. Classic! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. An ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. Oh, we la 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 la. Cheesy melt. Cheesy melt. Like us on Facebook. Kung cheesiness ang pag-uusapan, dito ka na sa Cheesy Melt Cupcake. May cheesy cake, may cheesy toppings, and cheesy strings. Cheesy Melt Cupcake. Cheesy ang bawat kagat. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Mang Moy, nandito si Aling Utsit. Kamusta po? Eto, 77 na, kumakayod pa rin. 77, matibay ang mga buto nyo, Nay. Sinusunod nyo tiyak ang Commandment number 5. Uminom ng gatas at kumain ng ibang pagkain mayaman sa calcium. Siyempre, pero kaya ako narito. Baka gusto nyong bumili ng dilis. Yung palang naamoy ko. Dilis, mayaman sa calcium yan. Isang tabo nga yan, Mother. Oo ba? Ako, isang balde. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Sup guys? San Miguel flavored beer! Lemon pa? G? Ay, last can na. Mine na lang, please. Oh no! Ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Wait, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored.
the seriously fun beer. Naghahanap ba kayo ng maagang regalo? Ha? Saan? Worry no more! Dahil hatid sa atin ng Magic Department Store ang Early Holiday Sale. Magic Department Store Early Holiday Sale. Regalong napakaganda, dekalidad at napakamura pa. Dahil sa laking diskwento, mapapa-worry no more ka talaga. Big discounts sa men's and ladies R2Ws, footwear and accessories, glassware and plasticware, kids items and toys at marami pang iba. Kaya't sugod na at mag-early shopping na tayo sa Magic Department Store Early Holiday Sale. Magic Department Store Early Holiday Sale, September 1 to 10, 2017. Available at all Magic Department Stores near you. Eto na naman! Mga parol, kumukuti-kutitap na ilaw, Belen, caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 5 ng umaga, Lunes hanggang Sabado. Dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend.
That song was brought to you by Sulfur Soap. Hindi pwede ang pwede na. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aries, desisyon mo yan. Huwag mong pagsisihan. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Isang panawagan mula po sa BeFresh. Sama-sama tayong Pilipino. BeFresh, sigaw ng bayan. BeFresh, malamig sa bibig. BeFresh, presko sa hininga. Kapayapaan, ibigay natin sa kapwa. Sa kalayaan, sabay-sabay nating abutin ng saganahan. Respeto at paggalang sa tao, ang ating kailangan. BeFresh, sigaw ng bayan. BeFresh, malamig sa bibig. BeFresh, presko sa hininga. BeFresh, kapayapaan. BeFresh. V-Fresh, sigaw ng bayan, kapayapaan. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol, mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon, it's good to be tough. Essie Johnson. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 5:54 na. That time check was brought to you by Cheesy Melt Cupcake. Cheesy ang bawat kagat. What's in at trending dito mo masasagaw. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. Pasadahan na muna natin. Ako ha, hello manong driver. Sana po okay ka ngayon. Ano naman lingon-lingon din pag may time. Baka nandiyan lang si pasahero. Eto na muna, pasadahan ko mga best friend natin na nakitambay talaga sa akin. Hello po, babati naman po lahat ng Tatak IFM. Sabi ni Miles Ian. Eto naman, merienda tayo ng tinurok, ma'am. Sabi ni Ma'am Rosalina. Merry Christmas din sa'yo. Magandang hapon! Palugay naman, sinaasawa ko Alfie at Pari Raymond at si Pugit nang nagiinuman dito sa bahay namin. Maagang inuman dahil makulimlim. Ay, naku naman, maaga talaga. Lunes na Lunes. Salamat po sa pagbasa Ang naglugay daw si Daisy ng Inarangan San Carlos. Ang Putilayag, magandang hapon po sa inyo. Magandang gabi na pala, oo. Lanay babad ni man show na babad sa IFM Best Friend Club. Okay lang yan, best. Shucks, si Jason niya taga San Carlos. May amis taga San Carlos ko. Hashtag IFM ang best friend mo, ate. Pabati nga po ako na nakadadating lang. Galing school, nagpapagalitan po ako kanina. Maingay po kasi yung klase namin. Ang hirap maging estudyante ng architecture, agriculture. Dapat talaga andun yung sipag at matino. At Ate Krisa, pa-play na rin po ng kantang This I'm Proud.
Talaga dapat lahat walang pinipiling kurso yan. Dapat lahat tayo magtino, sabi nga nila. Hi sa'yo, best friend Jenny Lynn Paragas. Ayan. IFM pabati nga po si Jesus na nagpapahinga dito sa silong ng Salumagi. Thanks po, Ronnie Canto po ng Subol. Ray, taga Subol, maabigyan-labi si kayo namin. Yay! Eto, okay. Sabi niya dito, Krisa, magaling na ba? Take ka ng gamot. Okay, thank you. I'm from Dagupan na para sa akin. Ay, nako, wala akong tanong na ganito. Maraming salamat sa mga best friend natin ngayong hapon. Calvin Tony, Sina Mike, lahat ng employee ng Metro Prime Land. Yan, magandang hapon po sa inyo. Tabayanan mo na, best friend Dado Cancionero. Makakasama mo siya sa hanapan at takutan ngayong gabi sa programang Ay sa Gabi. Alas 6 hanggang alas 9 yan. At syempre, back-to-back Eye Confession with Casey Sandalan. Alas 9 hanggang alauna yung madaling araw. Bukas na tayo magkakarinigan sa programang Ay sa Umaga with Ella Lambingera. Alas 8 hanggang alas 11 yan ng umaga. Keep on tuning in dito sa paborito mong radio station, IFM, ang best friend mo, Dugatan. Good evening, everyone! IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Trip, trip, trip. Yo. Trip lang. Trip. Pakinggan nyo to. Bakit? Trip lang. Halika na narang madali ng talaga. Pangako pagkatapos humihinga ka padali na pare magliliwanag na kung di ka sasabay maiiwanan ka. Ang isip ay wag na gawin pang dalawa dahil isa lang ito. Ang gusto lang naman ito ay maging masaya. Para di ka mabato ay iwasan mo kung pananatili sa isang lugar. Hindi ko sabihin ay huwag ka papasakop. Natakot wag ka papasakop. Kapag nangate di ka magito isipin mo. Hinipan sa lahat ng karanasan mo dito sa mundo. Bilang tao ganoon pa rin hindi nagbago. Pinakamasaya yung di pinlano. Kasi pag pero exciting naman. Exciting! Yeah! Sumabay at sibak pa ng bahala. Oras na subukan at di pa nagagawa. Minsan lang kaya magpakaligaya. Mag-enjoy, magsaya, walang mawawala. Trip, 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 trip lang. Trip, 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 trip lang. May gusto kong gawin pero nangangamba na baka mga tao'y tawanan ka na. Kumanta pero di mo forte. 5 piso lang naman ang karaoke. Go! Basta sa bakanting lote. Joke! Galingan kahit konti. Kahit rip, bigay lahat sa ginagawa mo na sa ganun ay walang masabi ang ibang tao. Sa ginagalawa nating mundo ay maraming loko-loko. Hindi mo naman inaano. Ano ba talaga ang kailangan nyo? Siguro ang trip ko'y trip nyo rin. Hindi nyo lang magawang gawin. Kung ganyan na sakyan mo na lang, wag ka na mag-alala kung saan ka dadalhin. Oo, pag hindi mo pa alam, di mo pa natatakot pero exciting naman. Exciting! Yeah! Sumabay lang si Batman at bahala na si Batman. Oras na subukan lang di pa nagagawa. Minsan lang kaya magpakaligaya. Mag-enjoy, magsaya, walang mawawala. Trip, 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 trip lang. Trip, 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 trip lang. Kahit na hindi magaling umawit, malakas pa rin ang loob. Cause maganda ko, oh bakit? Kung ayaw mo, di wag ka manood. Chas! Huwag ka na magalit, no si bad trip. Wala naman bad sa trip kong gawin. Kung ako sa'yo, para happy sa trip ay sumabay na rin. Go! Sumabay lang si Batman at bahala na si Batman. Oras na subukan lang di pa nagagawa. Minsan lang kaya magpakaligaya. Mag-enjoy, magsaya, walang mawawala. Trip, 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 trip lang. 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 Trip, trip. IFM. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with
Pride. Pride with fabric conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Kung makabagong trabaho ang hanap mo at ikaw ay isang residente ng Bugalyon, well, sakto! Sa mga nagnanais maging online tutor or online teacher, mag-submit na ng iyong resume sa Bugalyon Municipal Hall upang maging parte ng makabagong proyekto ng Bayan ng Bugalyon. Hatid sa atin ni Mayor Jomel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon in cooperation with Department of Information and Technology. Maunlad na mamamayan, lalo na't may kaisahan. One Bugalyon! Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? Our Shop General Merchandise. Mapa-kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, mga appliances, Canon Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa Our Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Ice Point Building in front of PDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa Our Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. Our Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan, pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre. Made of active plant extracts, New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre. Siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Ay, 6:05 na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may
problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko, the best friends sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tapos sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. This program is rated SPG. It contains scenes with themes, language, violence, sex, horror, or drugs, which may not be suitable for children. Strong parental guidance is advised. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programang Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. 369, the goose drink wine, the monkey chew tobacco on the street car line. The line broke, the monkey got choked, and they all went to heaven in a little rowboat. Clap, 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 snap, clap, pat, clap, snap, clap, clap. Everybody dance to the music. Right hand. Okay. IFM ay aking best friend. I've been here all night. I've been here all day. And boy, you got me walking side to side. I'm talking to you. See you standing over there with your body. Feeling like I wanna rock with your body. And we don't gotta think about nothing. I'm coming at you, 'cause I know you got a bad reputation. Doesn't matter 'cause you give me temptation. And we don't gotta think
fresh type of flow. Wrist icicle, ride deck bicycle. Come true, yo. Get you this type of blow. If you wanna manage, I got a tricycle. All these bitches froze is my mini-me. Now they smoking, so they call me Young Nicky Chimney. Rappers and they feelings, cause they feeling me. I give 0 fucks and I got 0 chillin' me. Kissing me, cop the blue box that say Tiffany. Curry with the shot, just tell them to call me Stephanie. Gun pop, then I make my gun pop. I'm the queen of rap, young Ariana Run Pop. These friends keep talking way too much. Say I should give them up. Can't hear them, no, cause flow. Wrist icicle, ride deck bicycle. Come true, yo. Get you this type of blow. If you wanna manage, I got a tricycle. That song was brought to you by Centrum Silver Advance. IFM, ay aking best friend. Nan pasaliwod si ka? Balat agto binayaran? Nayari ka? Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. BCYF. Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF. Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for Hometown Heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, search for Hometown Heroes. Isang panawagan mula po sa Be-Fresh. Sama-sama tayong Pilipino. Be-Fresh, sigaw ng bayan. Be-Fresh, malamig sa bibig. Be-Fresh, presko sa hininga. Kapayapaan, ibigay natin sa kapwa. Sa kalayaan, sabay-sabay nating abutin ng saganahan. Respeto at paggalang sa tao, ang ating kailangan. Be-Fresh, sigaw ng bayan. Be-Fresh, malamig sa bibig. Be-Fresh, presko sa hininga. Be-Fresh, kapayapaan. Be-Fresh. V-Fresh, sigaw ng bayan, kapayapaan. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. The Great Samsung Sale! The Great Samsung Sale is back! Buy a smartphone or tablet. Buy a smartphone or tablet. And get a phone free. And get one free? Because great things come in pairs. Because great things come in pairs. Visit your nearest Samsung Experience store. From August 11 to September 17, 2017. For the Great Samsung Sale. For DTI FTEB permit number 10515, series of 2017. Anong oras na? Ay, 6:17 na.
Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That time check was brought to you by Sulfur Soap. Hindi pwede ang pwede na. On board is Dado Cancionero. Alas 6 na naman! Bakit yun? Bakit ganun? Nakakatakot naman yun. Ay, pero alas 6 na naman, best friend. Pagka alas 6, sinasabi ko na sa'yo, ako ang makakasama mo. Best friend Dado Cancionero in the house. Ayan. Maraming salamat po. Maraming salamat. Thank you so much. Okay. So, ngayong araw ng Lunes na Lunes mga best friend. At galing tayo sa long weekend. Alam natin na tayong lahat medyo meron pa tayong jet lag sa bakasyon. Lakas maka-jet lag, no? It's September 4, 2017, Monday. And ako po ang makakasama ninyo mula alas 6 hanggang alas 9 ng gabi. Programang Ay sa Gabi. Takutan, hanapan ng kung ano-ano pa man. I-text mo ko 0949-614-0306. Bago natin basahin ang anumang text, best friend, nire-require ko muna ang lahat. May requirements. Ganito may requirements Best friend, sumagot ka muna sa aking katanungan. Kung may papabanguhan ka, saang parte ng katawan mo at bakit? Isang parte ng katawan lang Kung may papabanguhan ka, saang parte ng katawan mo at bakit? Yan. Pagkatapos mong sagutin yan, ano man ang gusto mong sabihin, ipa-plug natin ang number mo. Pwede na yan. Basta sagutin mo yung tanong ko, kung may papabanguhan ka, saang parte ng katawan mo at bakit? 0949-614-0306. Ulitin ko lang, 0949-614-0306. And also, open din po ang ating call line. That's 0919-411-7714 and 0915-5775283. Pakilike naman po ang aming official fan page, IFM Dagupan. And also, pwede ka rin mag-visit sa aking page, Dado Cancionero. Makita mo doon yung aking diary. At syempre, ayan, best friend add mo na rin ako sa Facebook, that's Dado Cancionero. Pare-pareho naman pangalan no? Dado Cancionero, search mo sa Facebook at nang makapag-comment ka sa kung ano man ang pag-uusapan natin ngayong gabi. Okay? Marami pa po tayong pag-uusapan. Actually, iba't ibang topics ang ating mamaya Teka nga, parang ngayon ko lang ito napansin. Ay, oo nga, no? Merong Christmas tree na kulay blue, red, pink, at violet. Ba't wala yung kulay ko? Ba't wala yung kulay ko? Sabihin ko nga ito kay Ella. Siyang gumawa nito. Ay, nako. Okay best friend. Ulitin ko lamang, text mo ko 0949-614-0306 or mag-comment ka sa aking Facebook. Magpapaplug ka, pwedeng-pwede yan, or may sasabihin ka sa akin, anything under the sun, pwede natin pag-usapan. Basta sagutin mo muna ang aking katanungan. Best friend, kung may papabanguhan ka, saang parte ng katawan mo at bakit? Magbabalik ako mamaya, best friend Dado Cancionero. Siyempre, kaibayola, maabigya labi para damin. Untantod sa raramay, best friend tayo, manong driver, ay lumalako, ari mang kakaputalako da. Tansari unsasampa, tansari mangyayakar, tanong tanto mo tansari kapambastad dalabat natan. Antuman, so gagawin mo, best friend, basta ulok mo Sayan labi, alas 6 hanggang alas 9, at programan ay sa gabi. Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Ito na naman, wala nang magawa dahil sa nararamdaman. Pilit-pilitin man, di tago ang laman ng puso. Hindi
ko magawa. Sana naman makita mo na ikaw lang naman ang hanap-hanap ko. Dito ka na lang sa piling ko, huwag na huwag ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko, huwag na huwag ka nang bibitiw. Dito ka na lang. Dito naguguluhan kung saan naghanap, pero di makahanap ng katulad mo. Kung sa'kin ka lang, di ka sasaktan. Pangako, hindi ka iiwan. Sana naman makita mo na ikaw lang naman ang hanap-hanap ko. Dito ka na lang sa piling ko, huwag na huwag ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko, huwag na huwag ka nang bibitiw. Dito ka na lang. Dito, dito, oh. Dito ka na lang sa piling ko, huwag na huwag ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko, huwag na huwag ka nang bibitiw. Dito sa piling ko, dito ka na lang sa yakap ko, huwag na huwag ka nang bibitiw. Dito ka na lang sa piling ko, huwag na huwag ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko, huwag na huwag ka nang bibitiw. IFM ay aking best friend. Said it happened last night, about 10 to 11, when I first laid eyes on you. We're standing in line into Club 777. It was just like heaven and a dream come true. Standing in the right place at the right time. When you this oh girl cause the crime. You're my pretty little girl who made me a fool in love. You got my heart all in the world, and now it needs cooling. You set my heart on fire, and now I don't know what to do. You set my heart on fire, and now I'm so in love with you, my said I'm feeling it now, something I've never felt. My heart's so hot, think I'm gonna
set my heart on fire, and now I don't know what to do. You set my heart on fire, and now I'm so in love with you, my You set my heart on fire, and now I don't know what to do. You set my heart on fire, and now I'm so in love with you. My pretty little animal girl who made me a fool in love. IFM. Oh, anak, kung papipiliin ka ng isang palabas, anong gusto mong panoorin? Boxing o Miss Universe? Siyempre, Tay. Boxing. Talagang lalaki-lalaki yung anak ko. Astig na astig. Boxing ang gusto. Ay, siya nga pala. Bakit nga pala boxing ang gusto mo? Eh kasi, Tay, mas masarap ang katawan ng mga boksingero. Ayun! Ang classic talaga. Classic! Best friends, ma-share ko lang ha, di po biro ang pagiging isang radio DJ. Tulad ng ibang klase ng trabaho, demanding ito sa oras at talent mo. Kaya dapat palaging malakas po ang resistensya dahil sa dami ng ginagawa. Andyan yung kailangan mong gumising ng maaga para sa iyong radio show. Pagkatapos, nandyan pa yung mga hosting engagements sa iba't ibang events at marami pang iba. Alam niyo po, ang aim ko everyday ay makapaghatid talaga ako ng enjoyment sa inyo mga best friends. Kaya naman, sa ganitong klase ng trabaho, hindi po pwedeng sakitin ka. Dapat palaging healthy para magampanan namin ang pagiging radio DJ. Kaya naman, sinisiguro ko na ang partner ko sa araw-araw ay yung talagang makakatulong para ang aking pangangatawan. So I take Centrum Advance. Kasi ang sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart dishwashing, tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryo dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. Oh, we la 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 la. Cheesy melt. Cheesy melt. Like us on Facebook! Kung cheesiness ang pag-uusapan, dito ka na sa Cheesy Melt Cupcake. May cheesy cake, may cheesy toppings, and cheesy strings. Cheesy Melt Cupcake. Cheesy ang bawat kagat. So guys, San Miguel flavored beer. Lemon pa? G, ay, last can na. Mine na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, yasi. Wait, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Eto na naman!
naman! Mga parol, kumukuti-kutitap na ilaw, Belen, caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. ay Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 5 ng umaga, Lunes hanggang Sabado. Dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, 6:35 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programa Ay sa Gabi. On board is Dado Cancionero. I've been hearing symphonies. Before all I heard was silence. A rhapsody for you and me. And every melody is timeless. Life was stringing me along. Then you came and you cut me loose. Was solo singing on my own. Now I can't find a key without you. And now your song is on repeat. And I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony, like a love song.
am ay aking best friend. I got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. All through my city, all through my home. We're flying up, no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. Come on, like the way we rock it, so don't stop. And under the lights, when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well, you already know. So just imagine, just imagine. Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feel good, good creeping up on you. So just dance, dance, dance. Come on. All those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. And ain't nobody leaving soon, so keep dancing. I can't stop the feeling. So just dance, dance, dance. I can't stop the feeling. So just dance, dance, dance. Come on. Ooh, it's something magical. It's in the air, it's in my blood, it's rushing on. I don't need no reason, don't need control. I fly so high, no ceiling when I'm in my zone. Cause I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. Come on, like the way we rock it, so don't stop, stop, stop. Under the lights, when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well, you already know. So just imagine, just imagine. Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feel good, good creeping up on you. So just dance, dance, dance. Come on. All those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. And ain't nobody leaving soon, so keep dancing. I can't stop the feeling. So just dance, dance, dance. I can't stop the feeling. So just dance, dance, dance. So just dance, dance, dance. I can't stop the feeling, yeah. So keep dancing. Oh, yeah, yeah. I can't stop the. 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 Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feel good, good creeping up on you. So just dance, dance, dance. All those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. And ain't nobody leaving soon, so keep dancing. Everybody say, got this feeling in my body. I can't stop the feeling. Got this feeling in my body. I can't stop the feeling. See you move your body. I can't stop the feeling. Got this feeling in my body. Break it down. Got this feeling in my body. Can't stop the feeling. Got this feeling in my body. Can't stop the feeling. Got this feeling in my body. Come on. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That song was brought to you by V-Fresh. Sigaw ng Bayan, Kapayapaan. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Taurus. Walang boyfriend o girlfriend? No problem! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito.
of research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. For the wages of sin is death. But the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Yes, 6:46 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. On board is Tado Cancionero. Ay, naku naman to. Kalahin mo yun yung trending na isa na naman. Nasa gitna ng kalsadong papatiwakal dahil lang sa natanggihan. Kung ako siguro hindi ko gagawin yan. Besa sayangin mo buhay mo dahil lang sa hindi ka sinagot. Sayang naman ito eh. Ay naka, wag na nga yan ang pag-usapan natin. Pag-usapan natin, best friend, kung saang parte ng katawan mo ang papabanguhan mo. Yan, di ba? Siyempre kung bakit. Bago natin basahin ng kung ano-ano pa man, i-text mo ako sa 0949-614-0306. At speaking of mabango, naku, best friend, medyo nangangamoy pag-akit na naman ng presyo ng langis. Eto best friend kasi nga nag-anunsyo na naman ang ilang kumpanya ng langis na muling magtataas ng presyo ng gasolina, diesel at kerosene simula Martes alas 6 ng umaga. So hanggang bukas po yan. No, Martes alas 6 ng umaga ay magtataas po sila. 40 sentimos kada litrong dagdag singil sa Shell at Sea Oil para sa gasolina at diesel, habang 50 cents naman kada litro ang itataas ng kerosene. Ayan Nag-abiso rin ang Eastern Petroleum at Phoenix Petroleum ng 40 cents aumento sa presyo ng gasolina at diesel epektibo sa Martes alas 6 ng umaga. So bukas din po yan. Magtataas din ng 40 sentimos ang Flying V para sa gasolina at biodiesel, habang 50 kada litro naman ang itataas ng kerosene simula alas 12:01 ng umaga ng Martes. Ayan. So bukas, best friend, ay magtataas na ang mga gasolina, kaya ngayon i-full tank mo ng lahat-lahat, 'di ba? Tama. Ganun dapat, ganun tayo mag-isip. Huwag yung tipo, "Ay, ito taong tagila lang." Nanggalam mo lang ba itong tagila lang ulan? Patang lamasulom. Gikalan. Alam mo, uman, dapat good vibes ka. Ano, bilbilang nanggalam mo, medyo timag. Isa ba? Pulta nga lang natin. Ganun kaisipan, di ba? Pagka bad trip ka, best, mababad trip din lahat. Sayang. Okay, so eto na tayo. #IFM, ang best friend mo. Pag-greet lang sana sina Mike, Calvin, Tony at sa lahat ng employee. Ayan, maraming salamat.
Thank you so much. And eto, good evening din sa'yo, best friend. Ayan, titingin tayo rito ng mga tino-tino. DJ, ang lamig. Talaga lang. Alam mo naman ang panahon, di ba? Medyo nagbabadyang umulan or what. Kaya sa mga best friend natin, dala-dala tayo payong. Pabati nga po yung mga ka-workmate ko na dicer at refiller. Ayan. Maraming salamat. Sobrang sipag. Tapos po yung nakasabay namin na dalawang babae na nakasabay namin kumuha ng police clearance. Cute po kasi. Yung mga diskarte nyo kayo ha. At madaldal. Yun lang po kuya. Si JR po ito ng Linggian. Thanks po. Wow, galawan niya. Akala niyo hindi ko alam yan. DJ Dado, sa leeg mo. Sa leeg po pala. Sa leeg po para maamoy ng katabi ko at pa-plug na rin po ng number ko. Sa leeg? Bakit kaya Alam mo, minsan nasubukan niyo bang pabanguhan yung part na yon? Diba? Just to be ready sa mga mangyayari, sa mga susunod na mangyayari. Kung nasubukan mo na yan, ngiti-ngiti ka. Congratulations. Hindi ka na inosente sa buhay. Diba? Ayan, pa-plug daw po ng number 20 to 24 kahit di na maganda basta di manluloko. I'm MA from Manganese. Ayan, ang kanyang number ay 0909-743-8050. That's 0909-743-8050. Eto, sabi naman niya rito. Sa leeg po para pag pinagpawisan, aagos yung pabango sa dibdib at sa tiyan. Sana lang umagos, no, bes? Minsan bad trip yung ganun di ba? Yung nagpabango ka lahat paglabas mo ng bahay, nung sasakay ka na, iba na naman amoy mo. Congrats sa'yo, di ba? Delayed. Pabati na lang po kami ng love ko na nasa biyahe na si Sampo. I love you, love, from Chino. Ayan. Chino Jimenez. Magandang gabi sa inyo dyan. Saan man kayo patungo, ingat-ingat po kayo, ha? Huwag masyadong kung saan-saan nagpupunta. Ako po, Kuya Dado, ang papabanguhan ko ay sa leeg kasi po matagal mawala ang amoy. Wala na bang ibang parte ng katawan, ba't puro leeg? Nagtanong tapos magko-complain. Pa-plug naman po ng number ko, 80 to 20 lang po. Hanap ako ng taga-Dagupan, Lingayen at Bugal, yun lang po. JR po ito ng Lingayen. Maraming salamat. Ang kanyang numero ay 091246-33536. That's 091246-33536. Maraming salamat. Ay, nako. Pansin ko talaga puro sila leeg. Maabig yalabi at sika, Kuya Dado. Maabig yalabi at sika. Kung papabanguhan ako, para sa akin, parte sa liig at dibdib. Let's say sa dibdib na lang, kasi dami na nilang sa leeg nagpabango. Para maamoy ka agad, maakit sila agad, mahalikan ako. Alam mo, sabi nila, kung saan ka daw nagpapabango, doon daw yung kadalasan na gusto mong halikan nila. Oo, ganun daw yun. Kasi kaya mo nga siya papabanguhan, best friend, kasi gusto mo na doon siya lumapit. So, best friend, alam mo na kung saan mo masisingob yung pabango, ibig sabihin gusto niyang doon mo siya halikan. Mga kalalakihan, alam niyo na kung saan kayo dapat magpabango. Under the sea. Under the sea. Oo, saan ba under the sea? City. Plug nga po ng number ko, Kuya Dado, 25 to 30 pataas, yung single at may work, yung mapagmahal at marunong sa buhay. Number ko, Mr. Dado, ay 0907-705-4590. That's 0907-705-4590. Ayun. So, dami-dami nila. Ay, nako.
Ayun na, ano ka na to? DJ sa akin sa kamay. Para paghawak ko sa ang girl, maaamoy niya. Ay, alam mo, galawan din yan no? Magpabango ka sa kamay para pag mahawakan mo siya, maamoy niya mabango. Actually, kahit yung mga nagpe-perform, yung mga artista, nagpapabango sila sa kamay. Ang reason nun, para pag hinawakan nila yung mic, pagkatapos nila hawakan, mabango, di ba? Galawan din, tapos may ilove sa'yo yung babae. Ganon! Galawan yung pabango na yan. So ganyan nagagamit yan. Pwede rin, mamaya, may tuturo ako sa ilang pa. Pabati sila Ambot at Maki na kasama ko, tumatagay habang nakikinig sa inyo. Ayan, tagay-tagay na. Di ba? Tagay. Ayan ang gusto ko pong pabanguhan ay yung kamay ko para kapag hawakan nila ang kamay ko ay maaakit sila. Rhea K po ito ng Bayambang. Kita mo, galawang babae. Marami pang parte ng katawan ang nais nating pabanguhan. Mamayang konti atin niyang pag-uusapan. Best friend, sa ang parte ng katawan mo gustong pabanguhan, i-text mo ko sa 0949-614-0306. Best friend Dado Cancionero pa rin sa programang Ay sa Gabi. Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. Best friend mo at best friend ko. IFM. Best friend mo at best friend ko. This is the Flip Music exclusive. Yeah. Tara. Sumama ka sa akin. Alam mo na, dadalhin kita sa mong gusto. Ang pawis ko tumatagaktak sa bilis, may pumapalakpak. Abutin natin ng langit, ibuka ang pakpak lang hapin ng halimuyak na mga bulaklak. Ako'y paro-paro, nakadapo sa iyong damo. Sa liwanag ng ganda mo, ang daming nabibighaning gamo-gamo. Yakapin mo ako habang atin ng gabi, kasi mundo natin ay laging salisi. Pag ikay nasa baba, ako ay nasa taas. Sa tuwing ikaw ay darating, ako ay lalabas. Huwag ka masyadong marahas, sige lang isigaw mo pa ng malakas. Ilagay mo sa tono, di kita tinatanong pero sagot mo ito. Hintayin mo ako, malapit na ako, sabay na tayo, papunta na ako. Nasaan ka na ba? Kung ako sa'yo, sumama ka na. Tara, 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 sumama ka sa'kin at hawakan ang aking kamay. Tayo ay maglalakbay patungo sa lugar kung saan tayo lamang may alam. Tara, tara, sumama ka sa'kin at hawakan ang aking kamay. Tayo ay maglalakbay patungo sa lugar kung saan tayo lamang ang laman. Ito ay sarado, buksan ng kandado, talian ng aso, papasukin mo na ako. Meron ako regalong di mo malilimutan. Matagal ko tong pinag-ipunan, peram ng upuan para ko patungan ang aking daladala ng aking namakunan. Para may alaala ka sa pag-alis mo, panoorin ko sakaling ako'y mamimiss mo. Tayo na pagsabay magkamay, kahit na pagkain ay di sa plato nakalagay. Masarap ba? Diyan ako sanay, kaya pala mga sagot mo sa akin ay panay. Oo, hintayin mo ko, malapit na ako, sabay na tayo, papunta na ako. Nasaan ka na ba? Kung ako sa'yo, sumama ka na. Tara, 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 sumama ka sa'kin at hawakan ang aking kamay. Tayo ay maglalakbay patungo sa lugar kung saan tayo lamang may alam. Tara, tara, sumama ka sa'kin at hawakan ang aking kamay. Tayo ay maglalakbay patungo sa lugar kung saan tayo lamang ang laman. Nilambing mo ng maghapon at dinilaan ng mukha mo. Nangangahulog ang hindi lahat ng hinihimas ay umaamo. Aso't pusa, nagkalmutan, nag-away, nagkatugan. Bagong taon ba ngayon, ba ganon may nagkakaputukan? Sibibak ng kahoy para panggatong, para may apoy tayo maghapon. Sakto, may sweldo pa ako, mag-withdraw muna ako sa bangko. Hintayin mo ko, malapit na ako, sabay na tayo, papunta na ako. Nasaan ka na ba? Kung ako sa'yo, sumama ka na. Tara, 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 sumama ka sa'kin at hawakan ang aking kamay. Tayo ay maglalakbay patungo sa lugar kung saan tayo lamang
ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito. Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwedeng basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Bessie J at Tita Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. On behalf of our Chairman and President, Mr. Eric S. Canoy, ang radyoman ng RMN, maraming salamat po sa inyong pakikisa sa ika-65 anibersaryo ng RMN. Salamat sa mga naging sponsors ng ating IFM Mission 2017 handang tumulong sa'yo na ginanap noong August 28, 2017. Magic Group of Companies, Metro Plaza Commercial Complex, Public Employment Service Office, Dagupan, Department of Labor and Employment, Dagupan, Department of Foreign Affairs, Calasiao, PhilHealth Region 1, Social Security System, Battle World Bake Shop, Diamond Salon and Spa, Jericho's Catering, Cupcakes, Maldita Spicy Gourmet Tuyo, Madrid, Philippines, DRX Sign Maker, Akabar Marketing International Incorporated, Farm Out Central InTouch Incorporated, Staff Search Asia Service Cooperative, ARC Refreshments Corporation, Panaderia Antonio Bakery and Restaurant, National Grid Corporation of the Philippines or NGCP. At sa lahat po ng aming mga tagapakinig, maraming salamat po sa walang humpay na suporta ninyo sa RMN. Asahan po ninyo ang aming tuloy-tuloy na pagbibigay ng total entertainment, news and public affairs at public service para sa masang Pilipino. Ay, 7:04 na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best yung magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw.
pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programang Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. Young money, young money, young money, young money, young money, young money. Love in 1,000 different flavors. I wish that I could taste them all night. No, I ain't got no dinner plans, so you should bring all your friends. I swear that to all of y'all my type. All you girls in here, if you're feeling thirsty, come on take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Freaky, freaky, yeah. My freaky, freaky, yeah. Shimmy, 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 yeah, shimmy, yeah. Bad girls gon' swalla la la. Bust down on my wrist in it, bitch. My dicky ring bigger than this. Matter how I'm Beverly Hills, dollar got too many girls. Matter how I'm Beverly Hills, all she wears red bottom heels. When she back it up, put it on the top. When she drop it low, put it on the ground. DJ pop it, she gon' swallow that. Champagne pop it, she gon' swallow that. All you girls in here, if you're feeling thirsty, come on take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Freaky, freaky, yeah. My freaky, freaky, yeah. Bad girl, no swallow nothing. Word to the Dalai Lama, he know I'm a fashion killer. Word to John Galliano, he cupping that Valentino. Ain't no telling me no, I'm that bitch that he know. How your wife in these thoughts, you don't get wins for that. I'm having another good year, we don't get blimps for that. That's the gang still call, we don't get minks for that. When I'm popping them bananas, we don't link chimps for that. I gave these bitches 2 years, now your time's up. Bless her heart, she throwing shots, but every line sucks. I'm in that cherry red foreign with the brown guts. My shit slapping like dude did LeBron nuts. All you girls in here, if you're feeling thirsty, come on take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Young money, swalla la la. JT, Freaky, yeah. Swalla la la. My freaky, freaky, yeah. Swalla la la. My freaky, freaky, yeah. Swalla la la. My freaky, freaky, yeah. The roll-on. IFM, I King Best Friend. Tonight, I just wanna take you high. Throw your hands up in the sky. Let's set this party on fire. Players, put your pinky rings up to the moon. Girls, what y'all trying
blues. I'm a dangerous man with some money in my pocket. Keep up. So many pretty girls around me and they're waking up the rocket. Keep up. Why you mad? Fix your face. Ain't my fault they all be jacking. Keep up. Players only. Come on, put your pinky rings up to the moon. Girls, what y'all trying to do? 24 karat magic in the air. Head to toe so clear. Look out. Second verse for the hustlers, gangsters, bad bitches and your ugly old friends. I cannot preach, I cannot preach. I gotta show them how a pimp get it in. First, take your sip, do your dip, spend your money like money ain't shit. Ooh, ooh, we too fresh. Got to blame it on Jesus. Hashtag blessed. They ain't ready for me. I'm a dangerous man with some money in my pocket. Keep up. So many pretty girls around me and they're waking up the rocket. Keep up. Why you mad? Fix your face. Ain't my fault they all be jacking. Keep up. Players only. Come on, put your pinky rings up to the moon. Hey girls, what y'all trying to do? What you trying to do? 24 karat magic in the air. Head to toe so clear. Look out. Everywhere I go, they be like, oh, so clear. Everywhere I go, they be like, oh, so clear. Everywhere I go, they be like, oh, so clear. Now, watch me break it down like 24 karat, 24 karat magic. What's that sound? 24 karat magic. Come on now. 24 karat, 24 karat magic. Don't fight the feeling, invite the feeling. Just put your pinky rings up to the moon. Girls, what y'all trying to do? Tell me what you're trying to do. 24 karat magic in the air. Head to toe so clear. Put your pinky rings up to the moon. Girls, what y'all trying to do? 24 karat magic in the air. Head to toe so clear. Look out. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Mangibagay di ang babangil, pian wala labat sunibaga to. Nayari ka? Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. The great Samsung sale The great Samsung sale is back. Buy a smartphone or tablet Buy a smartphone or tablet and get a phone free. and get one free? Because great things come in pairs. Because great things come in pairs. Visit your nearest Samsung Experience store. From August 11 to September 17, 2017. For the great Samsung sale. For DTI FTEB permit number 10515, series of 2017. Anong oras na? Ay, 7:15 na. That time check was brought to you by V-Fresh. Sigaw ng bayan, kapayapaan. On board is Tado Cancionero. Alam mo, isang bagay na kinaiinisan ng lalaki na makita ng kanyang jowa. Alam mo yung mga kaswitan na ginagawa nila sa social media.
palibasa, di mo magawa eh. Alam na natin yan. Oo, ganyan yung mga yan. Magagalit sila pag ganyan. Pero best friend, heto, para mawala ang galit niya, saan ka nga ba magpapabango? I-text mo ako 0949-614-0306. Kung magpapabango ako, sabi ni texter 0107, siguro sa batok kasi kapag niyakap ka ng babae, maaamoy agad na mabango ka. Wow! Ano yan? Napatalikod? Hanap lang po ng kaibigan na babae, maputi, tama lang ang tangkad ko. Ayan, ang kanya number ay 0912-669-0107. That's 0912-669-0107. Ibes, babati raw si Ate Mons. Hello, Ate Mons! At kay Jenny Lilambre, and also to Cindy Mansalapos, Nichelle at Nicaela. Hello po, good evening. And also to Miles. Kayo kay at kay RJ, magandang gabi. Ay nako, tingin tayo sa ating Facebook, mga nag-comment sa ating post, di ba? Post, okay post. Taray, di ba? O, tingnan natin, sino ba yung mga nag-comment sa ating Facebook? O, ibatiin natin si Jumil Zuniga Rosario. Magandang gabi. Ay nako. And also tingnan natin, may mga nag-chat sa atin. Ayun, kay Cindy Mansalapos at sa iba pa. Magandang gabi kay May Katayna. Good evening. And also sa lahat ng mga nakikinig ngayon, eto pa, tingnan natin. Nag-text dito. Teka lang. Gusto ko pabanguhan sa kilikili. Ito dapat ano yun? Roll-on yun, deodorant yun. Para walang body odor. Pa-plug nga po ako ng number ko. Ako nga po pala si Renz ng San Fabian. Hanap ko po ay girl na pwedeng maging girlfriend. 20 to 23 years old and above. Salamat po. Ang kanya number ay 0907-208-1435. That's 0907-208-1435. And okay, so mga best friend, takutan na naman tayo. Susunod na po ang ating ay takutin mo ako. Kaya naman ihanda mo na ang iyong mga pagkain. Chichirya at magtatakutan na tayo, best friend, with best friend Dado Cancelero sa programang Ay sa Gabi. Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Pinagtagpo, ngayon'y magkalayo, ngunit di papatalo. Sundin lang ang puso, di kailangang pilitin, mas kailangang piliin lang natin tayo. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may paghari. Magkaiba man ang mundo, ulan bumagyo, pangakong ikaw pa rin at ako. Sa ating panaginip lang, sa bawat araw at gabi, ala-ala ayoko at ikaw. Pero huwag kang mabahala, ko'y umiling na sa tala. Sa huli tayo. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging
try to leave, 'cause we both know what we choose. If you pull, then I'll push too deep and fall right back to you. 'Cause you are the piece of me I wish I didn't need. Chasing relentlessly, still fighting, I don't know why. If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love's insanity, why are you my clarity? Why are you my clarity? Why are you my remedy? Why are you my clarity? Why are you my remedy? If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love's insanity, why are you my clarity? If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love's insanity, why are you my clarity? Why are you my clarity? Lolo Octavio! Lolo Octavio! Oh, Sita, bakit? Knock-knock! Who's there? Chandelier! Chandelier who? Chandelier na lang! Maaari ba? Ang layo! Ang classic talaga! Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Hi! After the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Sa ikwanda, sa ituan laki, agaan takot. Agaan takot ya magmaliw ya matwa. Walad say matwa, suduga. Singatamang lakas na Red Horse. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. Oh, we love, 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 love. Cheesy melt. Cheesy melt. Like us on Facebook! Kung cheesiness ang pag-uusapan, dito ka na sa Cheesy Melt Cupcake. May cheesy cake, may cheesy toppings, and cheesy strings. Cheesy Melt Cupcake. Cheesy ang bawat kagat. So guys, San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last can na. Mine na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Eto na naman! Mga parol, kumukuti-kutitap na ilaw. Belen, caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Bukod ko at
ay Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 5 ng umaga, Lunes hanggang Sabado. Dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, 7:29 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programang Ay sa Gabi. Amor Estado Cancionero. Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor-made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you never lie my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firma las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Si te pido un beso, vendámelo. Yo sé que estás pensándolo. Llevo tiempo intentándolo. Mami, esto es dando y dándolo. Sabe que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabe que esa beba está buscando de mi bam bam. Me pruebas de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero ver con tu amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empezamos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza, oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firma las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, this is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a Que le poquito. enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a Hasta poquito. provocar tus gritos y que olvides tu apellido.
Despacito. IFM, ay aking best friend. Right about now. Baby, all I'm saying, simple is better. And the size don't matter. You can wear whatever. Wear what you want. If the sun ain't shining, let's light it up together. Don't care what kind of shape you in. Spin around, show it off, I'm okay with it. Can't nobody touch you, cause you hotter than a sauna. Girl, you hot like a sauna. Don't be hiding that body, it's a gift from your mama. Let go your mama. Baby, it's your party, you can do what you wanna. Drop it, drop it. You got it, girl, have faith in it. The rules they got, we breaking them. Hey, first things first, you got it going on. Hey, the smile on your face really gets me lost. Hey, the world ain't a prison, girl, be free. Hey, I'm just saying you should show off that bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. That bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. Bikini body. Polka dot or stripe, girl. It really don't matter. Really don't matter. Cause if you're sweet like candy, I ain't looking at the rapper. Like the way you carry yourself, girl, got them all coming at you. No time to feel uncomfortable. Don't change cause you're untouchable. Yeah, I remember you were summertime fine in December. You were hot like a real bad temper. Super bad girl, I wonder who sent you. Yeah, I remember how to play it falling down like timber. How you twist and you bend so limber. Every time you come around, I gotta tell ya. Hey, first things first, you got it going on. Hey, the smile on your face really gets me lost. Hey, the world ain't a prison, girl, be free. Hey, I'm just saying you should show off that bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. That bikini body.
mas gusto. Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasabak ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, Dre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, humakayot ka na. Sagot mo sa case ng beer, sagot namin na sisi. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na! Kaya mo na mag-Red Horse Beer, #1 beer. Ito ang tama. Naririnig nyo? Nagluluto si Mang Moy. Ginisang gulay. Lagyan natin ng asin para malasa. At ayon sa Kumainment number 7, iodized salt ang gagamitin ko. Stricto si Mang Moy kahit sa pantimpla. Siyempre, para may iodine. Mahusay ito sa mga buntis dahil tumutulong sa mental at physical development ng magiging sanggol nila. Iwas goiter din. Nag-iodized salt kaya ang nanay ko nung ipinagbubuntis ako. Ano sa palagay mo, Elmer? Sundin ang 10 Kumainments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang suwa para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Bessie J at Peter Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. On behalf of our Chairman and President, Mr. Eric S. Canoy, ang radyoman ng RMN, maraming salamat po sa inyong pakikisa sa ika-65 anibersaryo ng RMN. Salamat sa mga naging sponsors ng ating IFM Mission 2017 handang tumulong sa iyo na ginanap noong August 28, 2017. Magic Group of Companies, Metro Plaza Commercial Complex, Public Employment Service Office, Dagupan, Department of Labor and Employment, Dagupan, Department of Foreign Affairs, Calasiao, PhilHealth Region 1, Social Security System, Battle World Bake Shop, Diamond Salon and Spa, Jericho's Catering, Cupcakes, Maldita Spicy Gourmet Tuyo, Madrid, Philippines, DRX Sign Maker, Akabar Marketing International Incorporated, Farm Out Central InTouch Incorporated, Staff Search Asia Service Cooperative, ARC Refreshments Corporation, Panaderia Antonio Bakery and Restaurant, National Grid Corporation of the Philippines or NGCP. At sa lahat po ng aming mga tagapakinig, maraming salamat po sa walang humpay na suporta ninyo sa RMN. Asahan po ninyo ang aming tuloy-tuloy na pagbibigay ng total entertainment, news and public affairs at public service para sa masang Pilipino. Ay, 9:01 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. All the ways of life, the two of us together, flying high upon the wings. Just smile for me and let the day begin.
heart within. I'm sure that you're an angel in disguise. Come take my hand and together we will rise. On the wings of love, up and above the clouds, the only way to fly is on the wings of love. On the wings of love, only the two of us together flying high upon the wings of You look at me and I begin to melt, just like the snow when the ray of sun is felt. I'm crazy about you, baby, can't you see? I'd be so delighted if you would come with me. Yours exclusively. Right now we're living, breathe each other, inseparable it seems. We're flowing like a dream, running free, traveling on the wings of love. On the wings of love.
IFM ay aking best friend. Lift your head, baby, don't be scared of the things that could go wrong along the way. You'll get by with a smile. You can't win at everything, but you can try. Baby, you don't have to worry, 'cause there ain't no need to hurry. No one ever said that there's an easy way. When they're closing all their doors, they don't want you anymore. It sounds funny, but I say it anyway. Girl, I'll stay through the bad times, even if I had to fetch you every day. Get by if you smile. You can never be too happy in this life. In a world where everybody hates, a happy ending story is the one that love can make the world go round. But don't let it bring you down. Turn your face into a frown. Get along with a little prayer and a song. Let me hear you sing it. In a world where everybody hates, a happy ending story, it's the one that love can make the world go round. But don't let it bring you down. Turn your face into a frown. Get along with a little prayer and a song. Lift your hand, baby, don't be scared of the things that could go wrong along the way. You'll get by with a smile. Now it's time to kiss away those tears goodbye. Let me hear you sing Anta tula? Dapat anto ni. Naihari ka. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Ooh la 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 la.
Bula, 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos. Parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula, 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula, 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 bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 9:17 na. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That time check was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. 104.7 FM The Gupan, powered by Radio Mindanao Network. Maabayalabi at sige na amin, best friends. Magkakasama na naman tayo dito sa nag-iisang programang inaabangan mo gabi-gabi. Ang programang ginawa para makinig, dumamay at tumulong sa'yo. Ang programang iConfessions. Kasama mo ako, ang nag-iisang sandalan mo labi-labi, KZ Sandalan. Kaya i-search mo na at i-like na yan mga best friends sa FB KZ Sandalan, as in a K kanina, kagabi, at a Z as in a last letter of the alphabet, at syempre ang kaagapay natin sa ating tech, Sir Pecto. Best friend, ito na ang oras na pinakahihintay ng bawat ang pagko-confess mo. Handa na kaming makinig sa'yo, kaya naman maya-maya ay tumawag ka na. 0919-411-7714 or 0915-577-5283. Ang ating text line para sa iyong iConfessions ngayong gabi, isend mo lamang yan sa 0949-614-0306. At best friend, pwede ka rin na mag-confess through FB KZ Sandalan. I-message mo lamang yan, best friend. At eto pa, best friend, sa iyong mga pasandal, oo. Wag na wag mong kakalimutan sa ating FB page, KZ Sandalan, pwedeng-pwede ka dyan. O kaya naman, mag-text ng iyong mga pasandal, 0949-614-0306. Ito ang unang batch ng ating mga nagpapasandal. Good evening po, KZ Sandalan. Pabati kami ng anak ko na si Faith at pamangkin ko, si Pam Adriana. Gabi-gabi akong nakikinig sa iyo. Maraming salamat, Rosaline. Eto, magandang gabi, Ate KZ. Pabati naman po ako na nakahiga habang nakikinig sa inyo. Pabati na rin po si Joey na nakaupo. #iConfessions. Good evening, best friend KZ Sandalan. Sobrang namiss kita. Pasandal po ako ng kantang Sa Aking Puso. Team song kasi namin yan ni Laiben at Jen De Vera. Hi! Sana nakikinig ka. Love you. It's a Muriel Joker nga po pala. Eto ng Mangaldana. Thanks po. Uy, at ayan na mga best friend. Kaya tuloy-tuloy lang kayo sa inyong mga pasandal. 0949-614-0306. Kasama mo, nag-iisang sandalan mo, 9 p.m. to 1 a.m. KZ Sandalan. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. It's been so long since we took the time to share words from deep inside us. We're in our own world, spinning our wheels, but you know how I feel. Since the first time I took your hand, my love for you has
M ay aking best friend. Pwede bang ako na lang ulit ang nalalagi mong nasasambit? Baka sakaling magbagong takbo ng isip mo, kaya tinatanong ko na, baka kasi pwedeng ako na lang. Pwede bang subukan pang isa? Baka naman ako'y mahal mo pa. At kung wala nang damdamin sa kiayos lang, hindi ako magagalit. Pero baka pwedeng ako na lang. Hayaan mong ika'y tulungan ko, hanapin ang lugar sa puso mo. Siguro kahit konti pa ako'y may daratan. Buhayin ang nakaraan, ako sana'y pakinggan. Dinggin mo ang hiling ng puso ko, nananabik ang buhay ko sa'yo. Araw-gabi wala akong ibang iniling, magbalik na sa aking piling. Baka kasi pwedeng ako na lang ulit. Hayaan mong ika'y tulungan ko, hanapin ang lugar sa puso mo. Siguro kahit konti pa ako'y may daratan. Buhayin ang nakaraan, ako sana'y pakinggan. Ako sa'yo pa rin nagtatanong, mahal pa ba ako hanggang ngayon? Baka kasi ang oras natin ay lumipas na, at ang kahapon magbalik. Baka maisip mo ako lang ulit, nananabik sa'yo ulit. Pwede ba sana ako na lang IFM? Tatay Octavio, tingnan niyo po yung grades ko. Oh, Bitoy. Ha? Patingin. Oh, ano itong letter P? Ang ibig po sabihin ng letter P, past po. Past. Ah, very good. Oh, ikaw naman, Boknoy. Nasaan yung grado mo? Tatay Octavio, ito po yung grado ko. Patingin. Oh, ano itong letter F? Tatay Octavio, ang ibig po sabihin ng letter F, fasado po. Fasado. Agay! Nandito ang aking asawa.
Ang classic talaga. Classic! Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong. #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Narito na tayo sa Kumainment number 8. Mangoy, Hinay-hinay sa pagkaing maaalat, mamantika at matatamis. may tanong po si Miss Josie. Masama ba kung puro prito kinakain? Oo naman, Josie. Isipin mo ang taba at mantikang maiipon sa puso at ugat mo. At dahan-dahan din sa chichirya at soft drinks. Naku, mahilig pa naman ang mga anak ko dyan. Sanayin na sa wastong pagkain habang bata pa. Tumpak, Mangoy. Sundin ang 10 Kumainments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Dre, antoy na pagyay tawag tayo sa Bibiya. Chicks, Umami, Atse, Miss, Doc, Attorney, Be, Prof. Yan ang tama. Tamang lakas ng Red Horse Beer. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Eto na naman! Mga parol, kumukuti-kutitap na ilaw. Belen, Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 5 ng umaga, Lunes hanggang Sabado. Dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Yan na, 9:33 yan na. On board is KZ Sandalan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Nanguna kitang makita, malungkot ako noon at nag-iisa. Iniwan ako ng aking sinta, naalala mo pa ba? Luwa ang nakahiga, nakatungagang tulala, nakatitig sa kisame, walang ibang inintindi. Pagsikat ng araw, agad kang natanaw, ikaw at ang marikot mong galaw. Sayang, di tayo bagay. Sayang, kaibigan.
mabuti ka pa. Dinadamayan mo ako, mapaaraw, mapagabi, bumahaman o bumagyo, nandyan ka sa paningin ko, nandyan ka sa paningin ko. Pagsikat ng araw, agad kang natanaw, ikaw at ang malikot mong galaw. Sayang, di tayo bagay, sayang, kaibigan ko. Sayang, iba ka, iba ko. Sayang, kaibigan ko. Kamu pa naman yung dating syota ko. Kamu pa naman yung dating syota ko. Pagsikat ng araw, agad kang natanaw, ikaw at ang malikot mong galaw. Sayang, di tayo bagay, sayang, kaibigan ko. Sayang, iba ka, iba ko. Sayang, kaibigan ko. Sayang, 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 kaibigan ko. Sayang, kaibigan butikin sa kisabi. Kaibigan butikin sa kisabi. Kaibigan butikin sa kisabi. Kaibigan butikin sa kisabi. Kaibigan butikin. IFM ay aking best friend. You looked inside my fantasies and made each one come true. Something no one else had ever found a way to do. I've kept the memories one by one since you took me in. I know I'll never love this way again. I know I'll never love this way again, so I keep holding on before the good is gone. I know I'll never love this way again. Hold on, hold on, hold on. A fool will lose tomorrow, reaching back for yesterday. I won't turn my head in sorrow if you should go away. I'll stand here and remember just how good it's been. And I know I'll never love this way again. Before the good is gone, I know I'll never love this way again. Hold on, hold
FM. Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Leo. Naman ang salita mo Bakit di nila maintindihan? Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasaba ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, Dre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, humakayot ka na. Sagot mo sa case ng beer, sagot namin na siksi. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na! Kaya mo na mag-Red Horse #1 beer. Ito ang tama. Anong oras na? Ay, 9:44 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. Alam nyo ba mga best friends na ang pagtawa ay nakakababa ng stress hormones tulad ng epinephrine, cortisol at adrenaline. Kasabay nito ay pinapatatag at pinapalakas ng pagtawa ang ating immune system sa pamamagitan ng paglalabas ng healthy improving hormones. O, diba? Ay, ang hina. Wait, ulit. Ayan. Uy, alam nyo mga best friend, talaga nga ayon yan sa research. Hindi yan keme-keme lang Kaya naman na best friend, huwag mo masyado dibdibin at isip-isipin yan. Alam mo ang maganda, tumawag ka na. Halika na! 0919-411-7714 or 0915-577-5283. Mga best friend, yan na nga dapat niyong tawagan para marinig namin kayo ngayong gabing ito. Hello, best friend! Hello? Hi! Ano yung ngaran niyo, best friend? Angel po. Angel! Uy, Angel, ang ganda naman ng pangalan mo kasing ganda ng boses mo. Ay, thank you po. Ilan taon ka na, Angel? 21 po. Talaga? Tunog 12. Sige, Angel. Tagi-ener ka? Taga Malasiki po. Oo. Uy, Angel, ano ba nga i-confessions mo ngayong gabi? Ate Casey kasi po. Niya po. Sige lang, di ka nila nakikita. Ako na nahihiya pero okay lang. Hayaan mo na, isipin mo na lang, di ka naman nila nakikita. Ganito po kasi yan. Bali po, may best friend po ako. Oo, may best friend. Na guy. And lagi po namin magkasama. Para pong alam niyo na po yan. Parang na-develop po ako. May feelings po akong hindi niya po alam. At nung nagka-girlfriend po siya. Katrabaho mo ba siya? Hindi po eh. Nag-study pa po.
Ay, paano mo naging best friend? Kapitbahay? Hindi po. Ano? Tropa niya po yung kapatid ko. Kaya lagi po kaya siya sa mas bahay. bata siya sa'yo. Mas bata Hindi siya po. sa'yo. Feeling ko po kasi hindi niya po alam. Uy, may nag-text sa atin, Miss Casey, ang cute po ng boses ng first caller mo, nakaka-in-love. Ay, sabi. Sige, Grabe tapos naman best po. friend. Sorry sa texter, in love siya sa iba. Tapos Angel, what happened? Minsan po, nagtalo po kami dahil po sa sa babaero po kasi. Bakit? Parang- Sino ka ba? Best friend ka lang naman. Hindi po kasi yung naging girlfriend po niya, naging kaibigan ko po. Tapos nung one time na i-birth po siya, sa akin po siya umiiyak. Yung babae? Opo. Best friend, nasabi mo ba, na-confess mo ba doon sa best friend mo na mahal mo siya? Hindi po eh. Hindi pa? Hindi ko po kaya. Hindi niya alam? Hindi po. Maganda na wag mo nang i-confess. Camila. Sige, best friend. Wala po akong balak ang Oo, tama yan. Joke lang. Uy, best friend. Kung nga nakikinig, Angel, ngayon, yung best friend mo, kunwari, ako siya, ano nga masasabi mo sa akin? Best, kung nakikinig ka man, gusto kong sabihin sa'yo na hindi ko alam, pa-full ka kasi. Masyado kang malapit eh. Ayaw ko nang sabihin sa'yo kasi ayaw kong mag-iba yung tingin mo sa akin. And mas gugustuhin ko na lang na masaktan ng patago, pagmubo ng batago, at saka umiyak na lang ng batago. Kaysa naman magbago yung pagtingin mo sa akin, ayaw ko na mailang ka ng dahilan doon. Tandaan mo lang na nandito lang ako. Kahit na masaktan man ako, mananatili pa rin akong best friend mo. Yun lang po, ate. Uy, Angel, okay na? Yun lang? Opo. May Salamat papasandal po. ka ba? Basanda na lang po doon sa kapatid ko. Sino pa? Yun lang po. Angel, nagtatrabaho ka na ba? Hindi po eh. Ano? Sa bahay lang po. Nagpapahinga. Mas komportable sa bahay. Ay, naka-5 na kami. Yun nga mga best friend. Ang ating best friend, si Angel. Kung sana kanyang sitwasyon ay hindi naman nalalayo sa napakaraming sitwasyon ng mga kabataan ngayon. Uso yan, yung mga best friend, tapos na-fall, tapos ganito, ganyan. Though hindi naman na sa mga kabataan lang ngayon, kahit panahon pa ni Kopong-Kopong, talagang nangyayari na yan, yung mga best friend na ganyan. Kaya dapat we always guard our hearts. So, pero kayo, mga best friend, ano ba nga masasabi nyo sa ating best friend na si Angel na talaga namang kaganda ng boses? Ayun, mga best friend, diba? Mamaya sa ating pagbabalik, maaari mo siyang i-advisean o kaya payuhan, tulungan kung paano mga best friend ang kanyang dapat gawin. Kasi medyo bata pa naman siya. 21 pa lang siya, diba? Mga best friend, yun ang problema niya na halos iniiyak daw talaga niya dahil mahal niya mahal niya. Ayaw naman niyang sabihin din. Ayaw niya rin naman umamin. Kaya naman mga best friend, save mo na ang ating numero dahil mamaya sasagutin na kita sa ating pagbabalik. 0919 yan lang muna. Sa pagbabalik na natin yung iba.
Charot lang. Ito na, 0919-411-7714 or 0915-5775283. At sa mga advice mo naman, sa text 0949-614-0306. At sa ating FB page, syempre best friend, KZ as sandalan, K as in koala, kangaroo, tapos Z as in a last letter of the alphabet. At best friend, sa mga pasandal mo, syempre, ano pat KZ sandalan ako, di ba? Kung hindi ka naman sasandal. Kaya naman best friend, hintayin ko yan na yung pasandal mo. Talaga nga naglagay ako ng ointment ngayon sa likod. Para pag sumandal ka. 0949-614-0306 o kaya sumandal sa ating FB page na KZ Sandalan. Hintayin kayo na best friend ha. Ito ang programang ginawa para makinig, dumamay at tumulong sa'yo. Ang programang ay Confessions. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. I met you in the dark. You lit me up. You made me feel as though I wasn't off. We danced the night away. We drank too much. I held your hair back when you were throwing up. Then you smiled over your shoulder. For a minute I was stone cold sober. I pulled you closer to my chest and you asked me to stay over. I said I already told you. I think that you should get some rest. I knew I loved you then, but you'd never know. 'Cause I played it cool when I was scared of letting go. I knew I needed you, but I never showed. But I wanna stay with you until we're grown old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I'll wake you up with some breakfast in bed. I'll bring you coffee with a kiss on your head. And I'll take the kids to school, wave them goodbye. And I'll thank my lucky stars for that night. When you looked over your shoulder, for a minute I forget that I'm older. I wanna dance with you right now. Oh, and you look as beautiful as ever, and I swear that every day you'll get better. You make me feel this way somehow. I'm so in love with you, and I hope you know, darling, your love is more than worth its weight in gold. We've come so far, my dear, look how we've grown. And I wanna stay with you until we're great old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I wanna live with you, even when we're ghosts. 'Cause you were always there for me when I needed you most. I'm gonna love you till my lungs give out. I promise till death we part, like in our vows. So I wrote this song for you. Now everybody knows that it's just you and me till we're great old. Just say you won't let go. Just say you won't let go.
Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Mang Moy, kanina pa tumatawag itong si Miss Eloisa. Good morning, Miss Eloisa. Mang Moy, kapag may edad na, kailangan pa ba mag-exercise? Dapat. Commandment number 9. Panatiliin ang tamang timbang. Sa pagtanda natin, bumabagal ang metabolismo. Kaya dapat bantayin ang ating timbang. Mag-ehersisyo, maglakad, magsayaw. Talaga? Mang Moy, pwede ka bang maimbitang mag-ballroom dancing? Ha? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Bessie J at Peter Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. On behalf of our Chairman and President, Mr. Eric S. Canoy, ang radyoman ng RMN, maraming salamat po sa inyong pakikisa sa ika-65 anibersaryo ng RMN. Salamat sa mga naging sponsors ng ating IFM Mission 2017 handang tumulong sa iyo na ginanap noong August 28, 2017. Magic Group of Companies, Metro Plaza Complex, Public Employment Service Office, Dagupan, Department of Labor and Employment, Dagupan, Department of Foreign Affairs, Calasiao, PhilHealth, Region 1, Social Security System, Battle World Bake Shop, Diamond Salon and Spa, Jericho's Catering, Cupcakes, Maldita Spicy Gourmet Tuyo, Madrid, Philippines, DRX Sign Maker, Acabar Marketing International Incorporated, Farm Out Central InTouch Incorporated, Staff Search Asia Service Cooperative, ARC Refreshments Corporation, Panaderia Antonio Bakery and Restaurant, National Grid Corporation of the Philippines or NGCP. At sa lahat po ng aming mga tagapakinig, maraming salamat po sa walang humpay na suporta ninyo sa RMN. Asahan po ninyo ang aming tuloy-tuloy na pagbibigay ng total entertainment, news and public affairs at public service para sa masang Pilipino. Ay, at 10 o'clock na. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions.
look at your face with stars in the night. There were times when I just want to feel your embrace in the cold night. I just can't believe that you are mine now. You are just a dream that I once knew. Never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. You're all I need to be here with forever. All those years I've longed to hold you in my arms. I've been dreaming of you. Every night I've been watching all the stars that fall down, wishing you would be mine. I just can't believe that you are mine now. You are just a dream that I once knew. I never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. You're all I need to be here with forevermore. Time and again, there are these changes that we cannot end. Sure as stars keep going on and on, my love for you will be forever. You are just a dream that I once knew. Never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. As endless as forever, our love will stay together. You are all I need to be here with forevermore.
and forever I will be your man. Now I can rest my worries and always be sure that I won't be alone anymore. If I'd only known you were there all the time, all this until the day the ocean doesn't touch the sand. Now and forever I will be your man. Now and forever I will be your IFM ay aking best friend. Alam kong hindi mo pansin, narito lang ako, naghihintay na mahalin, umaasa kahit di man ngayon, mapapansin mo rin, mapapansin mo rin. Alam ko di mo makita, narito lang ako, hinihintay lagi kita, umaasa kahit di man ngayon, hahanapin mo rin, hahanapin
That song was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Nanlibre natan. Balat bawi kamot kuno next time. Nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, at 10:14 na. That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. On board is KZ Sandalan. Na-develop. Yan nga po ang kinakaharap ngayon ni best friend Angel. Na-develop siya mga best friend sa kanyang best friend na kabarkada ng kanyang kapatid. No, so nakilala niya dahil laging nasa bahay nila at yun nga, nagka-develop pa na na-in-love siya. Kaso best friend, hindi siya gusto nung lalaki, nag-girlfriend ng iba, babaero, ganun. Pero kahit babaero yung lalaki, mahal pa rin niya, gusto pa rin niya, mga best friend. Pero ayaw niya namang umamin. Desisyon niya na huwag umamin. Mga best friend, ano nga bang dapat gawin ng ating best friend na si Angel na 21 years old? 0919-411-7714 or 0915577523. Mga best friend, yan lang ang numerong dapat nyong tawagan ngayong gabi para naman mabigyang payo ninyo ang ating 21-year-old na si Angel. Muli, mga best friend, ang dapat nyong tawagan na 0919-411-7714 or 0915577523. Hello, best friend. Best friend, hello. Hello? Ayun, sige. 0919-411-7714 or 0915577523. Hello, best friend? Hello? Hi, antay nga rin niyo, best friend? Eman po. Eman. Uy, Eman, narinig mo ba kanina si Angel? Opo. Eman? Opo, narinig ko. Ay, hindi ka namin masyado marinig. Nasaan ka ba? Nasa kuweba ka ba? Tunog kuweba yan, best friend ha. Uy, Eman, ano nga masasabi mo sa ating best friend na si Angel? Ikaw ba, best friend, ilang taong ka na, Eman? 22. 22. O, isang year lang ang gap ninyo. Sige, Eman. Payuhan mo ating best friend na si Angel. Advice ko lang kanya na kung talagang mahal niya yung best friend niya, try niya lang na sabihin kung ano yung nararamdaman niya. Kasi wala namang mawawala dun eh. At least, kapag na-open niya, kung sakali man na ayaw talaga ng lalaki, okay lang kasi marami pa naman dyan. At least, na-open niya. Kasi malay niya, may gusto rin naman pala yung lalaki sa kanya hintay lang na sabihin niya. Parang ganun lang. So, para sa'yo, Eman, i-push niya kahit na babaero yung mahal niya? Try niya lang naman itong kasi di naman niya masasabing babaero kasi wala naman silang
parang best friend lang naman sila. Oo nga. Syempre best friend niya, kilala niya na babaero, dami daw nagiging girlfriend, ganito ganyan. Tapos naging kaibigan niya rin yung mga girlfriend, ganon. Ikaw talaga best friend. So, kahit ganon, push niya pa rin for you. Eman. Oo, kasi pwede naman magbago yung tao eh. Sige. Maraming salamat, best friend Eman. May papasandal ka ba ngayong gabi? Meron po ba? Ano? Pasandal lang po ako sa... Ano munang pangalan ko? Ha? Ano munang pangalan ko? DJ Casey. Kala ko, puro ka kasi kala ko di mo ako kilala eh. Sige, sino? Yung mga papasandal mo. Pasandal lang po ako sa asawa ko na sa bahay namin. Kasi nandito ako sa trabaho ngayon, matagal na akong pinakako. Kaya... Talaga? Tagasan ka ba, best friend? Taga Manawag po. Oo. Saan yung work mo? Sa, Mapandan. Pero driver po kasi ako, kaya napapalayo rin. Naku, nakakalungkot yun, nakakamiss. Sige. Anong pangalan ng yung beloved wife? Anong tawagan nyo? Babe? Anong tawagan nyo ng asawa mo? Mahal po. Mahal. Unique na unique, best friend. Wala kayong katulad, mahal. Sige. Uy, mahal. Anong pangalan, mahal, Mahal Gemaline. Gemaline. Mahal Gemaline. Sana nakikinig ka ngayon dahil nangungulila na si Mahal Eman. Diba? Sino pa, best friend? Yun lang po. Wala kayong anak? Wala pa kayong anak, best friend? Meron na rin. Pasandal mo na. Yan, mahal. Sa baby ko. Yun lang po. Maraming salamat, Eman. Sino ang best friend mo? Ikaw po. 104.7 IFM ang best friend mo. Dugatan. At narinig nga po natin yan si Eman. Para sa kanya, push lang. Kasi malay mo naman, mahal ka pala, diba? Di natin alam. Hello, best friend. Yun lang, grabe naman yon, best friend. Okay lang ba na pahinaan ng iyong radyo dahil grabe. Sige, sabihin mo sa amin kung ready ka na ha. Kasi best friend, hintayin ka namin. Go. Hello? Ganun pa rin, best friend. Hello, best friend. Okay, sige. Pag ready ka na, best friend, tawag ka muli. Eto, sabi niya, Ate KZ, gandang gabi po sa inyo. Dapat sabihin na ng girl sa boy ang nararamdaman niya. Baka maunawaan pa siya. Huwag na niyang itago ang nararamdaman niya sa boy kasi mas lalo lang siya masasaktan pag hindi na pinagtapat. J.R. Cervantes nga pala, aka Binokan ng Barangay Banawang, Santa Barbara. Pa-request na rin po ng kantang na Despacito. Salamat, Ate KZ. Ganda-ganda ng boses pa lang, siguradong maganda na. Uy, maraming salamat, best friend. Ito sabi niya, good evening, Miss DJ. Advice ko sa kanya, aminin na lang niya. Malay niya, ma-develop din si Guy sa kanya pag nalaman niya nga may gusto siya sa kanya. Total, nasasaktan di naman siya, di sagarin na kung sakaling ayaw sa kanya. Hehe, it's me, king ng mga taram. Ikaw talaga king. Sakit-sakit kaya ng ganon. Eto, sige. Good evening. Ma'am KZ, akin na lang po yung first caller. Ganda siguro ni Angel Face, si Jepot Yabes KZ. Oo, maganda talaga siya. Ate KZ, cute ng caller. Pwede makuha number niya. Ay, kayo talaga kayo, mga... Bawal. Bata pa siya. Di pa siya pwede. Oo, gano'n. Uy, mga best friend, tuloy-tuloy lang tayo, ha? Sa inyong mga pasandal, i-like lamang ang ating FB page, KZ Sandalan, K as in kanina at Z as in last letter of the alphabet. At sa inyong pasandal, syempre text nyo ako, 0949-6140-306. Ikaw ay nakatutok sa number 1 best friend radio station mo, 104.7 IFM, ang best friend mo, Dugatan.
Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. Mahal. Kung dapat nang lumisan ba't nagtatagal? Di ba nagkaroon kailangan kasinta? Ano bang nangyayari sa'yo? Pati na madinig sigaw ng iyong dibdib. Ano ba itong sinasabit? Huwag kang bibitaw kahit sa akin. Yan ang tanging kong hiling. Isusuko ka kahit sa iyo. Hanggang sa dulo ikaw lang natako. Huwag kang bibitaw kahit sa akin tumapit kahit. Di ba mahihirapan kapag umalis? Maghihintay pa rin sa iyong pagbabalik. Ako'y nangangamba sa bilis ng iyong pasya. Bakit ba nagkakaganito? Nakatago mong galit at lungkot, binibitbit. Tingin mo sana kahit saglit. Huwag kang bibitaw kahit sa akin. Yan ang tanging kong hiling. Isusuko ka kahit sa iyo. Hanggang sa dulo ikaw lang natako. Huwag kang bibitaw kahit sa akin tumapit kahit. Kahit ano ay gagawin, ikaw ang dahilan. Susundan kahit saan. Huwag sanang mawala sa akin. Ako ay pagtigan, kapit mo ay higpitan. Huwag kang bibitaw kahit sa akin. Yan ang tanging kong hiling. Di susuko ka kahit sa iyo. Hanggang sa dulo ikaw lang natako. Huwag kang bibitaw kahit sa akin. Di susuko ka kahit. Huwag kang bibitaw kahit sa iyo. Hanggang sa dulo IFM ay aking best friend. Listen to the song here in my heart, a melody I start but can't complete. Listen to the sound from deep within. It's only beginning to find release. Oh, the time has come for my dreams to be heard. They will not be pushed aside and turned into your own, all 'cause you won't listen. Listen, I am alone at a crossroads. I'm
have listened. There is someone here inside, someone I thought had died so long ago. Oh, I'm screaming out in my dream to be heard. They will not be pushed aside or worse into your own, all 'cause you won't listen. Mare, kumusta ka na? Nako, naiinis talaga ako sa boyfriend ko, Mare. Uy, balita ko nga, nag-break na daw kayo. Bakit naman? Hindi marunong mag-kiss. Isang style lang ang alam, kaya hiniwalayan ko na. Ha? Anong style naman yun? Flying kiss! Ay, ay! Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pang-10 kumainment, Mangmoy. Maging aktibo. Iwasan ang alak. Huwag manigarilyo. Wala akong kanyang bisyo. Very good, Elmer. Maraming bagay ang nagdudulot ng stress at ng sakit tulad ng cancer, heart disease, diabetes. Simple ang sekreto. Kumain ng tama. Magpalakas ng katawan. Maging aktibo. Game ako dyan, Mangmoy. O sige, Elmer. Mamaya pagpunta natin sa kantin, maghagdan tayo. Ha? Hanggang 10th floor? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Eto na naman! Mga parol, kumukuti-kutitap na ilaw. Belen, caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang tukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Puto at suman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 5 ng umaga, Lunes hanggang Sabado. Dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, at 10:33 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM.
Sandalan. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ako na lang, tayo na lang. Ikaw lang talaga ang minahal mula noon. Di pa rin nagbabago sa'yo hanggang ngayon. Anumang panahon ako'y maghihintay, hindi babalik sa iba. Ano man ang gawin, di kayang pigilin aking nadarama. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di mabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Ikaw pa rin talaga ang iniisip ko ngayon. Kahit na alam kong ibang kapiling mo ngayon. Alam kong sa iyo'y may pagkukulang siya. Pwede bang makialam? Hindi ko kayang babayaang makita kang ganyan. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Nandito lang ako, naghihintay na makapiling ka. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap magkasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Can't say I don't love her, still I can't pretend. And my heart is torn just knowing that I'm losing my best friend. If it's easier said than done, then someone tell me why. Though I try, I can't find the words to say goodbye. I could tell her that I'm sorry and hope she'll understand. She will have to do with someone else all that we had planned. I'd rather her hear the truth than hurt her with a lie. So I try, but I can't find the words to say goodbye.
Now I know I have to go. There's no other way. But goodbye is not what I can bring myself to say. If I told her see you later, then I might be wrong. 'Cause this voice inside is driving me to find where I belong. And I know I must leave her now, but every time I try, don't know why, but I can't find the words to say goodbye. Don't know why, I can't find the words to say goodbye. IFM ay aking best friend. A long and lasting love, not many people find it, but those who do, their whole life through, put their heart and soul behind it. A long and lasting love, a long and lasting love is what I always dreamed of. And when I looked into your eyes, I knew I'd really seen love, a long and lasting love. I never thought that I would meet someone so beautiful. I never thought I'd see a love like this. Tonight I'll show you that our love is something beautiful, and I'll seal it with a kiss. A long and lasting love we share for many reasons, a special bond that goes beyond the changing of the seasons. A long and lasting love, a long and lasting love, someone I can care for, someone to be there for the rest of my life. A long and lasting love. I never thought that I would meet someone so beautiful. I never thought I'd see a love like this. Tonight I'll show you that our love is something beautiful, and I'll seal it with a kiss. A long and lasting love is what I always dreamed of, and when I looked into your eyes, I knew I'd really seen love, a long and lasting love, a long and lasting love, a long and lasting love.
That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugots Go! Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Virgo, lolokohin ka lang nun. Promise! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique Toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique Toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique Toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique Toothpaste na! It's your toothpaste at your price. On board is KZ Sandalan. Para sa ating best friend na si Angel, maganda yung desisyon mo na huwag muna umamin doon sa lalaki kasi pangit naman na sugod ka lang ng sugod. Hindi porket mahal mo, sugod agad, sasabihin mo agad. Maganda na sa bawat desisyon mo, pinag-iisipan mo na nga makapitong beses. 'Di ba kasi maraming magiging apektado sa mga desisyon na ginagawa natin. Hindi lang tayo na gumawa ng desisyon. Tingnan mo muna yung papasukin mong relasyon kung sakali yung lalaki mahilig pa sa iba't ibang babae, kumbaga parang wala lang sa kanya ang magmahal. Hindi pa siya mature. Mas maganda na i-ready mo muna sarili mo na pag nag-boyfriend ka, yung pang forever na. Hindi sapat na mahal mo siya, dapat handa ka rin sa commitment at responsibilidad. Siya ba handa na? Ang pakikipagrelasyon, hindi lang yan basta textan, tawagan, chatan, tag ng ganito ganyan. You're giving your time, your life. Kaya pinag-iisipan nyo dapat mabuti yan. Alam nyo, best friend, ang daming failed relationship, sugod ng sugod. Kahit nasa bahay ka lang, Angel, make yourself busy muna. Establish yourself. Mag-business ka sa bahay nyo, magtinda-tinda ka ng kung ano, magbasa ka ng mga libro, magsulat ka, alam mo yon, improve mo muna sarili mo. Kasi pag better person ka na, kusang dadating na lang yung tamang lalaking para sa'yo na hindi ka kailangan umiyak ng patago, magmahal ng patago, kasi hayagan na siya. Siya pa mismo yung ipagsisigawan na mahal ka niya, Angel. Kaya yung love life mo, ikadena mo muna. Ilak mo at ibigay mo ang susi sa Lord. Sabihin mo, Lord, ibigay mo tong susi ng puso ko sa tamang tao kasi po pag ako, baka sa maling tao ko maibigay Amen. Ganun lang, best friend. Kaya mo yan. Kasi sa ngayon, baka yung best friend mo, lagi mong nakikita na ikaw, alam mo yun, nakafocus ka kasi sa kanya na binibigyan ka niya ng oras, ng panahon, ng ganito, ganyan, kaya ka na-develop. Mas maganda, best friend, na improve yourself at alam mo, wag mong madaliin ang love life kasi pag tamang tao ka na, mahahanap mo na yung tamang tao para sa'yo, di ba? Ang problema kasi sa atin mga best friend, hanap tayo ng taong para sa atin. Hindi natin nakikita yung sarili natin kung tamang tao ba tayo. Di ba? Dapat suriin muna natin yung sarili natin. Let us check our hearts, minds, and soul. Di ba? Lahat. Kaya mga best friend, huwag tayong sugod ng sugod. Ipag-pray nyo muna yan sa Lord para guided kayo, para may shield kayo. Mga best friend? Salamat sa lahat ng ating mga best friends na talaga namang nakinig, dumamay at tumulong kay best friend
angel. Siguradong tumaba ang kanyang puso sa dami ng nagmamahal sa kanya at sa mga advices ninyo. Alam nyo, best friend, pag nagko-confess tayo o kayo, di ba, at nag-a-advisean tayo, hindi lang kayo yung nagkakaroon ng kaalaman at kaliwanagan. Pati rin po kami na mga nakikinig at dumadamay, natututo sa mga pinagdaraanan ninyo. Kaya naman maraming salamat po sa bawat kwento na inyong ibinabahagi. Maya-maya po ay mapapakinggan na natin ang ating second caller. Kaya naman, best friend, malay mo, ikaw na yan. Tawag ka na sa ating pagbabalik. Ang ating mga numero na dapat niyong tawagan, 0919-411-7714 or 0915-775-283. At kung ikaw ay walang pantawag pero may pantext, i-text mo yan yung kung ano man yung confessions mo ngayong gabi, 0949-614-0306 o kaya naman i-message mo sa akin sa ating FB page na KZ Sandalan. K as in kanina, Z as in Z as in last letter of the alphabet, zebra, ganon, zigzag, zygote, diba, napakadaming Z. KZ Sandalan po yan ang mga best friend. Wag na wag niyong kakalimutan i-like at mag-confess kayo dyan. PM nyo lang po ako. At sa inyong mga pasandal, text mo lang ako 0949-614-0306. At pwede rin magpasandal via FB page KZ Sandalan. Oo mga best friend, eto katulad ng mga nagpapasandal sa ating FB na sila Alexis Capito Campos, stay tuned na daw siya. Si Jericho Acomen at si Rose Ann Mayhon Narado. Ang sabi, good evening po. Rose Ann po, Lukaw, per request naman po ng Ikaw at Ako by TJ Montarde. At pabati naman po sa mahal ko nga si Ruben Fernandez. Thank you po. First time ko pong bumati at mag-message. Sana mabasa po ninyo. Salamat po ulit, Ate KZ. Uy, mga best friend, huwag kayong mag-alala kasi mababasa ko yan lahat-lahat. Uy, best friend, sa mga ang hili ko mag-uy. Ayoko na nga mag-uy. Best friend, sa mga pa-request nyo pong kanta, try po natin na ma-play yan kasi hindi po natin hawak mga sa mga oras. At saka mga best friend, yun, sa mga pasandal nyo, sandal lang ng sandal. At eto naman, sa ating message, sabi si Jimmy Boy Amante, listening from KL, Saudi Arabia, Al-Karj. Tama ba si Boots Kubakani? Good evening po, Ate KZ Sandalan. Pasandal po lahat ng mga tatak IFM. At mga kabarkada ko na iniinom dito, umiinom siguro to sa bahay. Yun lang po, Ate KZ. Uy, Monday pa lang, bakit nagiinuman na kayo? Kayo talaga. Walang pinipili, basta inom. Kahit Lunes pa lang. At sa mga pasandal nyo pa, eto, napakadami pa. Mamaya po sa ating pagbabalik, ipunin natin yan at babasahin natin yan lahat. Kaya naman mga best friend, go lang. Pasandal lang ng pasandal, ha? Ikaw ay nakatutok sa paborito mong programa, gabi-gabi ang programang makikinig, dadamay at tutulong sa'yo. Ang programang I-Confessions kasama ang nag-iisa mong sandalan, KZ Sandalan. Magbabalik ang programang I-Confessions pagkalipas ng mga musika at paalala. Something deep inside of me keeps holding on your memory. How I've tried to find someone new, but everywhere I look, it's you that I see. Don't you know that my whole life has changed? I can't look at the past without feeling. All alone, I just cry.
someday I'll forget you and I'll love once again. But someday seems so far away, and I know I won't make it without you in the end. Tell me, how can I go on this way, knowing that someone else could be taking my place? Tell me, where in the world would I be if I wake up each morning and you're not here with me? I need your love. Every day seems forever without you. I need your love. Tell me that you'll come back to me. I need your love. Every day seems forever without you. I need your love. Tell me that you'll come back to me. I need your love. Every day seems forever without you. I need your love. Tell me that you'll come back to love me. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Bessie J at Tita Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. On behalf of our Chairman and President, Mr. Eric S. Canon, ang radyoman ng RMN, maraming salamat po sa inyong pakikisa sa ika-65 anibersaryo ng RMN. Salamat sa mga naging sponsors ng ating IFM Mission 2017 handang tumulong sa'yo na ginanap noong August 28, 2017. Magic Group of Companies, Metro Plaza Commercial Complex, Public Employment Service Office Dagupan, Department of Labor and Employment Dagupan, Department of Foreign Affairs Calasiao, PhilHealth Region 1, Social Security System, Battle World Bake Shop, Diamond Salon and Spa, Jericho's Catering, Cupcakes, Maldita Spicy Gourmet Tuyo, Madrid, Philippines, DRX Sign Maker, Akabar Marketing International Incorporated, Farm Out Central InTouch Incorporated, Staff Search Asia Service Cooperative, ARC Refreshments Corporation, Panaderia Antonio Bakery and Restaurant, National Grid Corporation of the Philippines or NGCP. At sa lahat po ng aming mga tagapakinig, maraming salamat po sa walang humpay na suporta ninyo sa RMN. Asahan po ninyo ang aming tuloy-tuloy na pagbibigay ng total entertainment, news and public affairs at public service para sa masang Pilipino.
Ay, at sana 59 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Nakikiusap sa'yo, patawarin mo na lang ako. Patawarin, pasensya ka na at di ko na rin madama. Tagal kitang hinihintay, pasensya ka na, kaya ko nang mag-isa, kalayaan sa kamay ng lumbay. Ikaw na rin ang nagsabi, tapos na ang lahat. Uunahin na ang sarili, makuha lang ang sapat. Huwag ka sanang magtampo, mas mabuti nang ako'y lumayo. Lumayo. Pasensya ka na at di ko na rin madama, kay tagal kitang hinihintay. Pasensya ka na, kaya ko nang mag-isa, kalayaan sa kamay ng lumbay. Pasensya ka na at di ko na rin matama, kay tagal kitang hinihintay. Pasensya ka na, kaya ko nang mag-isa, kalayaan sa kamay ng lumbay. Pasensya ka na at di ko na rin madama, kay tagal kitang hinihintay. Pasensya ka na at kaya ko nang mag-isa, kalayaan sa kamay ng lumbay. Pasensya ka na, pasensya ka na, pasensya ka na.
My freedom, that's what I thought. But I was a fool to believe my heart lied while you cried rivers of tears. But I was too blind to see everything we've been through before. Now it means so much more. I tried to run from your side, but each place I hide, it only reminds me of you. When I turn out all the lights, even the night, it only reminds me of you. Only you. Come back to me, down on my knees. Girl, can't you see? How could I ever let you go? Is it too late to let you know that I tried to run from your side, but each place I hide, it only reminds me of you. When I turn out all the lights, even the night, it only reminds me of you. You. Only reminds me of IFM, ay aking best friend. Softly, gently,
animal na ba ito? Natanan dila, nayari ka? Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 11:14 na. That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. Best friend, kung ikaw ay stress, nakakaranas ka ng paninikip ng dibdib, high cholesterol, sakit sa puso, depresyon, at iba't ibang sangay ng mga sakit. Ito rin ang dahilan ng pagputi ng buhok o uban. Yung bata ka pa tapos may puti-puti na buhok mo, hindi nyo naman lahi yung mauban. Stress yan, best friend. And you know, stress is in English mo kasi it's a silent killer, best friend. Unti-unti yung pinapa-weak, napahina yung immune system mo, yung tissue, cells ng katawan mo. Kaya naman, best friend, huwag ka nang may stress. Pag-usapan natin yan. 0919-411-7714 or 0915-577-5283. Best friend, dali ka na. Pag-usapan na natin yan. Ano man yung kinakaharap mo ngayon. Dahil agad-agad, sasagutin ka namin, best friend. Kaya, go na 0919-411-7714 or 0915-577-5283. Ito mula sa ating Facebook account, nagpapa